Braso bragit. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaalam. Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa Takna Agresi Saga. Padayon ko mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. 95 ka mga request na nabaton sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nagikan sa nagkarainlain nga mga riyon kadungan sa paglabay sang Bagyo Odetta. Sunod kay NDRRMC Operations Center Chief Joe Mar Perez, kalabanan nga mga request na nagikan sa Cebu nga nagdangat sa 48.96%, inaginasundan sa Negros Occidental nga 14.58%, Bohol, Negros Oriental, Southern Leyte, Surigao City kag Surigao del Norte. Ang mga concerns sa mga LGUs ang gini-coordinate na sa local government units and local governments and agencies. Apang aminado manini nga kinahanglan nga magahulat pa sang go signal nga hilway na ang lugar antes makasulod sa apektado nga mga lugar. Sa isa ka statement, gipayag sang Armed Forces of the Philippines nga nagabulig sila sa NDRRMC sa Disaster Response Operations kangay sa evacuation, search and rescue, clearing kag transport assistance. 8 ka mga probinsya ang wala gyapon sang supply sang kuryente matapos ginalitan sang Typhoon Odetta. Ang mga transmission lines kadungan sa paglabay sini sa Visayas kag Mindanao suno sa Department of Energy. Suno ka Energy Undersecretary William Fuentebilla. Wala pa sang supply sang kuryente sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, kag Bohol sa Visayas, kag Surigao del Norte sa Mindanao. Suno kay Fuentebilla, wala sang naigo nga power plants apang nahalitan ang mga transmission lines. Sunod diriya, ang power ang ma-restore kasunod sa assessment sa damage kag padayon naman ang trabaho sa National Grid Corporation of the Philippines. Wala pa man sang supply sang kuryente sa pila ka bahin sang Antique, Iloilo, Cebu kag Negros Oriental sa Visayas, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao Oriental, Misamis Occidental kag Lanao del Norte. Nagpanawagan si Health Secretary Francisco Duque sa Department of Energy nga ipasiguro nga mabalik ang supply sang kuryente sa mga lugar nga naapektuhan sang Typhoon Odetta. Suno kay Duque, maapektuhan ang mga bakuna COVID-19 test kits and specimens kung wala sang kuryente. Naginyuman ang gobyerno sa distribution utilities nga identify ang mga lugar sa di natago ang mga COVID vaccines sagod nga mahatagan nila sang prioridad kag ma-restore gilayon ang supply sang kuryente. Sa report ni Energy Undersecretary William Fuentebella kay Presidente Rodrigo Duterte, ginahimo nila ang tanan agud masigurado nga mabalik ang supply sang kuryente sa apektado nga mga lugar. Pila ka mga balay kag infrastructure ang ginguba sang Typhoon Odetta kadungan sa paglabay sini sa Surigao del Norte kalakip na ang isla sang Siargao. Suno kay Surigao del Norte Representative Jose Matugas II, tanan nga buildings kag infrastructure sa Siargao ang yara sa total devastation. Natumba naman ang pila ka mga kahoy kag poste sang kuryente sa dalan ngani hindi ni malabayan. Bungod siniya, nagalaw ang gobernador nga makapadalaman sang bulig ang national government sa ilang nga probinsya. Santo naman sa report sa Surigao del Norte Governor, duwa ang napatay sa ilang nga probinsya lakip na sa Siargao Island. Suno kay NDRRMC Executive Director Ricardo Halada, gina-verify pa sang ahensya ang nasambit nga report. Gindeklarar na ni Cebu City Mayor Micah Rama ang citywide nga General State of Calamity kag Emergency bangod sa halita sa propiedad nga dalas sang Bagyo Odetta. Nagpagwaman si Rama sang stay-at-home order agud nga mapadasig ang rehabilitation kag restoration works sang city government sa direktiba nga nag-take effect kay na sang kagahon gipag ni Rama nga tuman nga kalitan ang gindala sang Bagyo Odetta sa critical infrastructures. Idi balabayan ang mga dalan wala sa supply sang kuryente kag komunikasyon kag wala man sang
water supply. Giningganyo man sang alkalde ang mga residente nga magpabilin sa sulod sang balay samtang ginahanda sang city government ang pagsugod sang rehabilitasyon. Sunod diri, tuyo nila nga ma-restore ang ekonomiya sa mas madali nga panahon kag babalik sa normal ang ilang nga pangabuhi. Sunod diri ang mga residente nga magalapas sa mandatory stay-at-home order ang pabalikon sa ilang nga balay, ilabi na kung wala sang balido nga rason nga yara sila sagwa. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagapilar sang immediate assistance si Bohol Governor Arthur Yapa para sa iyang constituents nga naapektuhan sang Typhoon Odette nga nagbilin sang dako nga kalitan sa probinsya. Suno kaya pa, pagabatunon nila kung ano man nga assistance ang posible nga mapadala ilabi na nagikan sa mga expert responders. Suno sa iya, kinanglan nila sang first responders kag ang importante sa karon amo ang makasalbar sang kabuhi. May pila ka kabahin sa ukon may pila ka bahin sa probinsya ang nagapabilin nga ginbabaha. Ang pila ka mga dalanon ang may mga na-block o kung naka-block pa nga mga debris kag wala pa nakabalik ang kuryente. Isa ka lang matapos na bagyo nga may dalang nga makusog nga hangin kag pag-ulan ang nag-igo sa Visayas kag Mindanao. Tuman nga pagbaha nga naglapot sa ikaduwa nga panalgan sang isa ka building ang nagigo sa pila ka mga bahin sa probinsya matapos nag-awas ng Lobok River. Bangod sa wala untat nga pag-ulan, mas sobra 1,000 nga mga residente ang gin-evacuate sa stadium sa Banwa sang Ubay. Bangod ginguba sang tuman nga pagbaha ang ilang mga puluyan. Samtang nagkalaguba naman ang pila ka mga simbahan sa Banwa sang Kalapi sa Bohol. Sunod sa mga local officials, ang halit sa Bohol ang kaangay sa na-eksperyensyahan sa Typhoon Yolanda sang 2013. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos na nagaligad sa attack na kada sa Izaga. Sa detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa Pungsod, Japan. 24 ang patay sa isa ka sunog nga nagluntad sa ikaapat nga panalgan sa isa ka mental health clinic sa isa ka 8-story building sa Osaka sa Western Japan sang Biyernes kusarin. Ginaimbestigahan sa mga kapulisan sa karon bilang posible nga kaso sang arson kag murder. Ginapangita sa mga pulis sa isa ka lalaki nga pangidaron 50 tubtob sa 60 anyos nga nakitaan nga nagadala sa isa ka paper bag dagigan sa wala pa matubod nga likido nga nagatulo. Ginalantaw nga nalaki pini sa 24 ka mga patay kung 3 ka mga persona nga yara gihapon sa seryoso nga kondisyon o kung posible nga nagpalagyo sa isa ka police investigator. Nakitaan sa mga fire officials nga nakalaot sa business, shopping kag entertainment area sa Kita Shinshi sa Osaka. Ang 27 ka mga persona nga yara sa state of cardiac arrest. So sa fire department, isa ka babayi ang conscious ka ginapapanaog paagi sa aerial ladder. Nagikan sa isa ka bintana sa ikaanom nga panalgan kag ginabulong sa karon sa ospital sang Biyernes. 24 ka mga persona ang gindeklarar nga wala na sang kabuhi. So sa isa sa mga kliyente, ang klinik ang sikat kag masami nga 15 tubtob 20 ka mga persona nagahulat ilabi na kun Biyernes ko sa rin available ang mga special counseling kag programs nga nagapreparar nga magbalik sa trabaho pagkatapos ang ilang sick leave. Ginaimbestigahan pa sa karon sa mga otoridad ang posibilidad nga gilayon at gintupok sang aso ang padalgan gadi wala na sang tion ang mga biktima o kon mga biktima nga makagwa. Sa katapusan nga balita international, nagboto ang UN Human Rights Council nga ilunsyar ang isa ka international investigation tuoy sa pagpangabuso sa Ethiopia pisar sa mga protesta nagikan sa Addis Ababa o kon Ababa sa tunga sa mga warnings ng generalized violence. Ang council ang ginalikipan sang 47 ka mga miyembro kung sa rin 21 ang nagpabor, 15 ang hindi pabor kag 11 ang abstentions sa nga Biyernes. Sa mando sa nga itukod ang isa ka International Commission of Human Rights Experts sa Ethiopia agon imbestigaran ang malapad nga range sang ginaaligar a violasyon kag pagpang-abuso sa tanan nga bahin. Samtang naghambal ini sa isa ka one-day session, impahig ni Nada Al-Nashif, Deputy Rights Chief nga nagapadayon sa pagbaton sa ang UN sang credible reports. Kung sa rin tanan nga side sa brutal 13-month conflict ang nagkumit sang malala nga mga human rights violations sa tunga sa nagadalom nga humanitarian crisis. Inpandama ni Al-Nashif ang risgo sa Ethiopia sang nagasaka nga kainit o kung kainit ginamo kag diskriminasyon ang tuman kataas kag posible nga magluntad sa generalized violence nga may dako nga implikasyon hindi lamang sa milyon nga mga persona sa Ethiopia kun sa bilog nga rehiyon. Sa karon, yara na sa kapina 5,000 to 7,000 ka mga persona nga nadakpan sa bago nga state of emergency sa Ethiopia ang nakahunong kag kalabanan sa mga iniang Tigrayans. Para sa aton nga business news, naka-report sang disruption ng mobile kag internet services sang Globe Telecom kag PLDT Incorporated sa bahin sa Visayas kag Mindanao tugas sang Bagyo Odette. Sa advisory nga ginpagwa sang Globe, ginpahig sang network nga ang mga apektado nga lugar ang maka-eksperyensya sa kabudlayan sa paggamit ng GCash buy load,
AMAX, share a load promo registration kag emergency load services bungod sa outages nga tuga sa multiple fiber cuts kag kakulang sang commercial power. Kalakip sa mga apektado ang Leyte, Cebu, Surigao del Norte, Southern Leyte, Bohol, Surigao del Sur, Negros Occidental, Negros Oriental, Dinagat Islands, Agusan del Norte, Zamboanga del Sur, Samar, Iloilo, Eastern Samar, Siquijor, Guimaras, Zamboanga Sibugay, Western Samar, Bukidnon, Camiguin, paig sang globe nga ang ilang LTE at home postpaid broadband wireless services kag GOMO service ang nagapabiling available. Ginpaig sang Ayala LED Telecommunications giant nga ginsuguran nasang technical teams ang restoration efforts sa mga lugar nga hilway ng sitwasyon. Samtang ang PLDT ang nagpahayag naman nga alas 12:15 sang gabi ang ilang mga customers sa Mindanao ang makabatsyag sang disruption sa internet service bungod sa madamo nga fiber cable nga nautod bangod sa Bagyo Odette. Pahayag sang Pangilinan LED Telco Giant nga may team na sila nga gin-deploy agud magtrabaho sa pagkayo sang linya. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may bilong 50 pesos and 13 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may bilong 36 pesos and 78 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may bilong 6 pesos and 42 centavos. Ang isa ka euro may bilong 56 pesos and 81 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may bilong 13 pesos and 36 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang alidad nagabalor sa 56 pesos and 70 centavos, tugtog 58 pesos and 69 centavos. Ang premium nagabalor sa 57 pesos and 70 centavos, tugtog 59 pesos and 69 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 45 pesos and 10 centavos, tugtog 47 pesos and 9 centavos. Para sa aton nga sports news, magawog po nga pila ka mga stars sa local basketball circuit kag entertainment industry. Sa charity event antes ang adlaw sang Pasko. Ang hampang gintiguluhan nga Battle of the All Stars Play to Inspire. Ang isa ka charity event nga maga-feature sa mga Philippine Basketball Association o PBA Legends nga sanay Mark Pingres kag JJ Helterbrand. Celebrity bowlers nga sanay Gerald Anderson, JC Tioseco kag DJ Lonyo. Kag pila ka mga finest cagers sa pungsod ang maghugpong sa duha ka adlaw nga charity basketball event nga mag-umpisa sa December 22 sa SB Ballpark. Ang miyembro ang Grand Slam team sa PBA gikan sa Anay Pure Foods franchise. Kag 9-time champion nga si Pingris ang liwat nga magabalik sa hardcourt matapos ang pag-anunsar sining nga pagretiro sa NBA. Ining maghampang sa 3x3 basketball event kung saan makaupod sini ang anay rival nga si Hildebrand. Ang anay barangay Ginebra nga most valuable player o kung MVP sang NBA sang o kung sang PBA sang 2009. Makaupod sang duwa sa ilang PBA Motovlog squad. Ang iban pa nga anay PBA players nga sanay Billy Mamarella, Rico Meyerhofer, kag KJ Canyaleta. Magampang naman sa lain nga team sa Anderson, Tioseco kag Lonyo, si Sam Verzosa, nga amo ang founders ng event kag amo man ang yara sa likod sang Front Row Enterprise ang nagtukol sa event para sa iya mayor nga benepisyaryo ang Mabuhay Deseret Foundation. Ang foundation amo ang mag-amuma sa mga individual nga may disfigurations kag iban pang kondisyon kaangay sang cleft palate o kon cleft lip kag mga persona nga may balatian sa mata kaangay sa cataract, club foot kag kasubuman prosthetics. Ang iban pang mga kilala nga players nga makigbahin sa event ang ginalkipan sang anay PBA stars nga sa Mac Cardona kag Ryan Arana. Ang 3x3 specialist nga si JR Alabanza nga magampang para sa paid vapes, Talyo, Dan Redacto, Mark K. kag Herwin Hako o kung gako nga magahampang sa SB Squad. Franyu nga maga-backstop kay Loxy Slim. Mag-utod nga Sanday Richie kag Prince Rivero. Kasubong man si Jojo Kunanan nga makita sa ampang para sa Front Row Cares. Ang PBA star na si Ronald Tubid nga maghampang para sa Loxy White kag Paulo kag Derek Cobalde para sa Loxy Protect. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 6 aga. Kag karon sa ato naman nga showbiz news. Nagigbahay ng aktres kag philanthropist nga si Angel Locsin nga kilala sa iyang humanitarian efforts sa pagupod sa relief drive kahapon para sa mga biktima sa Typhoon Odette. Nakita ang aktres nga nagabot si Vice President Leni Robredo, Kiko Pangilinan Headquarters ukon nag-abot sa Leni Robredo, Kiko Pangilinan Headquarters sa Katipunan, Quezon City akon mahatag sang bulig sa mga biktima sang bagyo sa Pilipinas. Si Angel Locsin, 36 anyos, ang nagabot kahapon sang hapon sa Quezon City ang gin-convert bilang disaster relief
hub kasod sang panugyan ni Robredo bangod sa pagpanghalit kadala ni Bagyo Odette sa Visayas kag Mindanao. Sinuksin ang nagsuksok sang pink nga jacket ang campaign color sa Robredo kag Pangilinan. Ang screen superstar ang pila naman katuig nga makita nga nagahatag sang bulig sa mga biktima sang kalamidad. Nebroan nga siluksin ang makita man nga nagpanguna sa pila ka mga relief operations para sa mga frontliners kag worst hit communities sang kasagsagan sang COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Ang aktesa nakilala naman sa international bagod sa iyang mga humanitarian initiatives. Sila analisa man sa Forbes Asia Heroes of Philanthropy sang 2019 kag sinila nga bulan ginkilala man dinhi bilang isa ka most influential individual santo sa Tatler Asia. Para sa ating Bombo Health News, ginpahig sa World Health Organization o WHO ang mas makalalaton nga Omicron variant na gilayon naman nga magabulos sa Delta variant. Sino ay Dr. Rabindra Abiyasinghe, ang Ho Representative for the Philippines nga ang Omicron variant na gilayon nga magabulos sa Delta variant. Kangay sa kung paano gidbuslan sang Delta variant ang anay Alpha kag Beta variants. Dugang pa sini nga preparado sila sa tion nga ang Omicron variant ang mag-umpisa sa paglapta sa Pilipinas. Ang Department of Health o kung DOH ang una nga nagkumpirmar sang duwa ka Omicron cases galunsay nga imported sa pungsod. Suno kay Abiyasinghe, apisar nga gamay lang ang hihibalon hanungod sa kung ano ang Omicron variant ang makatugagid man sang mas malala nga COVID-19. Hindi naman ini dapat i-underestimate alabi na nga ang United Kingdom ang nakarecord sang 78,000 ka mga panibago nga COVID-19 cases ang namagtuhaw ang variant sa pungsod. Mapahayag sini nga ang 78,000 ka mga kaso sa isa lang kaadlaw ang natabo kadungan sa conducive nga sitwasyon sang minister sa Northern Hemisphere. Gani ang mayara sa karon amo ang oportunidad nga pataaso ng preparasyon pinaagi sa pagprotekta sa pinaka-vulnerable kag masiguro ang akses sa COVID-19 vaccines. Una naman nga nagpahayag si Health Undersecretary Mirna Kabutahe ang Omicron variant ang naka-infect sa pamalay nga mas sobra pa sa Delta variant. Sa karon, may hindi magdubo sa 42 million nga mga Filipinos na nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Samtang tinutuyo kung tani sa gobyerno amo ang makabakuna sa 54 million sa sulod sang isa ka tuig. 46 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 kag karon sa ito naman nga balitang espesyal. Madamo sa mga negosyo nakita na naton nga ginasulod sang tubig sa tion sang pagbaha. Apang nakakita na bala kita sang restaurant nga natural na nga may tubig kag may mga nagalangoy nga isda. Na-imagine mo na bala nga ikaw ang nag-enjoy sang imo kape samtang kaupod mo nga nagalangoy-langoy sa imo tiilan ang ninibo ka mga koy nga isda. Ini naman ang naging posible sa Sweet Fish Cafe sa Thailand. Ang Sweet Fish Cafe ang isa ka unique venue sa syudad sang Kanum sa Thailand kung saan ang mga tao nagalakat sa tubig nga yara lang sa ilang buko-buko sang tiil akagini ang puno sa ninibo ka mga koi fish. Ang Sweet Fish Cafe ang nangin viral sa social media sang tinalikdan nga bulan sang ang isa sa kamalipot nga video sang ilang aquarium lari ka floor ang ginpost sa Reddit. Gigan diri madasig na nga naglaptang pangalan sang restaurant kinag-angkon sang ninibo ka mga share sa Facebook kag Instagram. Ang pinasay nga venue sang naibaluan nga kabahin sang Ton Than Resort and Spa, isa ka popular nga tourist resort nga may history na nga masobra sa 14 ka tuig. Pahayag sang tagiya pahayag sang tagiya nga si Yosafol Jetmong ang Sweet Fish Cafe ang gindisenyo bilang tourist magnet agud makainganyo sang bisita apisar nga may kabudlayan bawod sa COVID-19 pandemic. Aminado naman sa Jetmong ang disenyo ang inspired sa original nga Amex Cafe sa Vietnam. Ang pinakadako nga kabudlayan sa paghuman sang konsepto mong filtration system apat kadalago nga full filters ang nagatrabaho sa 24 oras kag ginaistan sang staff ang tubig kada aga antes pa man ang opening hours kasubong man sa pagbahin sang o kon paghalin sa mga patrons sa gabi. Ginapanugyan sa mga bisita nga paluson ang ilang mga sapatos kag i-disinfect ang ilang mga tiil antes pa man ang pagsulod sa cafe. Kasubong man nga ginadubilian ang pagkapot o kon pag-disturb sa mga isda. Mayoriya sa mga isda sa Sweet Fish Cafe ang mga koy, bagod ang mga ini ang manami, tulukon, kag wala na hadlok sa tawo, apang may nalaki pandiri nga Dr. Fish, nga nagakaon sang dead skin, kay iban pa nga mga species. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nabilin, antes magabot ang tak ng alas 7 sa gabi. Inyo nabatian ang mga balita nga gidulong sa inyo sang Bombo News Team, sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Sabado, Disyembre 18, 2021. Kag, sa ito naman nga Christmas countdown.
7 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaag sa ito nga Bombo News Analysis ay padala sa isa ka maokod gitag palamatis ang Bombo Radyo Bacolod ilang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Yari ang aton Bombo News Analysis. Sa makapila ka kagayunan aton masiplatan ang pag-updanay sang duha ka mga nagapadalagan. Mayor Bing kagatay di nga magapapili sa pagka-congressman. Pag-updanay nga hindi nagid mapunggan. Pero antes pa man ang pag-updanay sang duha, madugay na ini nga haka-haka. Amugani nga berde ang kolor nga iya ginpili kay ang duag sang grupo progreso pula kag berde gid man ini. Apang sa piyak nga bahin ang ginapasibangdan nga kuno nagtalikod sa grupo kay may gintabukan. Tubtub subong wala naton makitaan nga siya ang nagaupod sa paglagaw sa mga putian. Gani sa karon nagapabilin sa akon paminsaron kung sino gid bala sa ila ang hindi nangin matinuuron. Sagin kasugtan nga buluhaton, mangin neutral siga sa taya sa palabuton nga eleksyon. Ang inyo panguna-una pananawan nangin padala ni Cristina Dumipig sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sa palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. We all would like to greet you a Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado pet sa 18 na sa bulan sang Disyembre sa bangtig 2021. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Sabong aga mangin kaupod ang inyong lagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang takna sabong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalagad diri sa ating mga police station sa maya syudad sang Bacolod. Kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Nakabutlakan na si Haring Adlaw and ginalauman naton ang pagabangon na sa mga lugar nga nalabayan na sining Bagyo Odette Banwa nga padulong na subong dito sa may Kalayaan Islands. Kay na alas 5 sa kagahon na si Typhoon Odette na pabili niya pang yung kabaskogon kag nagapamahog naman dito sa may Kalayaan Islands. Alas 4 kay na sa kagahon ang mata sa Bagyo Odette yara sa 240 kilometros na katungdan na aminhan na katungdan o kon west-northwest sang Puerto Princesa City, Palawan. Dala sini ang kabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 150 kilometros kada oras and mayra sang pagamadlos nga nagadangat man sa 185 kilometros kada oras. Siya ang nagahulag padulong sa nakatungdan naminhan nakatungdan ng direksyon sa kada sigon ng 15 kilometros kada oras. Pero may pilagyapo na ka mga lugar ngayon sa bong sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 bangod sining nasambit ang bagyo. Ang tropical cyclone wind signal number 3 ang Kalayaan Islands signal number 2 sa may central portion sang Palawan. We have San Vicente, Quezon, Puerto Princesa City and then ang Aborlan. Ang nabilin nga bahin sang mainland Palawan, yara naman sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. We have Balabac, Rizal, Bataraza, Brooks Point, ang Sofronio Española, Nara, Rojas, Taytay, Dumaran, Araceli, kagasabong man ang El Nido.
So ang mga lugar nga tiwala diri, yara na sila sa idalom sang tropical cyclone or why na sila lifted na ang ining mga tropical cyclone wind signal sa ilang mga areas. Tisubong nga Sabado ang Kalayaan Islands may eksperyensya gihapon sang heavy to torrential rains, and then ang Palawan, Aurora and ang northern portion sang Quezon, lakip na ang Pulilio Islands mag-eksperyensya sang madamo laman nga pagatupa sang ulan subong nga Sabado. Samtang manipis sa tubtuba kasarangan naman ang pag-ulan, pero kung kaysa madamo laman ang pagatupas ng ulan, may eksperyensyahan sa maya Bicol region, sa maya northern Samar, and then sa maya Nueva Vizcaya, Quirino, and then ang Nueva Ecija and the rest of Quezon. Ang iba na naman ng mga lugar at maayo na ang lakata sang panahon na subong nga Sabado. Magluwas lamang sa mga lugar ngera dali sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 3 nga mag-eksperyensya sang moderate to heavy damage sa mga structures and vegetation. Tisubong sa latest na daling report sang NDRRMC 12 ang patay nga ginabilin sang Bagyo Odette. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Disyembre 18, 2021. Napapanood din tayo sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Sa ulo ng ating mga balita, Isla ng Siargao na dati malaparaisong lugar winasak ng Super Typhoon Odette batay sa mga kuha ng larawan at video sa aerial survey ng Philippine Coast Guard. Sa ulat panahon ng Typhoon Odette, nasa West Philippine Sea at palayo sa Philippine landmass. Ang pag-asa naman umapilang iwasan muna ang espekulasyon sa posibleng panibagong bagyo sa Disyembre 24. Samantala, mahigit 3 milyong mga residente sa bansa wala pa ring supply ng kuryente matapos daanan ng super lakas na bagyo. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman bibisita sa mga sinalanta ng bagyong Odette ngayong araw. Samantala pa rin, aabot sa 21 na mga casualties ang naitala naman sa Metro Cebu dahil sa pananalasa ng bagyong si Odette. State of calamity nakatakdang ideklara na rin. Ang lungsod ng Cebu at Butuan City iniligay na rin sa state of calamity. Balita naman sa ibayong dagat, ang bansang Russia hiniling na rin sa Amerika at NATO forces tanggalin na ang kanilang mga sundalo doon po naman sa hangganan sa Ukraine. At sa sports news naman, ang golf superstar Tiger Woods all set na sa pagsabak sa unang pagkakataon matapos ang aksidente. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong anchorman, si Bobel Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, nag-iwan ng matinding pinsala ang Super Typhoon Odette sa unang paglandfall nito sa bahagi ng isla ng Siargao. Ang Siargao ang isa sa pinakasikat na lugar doon po naman sa Surigao del Norte at kilala din ito sa naggagandahang mga resorts, sentro ng surfing at makikita ang largest mangrove forest reserve sa bahagi ng Rio ng Mindanao. Pero hindi ito pinatawad na nagngangalit at lakas ng bagyo. Ang maraming mga struktura, lalo na ang maraming mga kabahayan. Nanlumo ang ilang mga personahe ng Philippine Coast Guard nang makitang lugar na magsagawa ng aerial survey kahapon gamit ang Cessna Plane Caravan 2081. Ang aerial survey ay bahagi ng paghahanda sa malawakang gagawing humanitarian assistance at disaster response operations para matulungan ang mga apektadong pamilya sa isla. Makikita rin sa video na nakalubog pa rin ang malalawak na palayan sa matinding baha na kulay putik na bumalot sa malaking isla. Una rito ay tinawag ng ilang lokal na opisyal, devastating and damage sa Siargao. Samantala, ibinahagi rin naman ng isang residente na si Ralph Repdos, isang rider o kaya naman may-ari ito ng travel agency. Doon siya inabutan ng superlakas na bagyo. Matapos ito, siya ay sumakay ng bangka papunta ng Butuan. Taga-Butuan itong si Ralph Repdos. Maraming salamat sa kanyang unang video na ibinahagi dito sa Bombo Radio. Makikita nyo talagang dapa.
Yung ibang mga bahay, mistulang mga papel na nilamukos. Yung kanyang video ay nakakapudlubang sitwasyon na iniwan ng malakas na bagyo. Samantala, kinumpirma naman ni NDRMC Executive Director na si Ricardo Halad, naging malaki ang pinsala na iniwan ng bagyong Odette sa Siargao Island sa Surigao del Norte. Doon kasi unang naglandfall ang bagyo na ayon sa mga dayuhang forecaster ay may tuturing na super typhoon pero hindi pa sa pag-asa. Ayon kay Yusik Halad, nagbigay na rin sa kanila ng inisyal na report ang Provincial Governor ng Surigao del Norte. Lumabas din ang impormasyon na sinira ng bagyo ang airport terminal na totally damaged pero magagamit naman daw ang runway ng paliparan. Bate pa sa mga larawan, bistulang kinalbo ang terminal building ng airport. Sa nakatagdang pagbisita mamaya ni Yusik Halad, magdadala na rin sila ng satellite phone o kaya naman tinatawag na VSAT lalo na sa Butuan City para magamit pa sa data communication at gina rin ay transmission sa Operation Center. Marami pa kasi sa mga lugar na tinamaan ng bagyo ay nawala ng supply ng kuryente at nasirang cell sites ng ilang mga telcos. Liban nito, magdadala na rin ang NDRMC ng mga satellite phones mula sa Armed Forces Headquarters dito sa Campo Aguinaldo. Dadalhin ngayong araw patungo ng Siargao para mapabilis pa ang koordinasyon ng mga impormasyon. Samantala, bago pa man tumama ang bagyo, umaabot na sa 330,000 mahigit ang inilikas sa iba't ibang mga LGU sa ating bansa na dinaanan naman ng super lakas na bagyo na si Odette. Bombo Weather Update. Ang Typhoon Odette naman nasa West Philippine Sea at palayo na rin sa Philippine landmass. Ang pag-asa naman umapila na iwasan muna ang espekulasyon sa posibleng panibagong bagyo bago ang Kapaskuhan. May pag-uulat si Bombo Dennis Hamito. Naglabas nga ng kanilang pahayag ang Pag-asa DOST ukol sa kanilang apila dito sa impormasyon na posibleng may mabubupang mga susunod na sama ng panahon. Ayon kasi sa Pag-asa, normal naman ang mga ganitong senaryo dahil panahon ngayon ng amihan at marami ang nabubuong sa mga bagyo sa silangan ng Pilipinas. At ang binabantayan na bagyong Odette ay nananatili pa rin ang epekto sa ilang parte ng Palawan. Dahil dito ay namataan pa rin ang sentro ng naturang sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ito ay nasa layong 40 kilometers west-northwest ng Puerto Princesa City dyan sa lalawigan ng Palawan. Ang kanyang lakas ng hanging daladala ay 150 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay 185 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyong yan ng west-northwestward direction sa bilis na lamang na 15 kilometers per hour. Bumagal pa ito lalo, Bombo Elmar, sa nakalipas na magdamag matapos nga ang ilang landfall na umabot ng siyam mula nang ito'y tumbukin yung bahagi ng Siargao Island doon sa Caraga region at tumawid sa ilang parte ng Mindanao at Visayas bago nakarating sa may bahagi na ng West Philippine Sea. Sa kasalukuyan, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Kalayaan Islands. Signal number 2 naman ang umiiral sa central portion ng Palawan, partikular na sa San Vicente, Quezon, Puerto Princesa City at Aburlan. Habang nananatili naman sa signal number 1 ang natitirang parte ng mainland Palawan, partikular yung area ng Balabac, Rizal, Batarasa, Brooks Point, Sofronio, Espanolia at yung Nara, Rojas, Taytay, Dumaran, Araceli at El Nido, kabilang na yung Calamian Islands na nakahiwalay naman ito, Bombo Elmar, pero apektado at pareho pa rin ang nakataas na babala ng bagyo. Ayon nga sa Pag-asa, posible pang may mabuo ng mga low pressure area at bagyo bago matapos ang taong 2021, ngunit hindi na ito kasintindi pa ng bagyong Odette na nakaapekto sa malaking parte ng ating bansa, lalo na dyan sa may parte ng Mindanao at Visayas, bunsod pa rin ng dalang hangin at ulan ng bagyong Odette. At inaasahan na ito'y makakalabas na ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng maghapong ito. Bombo Elmar? Bombo Dennis, doon sa mga lugar na dinaanan ng bagyo, dahil sa tutungo ngayong araw, yung marami nating mga opisyal, so mahalaga yung airlift at yun na rin ay pag-survey at by aerial survey. So, maasahan ba na magandang lagay ng panahon at dahil sa paglapag din ng mga eroplano na tutugo sa mga nababanggit na mga lugar na tinamaan ng bagyong si Odette, Bombo Dennis? Improving na yung weather condition, lalo na dyan sa may parte ng Caraga region
Dahil yung ulap, ang common tendency kasi niyan, pagka may bagyo, nahahatak niya yung mga ulap at nadadala kung saan direksyon patungo yung isang sama ng panahon. Kaya clear skies na ang aasahan sa mga lugar na dating sinapul, tinamaan itong bagyong Odette nitong nakalipas na araw. At maliban dyan, posible naman yung mga isolated thunderstorm, lalo na kung hapon at gabi, dahil yan ay normal na dala ng ating lagay ng panahon dyan sa naturang mga lugar, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa riyan sa ulat naman ng DPWH, inaasahan nila ang malaking pinsala sa ilang infrastruktura dahil sa bagyo. Ayon sa report ni DPWH Secretary Roger Mercado, umaabot sa 16 na road sections ang pansamantalang isinara. 2 sa Region 7, 1 sa Region 8, 5 sa Region 10 at 8 sa Region 13. Meron din niyang 4 na national roads ang meron lamang limitadong access sa Region 10 at Region 13. Sa ngayon, puspusan na ang clearing operation ng DPWH at magdaragdag pa ng mga karagdagang equipments ngayong araw sa mga apektadong lugar. Samantala, iniulat naman ng Department of Energy na aabot sa 3.16 million nating mga kababayan o mga residente ang nakaranas ng walang supply ng kuryente matapos ang pagdaan ng malakas na bagyo. Ayon kay Energy Undersecretary Wimpy Fuentebella, ang naturang bilang ng mga estimate ay nagmula sa National Electrification Administration o NEA at nilinaw pa nitong si Fuentebella na walang masyadong tinamaan ng mga power plants, pero ang sinira nito ay ilang mga transmission lines at ipinapakita nga natin dyan mula pa kahapon itong mga sira na mga transmission lines dyan sa ating Facebook at YouTube channel, mga listahan ito. Una rito ay sinapubliko ng NGCP itong mga nasira nga ng mga transmission lines kung saan nga ay dyan makikita yung mga apektado naman para sa mga customers, lalo naman sa iba't ibang probinsya na tinamaan ng bagyong si Odette. Samantala, ngayong araw naman, inaasahan na si Pangulong Rodrigo Duterte bibisita sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Mamaya makibalita tayo yan mula sa Malacanang. Samantala muna, Bombo Elmar. That's right. Maraming salamat, Bombo Everly. Kasama na natin live nationwide, worldwide, ang kinatawan po ng distrito Surigao del Norte, dyan sa unang distrito. At least malaman natin mismo dyan sa Siargao at iba pang lugar sa kanyang nasasakupan. Kasama natin si Congressman Francisco Bingo Matugas, si Bombo Elmar ang inyong kasama, si Bombo Ever lang kayong partner. Good morning, babatiin pa rin kita. Congressman Matugas, sir. Good morning, Bombo Elmar, saka kay Bombo Eder. Oo. Kanina sa headline namin itong Siargao, na talaga namang sikat sa ating bansa, nakabilang sa inyong sakupan. Kumusta yung mga initial na impormasyon tanggap dyan sa Siargao, Congressman Matugas, sir? As of yesterday, 12 noon, naputol na yung communication. So, nagbalik lang siya kasi nag-request talaga ako. Humingi ako ng tulong kay Senator Bongo at kay Speaker Lord na makakonect ako sa military para makapagpadala ng sat phone. Nakapag-request din ako sa Philippine Coast Guard na magpalipad ng eroplano para makapunta sa Siargao, makapagkuha ng mga aerial shots para makita yung ma-assess yung situation. So, yung unang nakaland po is yung Philippine Coast Guard. I think pinost na nila sa Facebook page nila yung nangyari, yung post Odette situation doon. Pinakita namin kanina, Kong, yung lugar nyo. Oo, yung sa Philippine Coast Guard. Nagpapasalamat tayo sa Coast Guard. Go ahead, Congressman. Yes, so na-request ko sila na lumipad. So nakalipad sila, nakaland. Tapos sumunod yung mga dalawang chopper ng military, ng Air Force due to sa pagtawag nila ni Senator Bongo sa speaker. Na nabigyan yung father ko, yung governor natin, governor ng Surigao del Norte, father ko. Nabigyan ng sat phone, so nagkausap kami. Sabi niya, in total devastation yung buong Siargao. Kahit nga sila na before dumating on the day na parating yung bagyo, naglilibot sila sa evacuation center to see to it na maganda ang pagkalagay. Na-trap sila while pabalik sa bahay namin. Doon na sila sa road na abutan ng bagyo. Na-trap sila, buti na lang sa awa ng Diyos. Hindi sila tinamaan ng kahoy kahit nagbagsakan na sa palibot nila. So yun, na-rescue sila.
umaga na yesterday. Then, yun, nagkausap kami. Ang assessment niya, initial assessment niya, mga 20 billion ang damages, ang value. Tapos nakita niya, paglibot niya ng half day kahapon, is wala ng building na nakatayo. Total devastation daw talaga. Yun yung situation doon. Congressman, paano ang kwento-kwento dyan sa'yo? Kung gaano kalakas, tayo naman, normal na tayong dinadaanan ng mga bagyo eh. Pero paano may tulad nila itong pagdaan ng bagyong si Odette, Congressman Matugas? Grabe daw kalakas na kahit daw yung sabi nga ng father, kahit daw sasakyan, ililipad niya. Kasi yung Siargao, yun yung una talaga na dinatnan ni Odette. So, yung full force niya, doon niya nilabas sa Siargao. Binuhos doon. Binuhos niya 270 kilometers per hour. So grabe yung kaya nga walang building na kahit na evacuation center na tamaan din. Ako ang aking partner si Bombo Everly. Bombo Everly, your question to Congressman Matugas. Go ahead, Bombo Everly. Yes, good morning po Congressman Matugas. Sobra pong nakapanlulumo itong nangyari, especially po dyan sa may Siargao. Sa kasalukuyan, meron po ba kayong mga naitala kung sakali po ng mga casualties o kasalukuyang mga missing personalities po ngayon? At nagsasagawa po ba ngayon ng mga kumbaga rescue operations pa rin sa kasalukuyan? Dahil walang communication, mahirap yung information as of now. Yung report ni Governor kahapon is na dumating sa kanya rin is 2 patay. Yun lang ang nabigay niya. Kasi ang Siargao is composed of siyam na bayan, 9 towns. So yung 9 mayors namin hindi makapag-report kasi wala kang communication. Walang status report. So yung dumating lang sa kanya yung sa neighboring towns lang kung saan siya na-trap na meron 2 namatay. So ako naman, ang ginawa ko, nag-organize agad ako ng isang relief operation which today, ngayong 8 o'clock, lilipad yung eroplano, magdadala ng 5 toneladang relief goods. Kasi wala nang pagkain sa tubig. Yun yung immediate pagkain, tubig. Pero kailangan din namin ng temporary shelters kasi 99% ng bahay bagsak eh. Kahit nga bahay namin, konkreto na yun, bumagsak din eh. Grabe. Grabe yung grabe talaga daw yung hangin. Kami rin nagugulat sa mga photo rito na binabanggit nyo kanina nakuha ng Philippine Coast. Ganito, maglalanding nga ngayon sa airport, so pwede pa naman maglanding yung mga aeroplano dyan. Dahil sa understand, ang Pangulong Duterte, ang DRMC, tutungo yata, may bisita. Kong? Airport naman namin, hindi siya nasira except yung mga terminal. Yung terminal lang nasira. Pero yung runway itself, wala. Ayos na yung runway. Sige, kung meron kang panawagan po, nagmamadali itong si Congressman na patungo ng airport. Kung baka may dagdag pa kayong panawagan, at least nakikinig sa atin. Panawagan ko lang sa mga taong mabubuti ang loob na magpadala sana ng tulong. Yung drop-off point natin is ang Coast Guard hangar dito sa may Terminal 4. Dito po pinapadala namin Boulevard, yung mga... doon sa may pier? Ganun ba? Hindi po. Airport po, sa airport. Sa airport Coast Guard hangar. Hangar. Okay, okay. Kasi hindi pwede pa ang barko kasi mataas pa rin yung alon. Okay. So kailangan by air lang. Sige, para ulitin namin yan. 3 days. So yun, kung makapagpadala kayo ng goods doon sa Coast Guard hangar, sabihin lang na para sa Siargao, papasok nila yan. Tapos i-stock doon para everyday kasi nang magpapalipad kami ng eroplano, mga 5 tonelada everyday. Para nasa buong probinsya yan, kasama na yung Surigao City, yung 11 municipalities doon sa District 2 na apektado din. Wala rin communication until now. Alright, maraming salamat at God bless sa mga kababayan mo dyan. Congressman Francisco Matugas II. Good morning na lang din po at good luck po dyan sa inyong gagawing mga trabaho po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Okay, mga kabombo Nation, yan po, ang mismong kinatawan dyan sa may Surigao del Norte, sakop niya itong Siargao. Maraming salamat, Congressman Matugas, na patuo po ngayon sa airport. Si Bombo Raymond muna, Bombo Everly, bigyang daan ko muna itong mga schedule ng Pangulong Rodrigo Duterte. Go ahead, Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever.
Lilipad nga ngayong araw si Pangulong Rodrigo Duterte sa ilang lugar sa bansa na matinding hinagupit ng bagyong Odette. Sa ibinatawag na briefing ng Pangulong Duterte kagabi sa NDRMC, sinabi nito na okay naman ang runway sa Siargao at pwedeng mag-take off at lumanding ang mga eroplano, kaya tutungo siya ngayong araw sa mga nabanggit na lugar. Ayon sa Pangulo, posible aniyang dadaan ng Leyte at Surigao at kung may oras pa ay kanyang pupuntahan rin ang lalawigan ng Bohol. Sinabi pa ng Pangulo na sa linggo ay siya pupunta sa Cebu, Bacolod at Iloilo. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte sa ginawang situation briefing kagabi. The runway is good. Yes, sir. Take off on land. I'm flying tomorrow to the area. Also, I would hit maybe Leyte, Surigao, and if there is enough time, Bohol. Then day after, I would try to visit Cebu. Then dito sa eastern side of the islands. Bacolod, Iloilo. I am not so much worried about damage to structures, infrastructures of government. Ang ano ko is, ang takot ko kung maraming namatay. I am as eager as you to go there to see for myself. We are trying to raise the money. I was also late. I was talking with the budget. Alam mo, depleted yung budget natin immensely because of the COVID. Naubos talaga yung pera natin. We prioritize the expenses. These typhoons, they are the imponderables, they would say. They would come. They would not come, but itong COVID naubos ang pera natin. So we're trying to scrimp how much we can raise so that we can marshal it to the areas affected. Ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte at siya rin ay umaasa na sana hindi na tumuloy ang namaging bagyo, yung low pressure area na namataan nga at posibleng papasok bago ang Kapaskuhan. At umaasa ang Pangulo na ito ay tuluyan ng mabasag at masigla, masaya na ipagdiriwang natin ang Pasko. Hindi aniya kakayanin pa ng mga Pilipino na masundan na isa pang bagyo ang kasalukuyan ng dinaranas na pahirap na dulot ng bagyong Odette. Bombo Raymond, Yes, Bombo kanina lamang sa kwento sa atin ni Congressman Matugas, ang initial nilang pagtaya 20 billion yung pinsala dyan sa Siargao. And on the other hand, Bombo Raymond, ano pang mga marching orders ng Pangulo? For example, sa communications lines, doon sa enerhiya, Bombo Raymond, may mga lugar dyan, walang tubig. Paano mga binigay na DPWH, Bombo Raymond, mga marching orders ng Pangulo? Well, tama ka dyan. Kagabi rin ay kasama rin itong si Public Works Secretary Roger Mercado at nagbigay siya ng mga report sa mga unpassable, mga nasirang mga daan, tulay at pinamamadali ni Pangulong Duterte ang clearing operations at pagsaayos ng mga nasirang ito para mas mabilis din yung deployment ng mga kinakailangang mga relief operations, mga assistance Bombo Elmar at gayon din yung mga transmission lines ay kanyang inatasan ng Department of Energy. Ganon din yung DILG, actually all present yung mga secretaries kagabi Bombo Elmar at lahat sila ay itong si Undersecretary Wimpy ng Department of Energy Wimpy Puentebella ay kasama rin sa nagbigay ng report kaugnay sa sitwasyon ng mga transmission lines, mga power lines Bombo Elmar na nasira at lahat in general ang order ng Pangulo sa lalong madaling panahon, kung kayanin today hanggang bukas ay maitayo at maibalik yung 100% kung kakayanin na supply ng o kaya yung power
kuryente, ganoon din yung signal. Lalo na't mahalaga, very crucial yung communication ngayon sa coordination at sa iba pang mga kinakailangan para sa ating mga kabayan na aksyon ng gobyerno, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mula sa Malacanang, madakot tayo ng Central Visayas, ang lalawigan ng Cebu, ang Metro Cebu. Kumusta ang sitwasyon ngayon dyan? Kasama natin ang Bombo Radio Cebu. Bombo Suset, ito, wala pang tulog ito. Kumusta na kayo ngayon dyan, yung Cebu? Go ahead, Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Elmar, umabot sa 21 ang patay sa hagupit ng bagyong Odette dito sa Metro Cebu. Kabilang dito ang 6 sa Lapu-Lapu City, 7 sa Mandaue City at 8 sa lungsod ng Cebu. Patuloy pa naman ang pagkumpirma ng mga otoridad kung may casualties ba sa probinsya ng Cebu kung saan partikular na na nag-landfall itong si Bagyong Odette sa lungsod ng Karkar sa southern part ito ng Cebu. Gayon din sa probinsya ng Bohol kung saan may naitalang pagbaha, Bombo Elmar, na abot sa bubungan ng mga bahay doon sa probinsya ng Bohol. Sa ngayon ay patuloy pang inaalam ngayon ng mga otoridad ang sanhi ng pagkamatay ng mga nabanggit. Samantala, dahil sa malaking pinsala ng bagyo, ay magdideklara ng state of calamity si Cebu City Mayor Michael Rama. Anya, imbes na magsisihan ay panahon ito upang magtulungan ang lahat, ang pampubliko at pribadong sektor para sa mas agarang pagbangon ng mga Subuano na Bombo Elmar. Bombo Suset, medyo nakakagulat yung report nyo dyan, nakuha ang impormasyon. Ang report kagabi ng NDRMC kay Pangulong Duterte, nitong si Yusek Halad, 14 pa lamang yung patay. Pero ngayong umaga sa report nyo, dyan pa lamang sa bahagi ng lalawigan ng Cebu, 21 na yung casualty. So ganun, masasabi ba na hindi inasahan ng mga taga Cebu, mga LGUs, na ganun katindi, kalakas yung tatama na bagyo na yan, Bombo Suset? Yes, that's right, Bombo Elmar, no? Parang na-underestimate itong si Bagyong Odette, Bombo Elmar. At kaya nga nakakagulat ang mga casualties na umabot ng 21 na, Bombo Elmar. And dito lang sa Cebu City, 8 ang patay, Bombo Elmar. Magpapasko pa naman Bombo Suset, kumusta yung kuryente dyan, supply ng kuryente? At gina rin yung tubig na rin. Kumusta sa mga lugar dyan sa Cebu, Bombo Suset? Yes, actually, Bombo Elmar, pahirapan pa rin ang linya ng komunikasyon. Kung sa mobile data, Bombo Elmar, pa on and off, pawala-wala yung network. Saka walang internet, Bombo Elmar, wala ring kuryente. At kung sa tubig naman, wala ring tubig, Bombo Elmar. At pahirapan din ang pagkuha ng mga tao ng tubig na mainom, Bombo Elmar. Yan ang sitwasyon, so napakahirap. Yung sitwasyon ng mga struktura, yung mga bahay-bahay dyan, talagang marami bang winasak din itong bagyong si Odette, Bombo Suset? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar, talagang marami ang nawasak na mga tahanan itong si Bagyong Odette, Bombo Elmar, pati nga ng mga establishmento na inakala namin dito na mga matitibay na mga establishmento, yung mga skyscraper na mga buildings dito sa Cebu City, talagang nasira ng Bagyong Odette, Bombo Elmar. Nako. Sige, Bombo Suset, unless otherwise may dagdag na impormasyon, mamaya kukunan din natin yung Bombo Radio Butuan, Bombo Radio Cebu, pahirapan, yung cell site at may mga nasira dyan. Kumusta yung may mga lugar na ba na nakakapasok na yung komunikasyon? At least dyan sa inyong lugar nakakatawag na tayo dyan yung komunikasyon natin, Bombo Suset. Yes, gano'n na, Bombo Elmar, dito sa Cebu City, yun nga yung sinabi ko, Bombo Elmar, pa on and off yung mga cell sites dito, Bombo Elmar, kaya pwedeng makatawag. But yung mamaya, like for now, na nakakatawag tayo, but later, Bombo Elmar, mamaya, ay baka mawawala naman itong signal natin na Bombo Elmar. Alright, maraming salamat. God bless dyan sa mga taga Cebu. Maraming salamat. Ingat pa rin kayo dyan, Bombo Suset.
Maraming salamat din na Bombo Elmar mula dito sa lungsod ng Cebu. Ito si Bombo Sugat, Bacator ako para sa pambansang radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, apektado din ngayon ang nasa mahigit 10 milyong mag-aaral sa 11 rehiyon sa bansa dahil sa pananalasan ng bagyong Odette. Base sa inisyal na ulat nitong Disyembre 17, sinabi ng Department of Education na nasa kabuang 10,727,585 ang apektado mula sa mga 26,000 mahigit na eskwelahan. Kabilang sa mga naapektuhan ang mga lugar na may nakataas na tropical cyclone warning signal at localized class suspension. Apektado din ang mga paaralan na ginamit bilang evacuation centers o dahil na rin sa epekto ng mga baha, landslide o storm surge sa mga isolated areas o nakapagtala ng mga casualty. Samantala, sinuspindi na rin ang klase pa sa mga nasa 23,298 na paaralan mula sa 9 na rehiyon. Patuloy naman ang pagmamonitor ng Department of Education sa pamamagitan ng kanilang Disaster Risk Reduction and Management Service. At gayon din inatasan na rin ng kagawaran ang mga school DRRM coordinators na magsumitin ng kanilang damage reports at maglaan ng pondo para sa response interventions sa mga apektadong lugar. Samantala dyan sa Mindanao, kasama rin kabilang dyan sa na-isolate itong Agusan at ang Butuan City. At last, may linya na tayo dyan sa may Butuan. Kumusta kayo ngayon dyan? Bombo Radyo Butuan, Bombo Lilibeth. Go ahead, Bombo Beth. Isinailalim na sa state of calamity ang lungsod na Butuan dahil sa lawak ng danyos natin ng bagyong Odette sa pamamagitan ng inaprubahan na sangguniang panlungsod resolution number 521 series of 2021. Sa ginawang rapid damage assessment and needs analysis, 30 out of 68 na mga barangay na nasa kategoryang high-risk population ang apektado ng bagyo. Kasama na dito ang mga naitalang landslide sa mga iilang barangay at matinding mga pagbaha na siyang dahilan na iilang kabahayan ang totally washed out dito sa aming lungsod, Bombo Elmar. Mayroon ding naitalang matulay na nagkaroon ng crack at hindi na pinadadaanan ng mga malalaking sasakyan matapos na gumuho ang lupa sa foundation nito. Sa pagkumpirma naman kanina ni Surigao del Norte 1st District Congressman Vigo Matugas, bibisitahin nga ni Pangulong Duterte ang Siargao Island matapos na totally damaged ang Siargao Airport Terminal, pati na ang mga tourism destinations nito kung saan total devastation ang hatid ng bagyo, pati na sa mainland ng Surigao del Norte upang personal na makita ang danyos at malaman ang kakailanganin ng mga apektadong residente. Sa atin ako ang itinerary ng Pangulo ngayong araw, pasado alas 11:30 mamayang tanghali ang alis nito, papunta nitong Siargao Island kasama ang ilang miyembro ng kanyang gabinete. Darating naman ngayong araw ang 5 toneladang mga pagkain na sa Surigao del Norte para sa mga residente ng Siargao at ng mainland Surigao via Coast Guard hangar nga ng Siargao Airport. At kasama sa ihahatid o darating ngayong araw ang mga satellite phones para sa lahat ng mga bayan ng Surigao del Norte na ito ay para sa itatayong libreng tawag centers ng mga nais na tumawag sa kanilang mga kaanak na nasa labas ng lalawigan. Hanggang sa ngayon, Bombo Elmar, wala pa ring water supply ang malaking bahagi ng Butuan City at ilang minuto lang ang nakalipas ay naibalik na ng mga telecommunication companies ang linya ng telekomunikasyon habang patuloy pa rin ang kanilang ginagawang pag-aayos sa mga nasira nilang gamit hanggang maibalik ang buong serbisyo nito sa Mindanao. Patuloy namang inaayos ng mga electric cooperatives sa mga lalawigan ng Agusan del Sur, Surigao del Sur at Dinagat Island ang linya ng kanyang kuryente upang hindi madedelay ang pagbibigay na ng assessment reports ng mga local government units kaugnay sa pinsalang hatid ni Odette sa nasabing mga lalawigan. Sa ngayon, ay okupado pa rin ang mga personahe ng Department of Public Works and Highways o DPWH karagasa sa isinagawa nilang mga road clearing operations lalo na sa mga lugar na nagka-landslide at may mga nasirang mga tulay upang matiyak ang kaligtasan ng mga motorista sa Bombo Elmar. Bombo Radyo Butuan, dyan mismo sa Butuan City, kumusta yung pakiulit nga yung supply ng kuryente dyan? Go ahead, Bombo Radyo Butuan. Kagabi alas 7 ng gabi bumalik ang linya ng aming kuryente dito. Ngunit ang ating kaninang alas 7 lang, ngayon lang alas 7 ng umaga, bumalik din yung linya ng ating telecommunication. So sa pamamagitan nito ay siguro ma-access na natin kung may linya din ang
mga ibang lalawigan doon na sinulanta ng bagyo upang makuha na natin ang mga report, ang assessment report ng iba't ibang mga LGUs, lalo na't may 2 patay na nga doon sa Siargao Islands dahil sa hagupit ng bagyo. Ang pinangangambahan kasi ng ating Office of the Civil Defense sa Caraga ay yung ang Siargao Island at sa Dinagat Island kung saan sila yung nasa signal number 4 noong mag-landfall ang bagyong Odette Bumbo Elmar. So sa ngayon talaga ay patuloy nating inaantay ang isusumiteng report ng mga concerned LGUs upang malaman natin kung ano ang kabuang danyos na hatid ng bagyo. Sige. Maraming salamat, Bombo Radyo Butuan. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Bombo Radyo Butuan, Bombo Lilibet. Yan ang ulat rito sa Bombo Radyo Butuan, Bombo Lilibet Ruiz. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, doon naman sa Macrohon, Southern Leyte, meron nang naitala na casualty. Samantala, patuloy pa rin naman itong tinutukoy. Malawak ang power outage din at pagkawala ng cellphone signal nararanasan naman sa may Eastern Visayas dahil sa bagyong Odette. May detalye pa dyan ang Bombo Radyo Tacloban. Yes, Bombo Ever at Bombo Elmar sa ngayon nga ay vine-verify pa ng mga otoridad dito sa Eastern Visayas ang report tungkol sa naitalang casualty o namatay sa kasagsagan ng pananalasan ng bagyong Odette sa bahagi naman ng Macrohon, Southern Leyte. Ilang mga pagbaha at pagkasira rin ng mga tahanan o kabahayan ang naitala sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. At partikular na hinagupit ng bagyong Odette yung probinsya ng Southern Leyte kung saan talagang naranasan ang malakas na hangin at malakas na ulan na naging sanhi naman ng pagkasira ng mga kabahayan at yun din ang pagbagsak ng ilang mga punong kahoy. Sa bahagi rin ng Leyte o probinsya ng Leyte ay nagkaroon ng mga pagbaha at malakas na ulan at hangin sa Abuyog, Mahaplag at yun din sa iba't ibang bayan pa dito sa probinsya ng Leyte. At nagkaroon din ng malawakang power outage dito sa buong Eastern Visayas at sa ngayon nga ay walang kuryente dito sa Tacloban at buong rehiyon. Ngunit kaninang madaling umaga ay bumalik yung kuryente. Ngunit ngayon ay wala na namang supply ng kuryente dito sa buong Eastern Visayas. At yung cellphone signal bumalik rin kagabi at sa ngayon medyo stable naman yung communication line dito sa Eastern Visayas. At ngayon nga Bombo Elmar at Bombo Ever ay makakasama natin ngayon si NTC Regional 8 Regional Director or Regional Office 8 Eastern Visayas Regional Director Engineer Wilfredo Zabala tungkol naman dito sa communication signal o line dito naman sa Eastern Visayas o information tungkol dito. Magandang umaga sir at makakasama natin si Bombo Elmar at Bombo Ever. Sir, kumusta naman ang cellphone signal dito sa ating rehiyon? Kagabi nga bumalik yung cellphone signal mula sa telco ng Globe at sa ngayon stable na rin yung Smart Telco. So kumusta naman sir? May mga apektado pa rin ba o bumalik na ba ang service sa buong Eastern Visayas o dito pa lang sa ilang bahagi ng rehiyon? Good morning. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig. Meron po tayo, nagkaroon po tayo ng unstable cellphone signal kahapon pa saka ngayon. Hindi pa natin masasabi na stable na rin ang ating Globe. Pero ang Smart ay nagkaroon lang siya ng walang no signal kahapon ng alas 6 ng umaga. Pero na-restore din kaagad ng mga bandang 9 o'clock dahil nagkaroon po sila ng fiber optic transmission line trouble sa may bandang Kapuukan. So ang region-wide na service ng ating mga telcos, Smart sa Globe, so far ay sa Southern Leyte pa ang may mga trouble pang ginagawa doon ngayon. Nandun daw ngayon mga taga-Globe para yung mga naputol na mga linya doon sa Southern Leyte ay maayos na po nila. Mayroon daw sila ngayon na mga augmentation force na mga personnel galing sa Manila sa kasi iba-ibang mga lugar para maayos na po nila yung mga naputol na linya sa Southern Leyte, no? So dito sa atin sa Tacloban kasi ang Smart ay stable stable siya, nagkaroon lang siya ng outages or out of service kahapon lang ng ilang oras lang.
So ang Globe naman ay nung isang araw para nawalan ng signal, tapos nakabalik din siya kagabi. Ngayon, nakaka-experience po tayo ng putol-putol or unstable or choppy na signal ng Globe dahil inaayos pa nila at ang report daw nila sa amin ay dito sa bandang Cebu daw yung trouble kung bakit ganito po yung service service natin dito sa Region 8. So bali Engineer Zabala, itong Southern Leyte na lang sa ngayon yung apektado ng walang service dito sa mga communication networks. Yes, yung kanilang transmission system na kasi ang problema doon, yung papunta doon. So kumbaga sa power, no, yung transmission lines ang may trouble. So yung mga cell site po natin ay hindi pa naman nagre-report ng ating mga telcos kung ilan doon mga apektado mga cell sites nila sa Southern Leyte. So mabibigyan na naman sa atin ng update ang Globe at saka sa SBART kung kailan nila marirestore yung serbisyo sa Southern Leyte. So Bombo Elmar at Bombo Ever, may karagdagang katanungan dito kay Engineer Wilfredo Zabala, ang Regional Director ng NTC-8. Yeah, isa na lang Bombo Eden og diyan kay maupay nga aga kan Engineer Zabala. So to recap, so minimal lamang ang epekto diyan ng mga cell sites dahil napakahalaga sa panahon ngayon ang komunikasyon diyan kasi nakadepende itong pag-response din ng ating gobyerno sa panahon ng kalamidad. Paano niya ma-describe na ni Engineer Zabala yung epekto diyan sa mga cell sites sa Bombo Eden? Yes, minimal kung tutusin dito sa bandang Samar Leyte po natin ay minimal lang po yung ang damage po. So ibig sabihin wala pa naman masyado na i-report dito sa Samar Leyte. Doon lang po sa Southern Leyte po ang mayroon siyang maraming damage na sa report by our telco. So anyway, ang sila naman hindi pa masyado pero yung kanilang transmission system lang ang mayroong trouble yung kanilang fiber optic transmission lines. Alright, maraming salamat Engineer Zabala, Bombo Radio Tacloban. Ingat kayo dyan. At least nagkaroon na rin tayo ng signal dyan at nalaman natin yung sitwasyon dyan sa may Eastern Visayas region. Yun nga lang, balikan ko lamang si Bombo Eden. Pag walang supply ng kuryente dyan sa may Tacloban, Leyte area, di ba dyan nanggagaling sa Tungunan, Leyte, itong supply. So kasama na yung Northern Samar, Eastern Samar, maging yung Samar area, wala ring supply ng kuryente. Ganun ba, Bombo Eden? Tama yan, Bombo Elmar. Buong Region 8 o buong Eastern Visayas ang walang supply ng kuryente sa ngayon. Pero ayon naman sa mga electric cooperatives dito, yung Leyeco 2, Leyeco 3, Bileco, Dorelco at iba pa, ay handa naman silang mag-transmit ng supply ng kuryente dito. Kaso yung may problema ay yung pag-transmit mismo ng NGCP, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Eden. At yan muna ang latest update mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Bombo Eden Tersenio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Samantala, balik pa tayo sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita. Una rito ay kinumpirma na rin nga ng Globe Communications Company. Nagkaroon sila ng mga mobile services outages sa ilang mga lugar dyan sa Kabisayaan, kasamang Mindanao area, dulot pa rin ang pananalasan ng bagyo. Kaya naman apektado yung operasyon ng kanilang mga Globe cell sites. Marami kahapon talaga na mga na-isolate. Unti-unti nang bumabalik ngayon ang operasyon ng mga cell site pero maraming lugar pa rin ang apektado pa rin. Una rito sa kumpirmasyon ng Globe nga, yung mga cell sites na nababanggit kanina, yung lugar ng Leyte na apektado, yung Cebu, Surigao del Norte, Southern Leyte, yung Bohol, Surigao del Sur, Negros Occidental, Negros Oriental, Dinagat Islands, Agusan del Norte, Zamboanga del Sur, lalawigan ng Samar, Iloilo, Eastern Samar, Western Samar, Siquijor, Guimaras, Zamboanga, Sibugay, Bukidnon at Camiguin. Samantala sa ngayon ay patuloy na ang sinasagawang restoration efforts ng technical team ng Globe at iba pang mga telcos sa ating bansa. Sa iba pang mga balita naman, ang Philippine Red Cross ipinadala na ang kanilang kagamitan sa mga lugar na sinalanta ni Odette. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Pinadala na ng Philippine Red Cross ang kanilang mga kagamitan at heavy equipment na gagamitin para tumulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette sa bahagi ng Visayas at Mindanao
Tinangunahan ni PRC Chairman at Senator Richard Gordon ang send-off ng mga truck at heavy equipment kagabi sa kanilang headquarters para agad na magbigay tulong. Mayroon rin anya silang koordinasyon sa mga lugar para maging maganda at pulido ang pamimigay ng tulong. Sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines kay Gordon, tiniyak nito na mayroong mga nakahandang food at non-food items na kanilang ipapamigay mula sa kanilang local chapters. Patuloy din ang apela ng Red Cross sa mga mamayan na magbigay ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyong Odette. Ang ating mga warehouses, may laman yon ng mga non-food items, yung iba may mga yero, yung iba may mga truck. By the way, pinapalabas ko na yung payloader natin doon sa Cebu para maglinis. Meron tayong grupo ng mga tao mula sa Bogo, Cebu na tumutulong doon sa chapter na hindi natamaan, no? So, yung payloader ay talagang gagamitin para mag-clearing sa highway para makatulong sa DPWH, mapakaraan ang mga sasakyan at yung mga sasakyan tutulong sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Baka magpadala pa ako ng payloader galing sa Subic. Kung magagamit namin yung barko, hindi na malikot ang dagat, yung barko ng Red Cross, papadala natin yan. At kung maglalagay tayo ng mga kailangan mga gamit, katulad ng mga yero, mga tent, para magamit pa, makadagdag doon sa buong Pilipinas. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, pinipilit din natin makontak itong Northern Mindanao. Kaugnay pa rin sa sitwasyon doon, iniwan din ang pinsala nitong pagdaan ng bagyong si Odette. Pero bago tayo magtungo dyan sa may lugar ng lungsod ng Cagayan de Oro, nasa mahigit 500 ngayon itong nakalap ng Department of Health naman. Sa ibang balita to, kung din naman sa COVID-19, dilan sa ang nakalap na impormasyon dito ng Department of Health ay naitala nila dito sa COVID-19 sa bansa. Ang sitwasyon naman, 582 yung latest daily record tally ng Department of Health. Ito na yung pinakamataas na bilang mula nitong nakalipas na December 5. Sa kabuuan, yung mga tinamaan po ng virus sa Pilipinas ay umabot na sa 2.8 milyon na mahigit. Samantala, mayroon namang naitalang 494. Ito po yung mga bagong mga gumaling sa bansa. Yung mga nakarecover naman sa coronavirus ay meron ng kabuang mahigit 2.7 milyon na mahigit. Habang nasa 74 yung mga nadagdag sa listahan na mga pumanaw sa bansa. Ang death toll dila naman sa deadly virus sa Pilipinas mula nakarang taon ay nasa 50,570 na. Sa ngayon, nasa mababa pa rin ang bilang ng mga aktibong kaso na umaabot sa bansa ngayon, 10,167. Sa kabilang dako naman, meron lamang isang laboratorio ang hindi raw nakapagsumite ng data sa COVID-19 Document Repository System. Kaya naman ay patuloy pa rin ang paalala ng Department of Health sa publiko na huwag pa rin magkampante at mag-ingat pa rin sa COVID-19. Samantala, umabot naman na ng halos 2 milyong mga Pilipino ang naturukan ng COVID-19 vaccine sa ikalawang yugto ng National Vaccination Day. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Myrna Cabutahe na mayroong kabuang 1,794,433 ang nabakunahan na sa nasabing vaccination program. Noong Disyembre 15 ay mayroong mahigit 1 milyon ang naturukan at nito namang December 16 ay mayroong mahigit 700,000. Nanguna ang Calabarzon, Central Luzon at Ilocos sa mga probinsya na maraming nabakunahan sa ikalawang bahagi ng vaccination drive ng gobyerno. Samantalang madako muna tayo dyan sa may bahagi naman ng Northern Mindanao, Cagayan de Oro City. Bombo Radio Cagayan de Oro, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan na iniwan ng bagyong si Odette? Go ahead, Bombo Radio Cagayan de Oro. Maraming salamat, Bombo Radio Philippines. Sa ngayon ay maaliwalas na yung ating pagkasalukuyang kalagayang panahon dito sa Northern Mindanao, partikular sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ito matapos ng ilang araw o ilang oras na nalasa ito nga sa bagyong Odette na kung saan ay medyo ang Caraga region lamang sa bahagi ng Mindanao ang nagkaroon ng mga pinsala. Dito sa Hilagang Mindanao, partikular sa lungsod ng Cagayan de Oro, zero casualty yung lungsod, bagamat may ilang libong pamilya yung inilikas sa mga mas safer grounds dahil sa pag-apaw ng tubig mula naman sa Cagayan de Oro River at ang mga tubig nito ay mula pa sa bahagi ng Bukidnon, bunsod ng mga walang humpay na pag-ulan noong nakaraang araw ng Huwebes. At sa bahagi naman ng Misamis Oriental, bagamat hindi pa ito opisyal kasi hindi pa nakaabot sa atensyon ng Office of the Civil Defense, mayroong isang ginang na tinangkang tumawid sa
isang ilog papunta o pauwi sa kanilang bahay noong nakarang Huwebes. Bagamat ito'y tinangay at kahapon pa na-recover ang kanyang carrier na kung saan siya ay patay na at yung kanyang isinuot na bra, yung parang naging stopper para siya ma-recover ng mga rescue at retrieval team. Sa bahagi na Bukidnon, kinumpirma ng OCD na mayroong isang minor de edad na nasawi ng matumbahan ito ng puno ng kahoy habang sumisilong sa isang kubo noong kasagsagan ng pananalasa ni Bagyong Udit sa Caraga. But malaking buhos ng ulan ang naranasan sa bahagi ng Bukidnon. Mayroon din dalawang injured na kasama ng minor de edad at sa Misamis Oriental din, ilang libo yung pamilya na inilikas pansamantala, bagamat lahat ng mga pamilya ngayon mula sa Iligan City, Lanao Norte, Bukidnon at maging sa Misamis Oriental and particular sa Cagayan de Oro, balik na lahat sa kanilang mga bahay matapos na nagbigay abiso yung Office of the Civil Defense at ang local government unit officials na may clearance na sila ay makabalik na sa kanilang mga tahanan. At as to the assessment ng possible na mga damage sa agrikultura at maging sa ilang mga infrastruktura, inaantay pa yung dana na isasagawa ng respective CDRR at PDRR na nakabase dito sa rehiyon na isusumite sa bahagi naman o tanggapan ng Office of the Civil Defense Region 10. Yan ang pinakahuling situation mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Cagayan de Oro. Si Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo Junel, Bombo Radyo Cagayan de Oro. Kanina pinapakita natin yung sitwasyon sa rescue operation ng Philippine Coast Guard, talagang mataas ang tubig baha. Ngayong araw na to, humupa na ba, naibsan na ba yung mga pagbaha dyan sa mga lugar dyan sa Northern Mindanao, Bombo Radyo Cagayan de Oro? Roger Rondat, Bombo Elmer, yung ilang oras matapos na umiwas na itong si Bagyong Udit papunta sa Eastern Visayas, ay unti-unti nagsubside na yung tubig mula sa yung binanggit natin, yung ipinakita natin na on the rescue yung ating mga persona ng PCG. Yan ay bahagi dyan, ang bahagi yan ng poblasyon area ng Cagayan de Oro. Linya Street yan. Isang main highway yan siya. Sintro mismo. Roger. Yang parang nandoon yung mga PCG personnel na nasagawa ng rescue. Ang bahagi diyan ay parang Bitanag Creek yan. Ang tubig diyan ay mula pa sa bahagi ng Bukidnon. Dadaan yan sa ilang mga barangay at lalabas naman yan sa bahagi ng dagat. At yun nga, kung malakas yung ulan ng ilang oras sa lungsod ng Cagayan, ay talagang yan yung aasahan ng mga taga Cagayan de Oro na parang mag-increase yung tubig diyan. At yun nga, yun yung parang tinutukan ng PCG kasama yung mga sundalo at pulis para ma-rescue yung mga taong na-stranded o kasi ayaw lumawas sa bahay. Hindi naasahan na talagang ang tubig ay pa-increase o pa-apaw ng creek. So yun ang pinasok ng mga PCG personnel at yung mayroong isang 1 month old na bata sa bahagi yan ng barangay Tablon sa Second District ng Cagayan de Oro. Na-rescue din yan ng PCG, isinakay ng isang planggana ng 2 persona ng PCG papunta sa medyo mas safer na lugar kung saan nag-aantay yung kanyang pamilya o kanyang mga magulang, Bombo Elmar. Bombo John, habang nagkikwento si Bombo John, pinapakita sa atin sa video, itong planggana na doon nakasakay ang baby, So, yung pagsaludo natin dyan sa ating mga rescuers, Philippine Coast Guard, at mga grupo ni Bombo Mike, na kasama natin, nagsagawa din ng rescue operation dyan, Bombo Junel, Bombo John. As we speak, kumusta na yung sitwasyon ng supply ng kuryente, Bombo John? Sa ating ulat na natanggap according to NGCP, yung dating mga lugar na nawalan ng supply, yung buong probinsya ng Camiguin, so nabalik na yung supply ng kuryente. At ang portion ng Misamis Oriental nawalan din noong ilang mga oras na nakalipas sa paghagupit ni Bagyong Udit ay balik na rin. Ang medyo unstable sa ngayon, itong ating yung linya ng ilang telcos dito sa bahagi ng Mindanao kasi hirap tayong kuha ng napakagandang signal. Kaya ito yung ginagawa natin sa ngayon. May ilang mga spot dito na talagang mahina pa yung regular supposedly na signal ng ilang mga telcos kasi binanggit naman yun ng kanilang tagapagsalita na itong bahagi ng buong Mindanao ay talagang bagsak ang kanilang
signal dito o may mga kinukumpuni. At ang isa naman kumpanya ay sabi pa nila, yung mga lugar na hindi napasukan o hindi masyadong nagtamo ng mga possible damages ni Bagyong Odette, ay yun yung inuuna na kanilang parang ini-inspect ngayon para ma-regularize na yung kanilang signal at manumbalik na sa normal na yung signal dito sa bahagi po ng ng Mindanao area, Bombo Elmar. Sige, at least narinig na namin kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo June. Yes, back to you, Bombo Elmar, Bombo Ever. Samantala, ang Western Visayas ang itinuturing na may maraming casualty na naitala kasunod ng pananalasa ng Bagyong Odette. Makidetalye tayo mula sa Bombo Radio, Iloilo. Nanguna ang Western Visayas sa may pinakamaraming naitalang patay kasunod ng pananalasa ng Bagyong Odette sa southern at central portions ng bansa. Base ito sa initial data na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa 14 na death toll, 6 ang mula sa Western Visayas, 4 sa Central Visayas, 1 sa Eastern Visayas, 1 sa Northern Mindanao at 1 sa Caraga. Sa panayam ng Bombo Radio kay Christian Nagaynay, focal person ng Department of the Interior and Local Government Region 6 na in charge sa mga recorded na patay at missing, sinabi nito na subject for verification pa ang numero. May monitor din na isa pang patay sa lalawigan ng Iloilo, ngunit hindi pa opisyal na naitala sa mga casualties dahil hinihintay pa ang LGU at police blotter reports. Sa latest data ng Office of Civil Defense Region 6, 30,827 na mga pamilya o kabuuang 112,620 na mga individual ang na-record na naapektuhan ng Bagyo Odette sa rehiyon. On the casualties, on the number, we have initially submitted 6, but we're still verifying these numbers since we have submitted initially as to those that have been confirmed by our field reports. The one that we have in UP Miagao incident, this is already part of our numbers in the monitoring. Si Christian Nagaynay, yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Samantala, sa ibang balita naman tayo, madako tayo dyan sa Kabikulan. Yung ilang lugar dyan, lang yung Sorsogon, abay binulabog naman ng bagyang paglindol. At may buong detalye dito ang Bombo Radio Cebu. Bombo Radio Nagsasagawa na ng assessment ang lokal na gobyerno at Disaster Risk Reduction and Management Council sa posibleng pinsalang idinulot ng magnitude 4.8 na lindol sa bayan ng Dunsol sa Sorsogon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala ang pagyanig bandang alas 10:28 ng gabi na may ilalim na nasa 16 na kilometro at tectonic ang origin. Sa lakas ng pagyanig, naramdaman ang intensity 3 sa Legazpi City, intensity 2 sa Eriga City, Pili, Camarines Sur at Malunay, Quezon, habang intensity 1 naman sa Sipocot, Camarines Sur. Limang magkakasunod na aftershocks naman ang naitala kung saan pinakamalakas ang magnitude 4.1 bandang alas 10:58 ng gabi. Sa ngayon, maigpit pa rin na pinag-iingat ng mga otoridad ang publiko dahil sa posibilidad ng mga aftershocks. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mahigpit na hiniling ng Russia ang paglimita ng aktibidad ng US-led NATO Military Alliance sa mga karatig nilang bansa. Kasunod ito sa paglalagay na rin ng puwersa ng mga NATO at US sa Ukraine dahil umano sa balak ito na lusubin ng Russia. Mariing pinabulaanan naman ito ng Russia at sinabing para tuluyang mapawi na ang tensyon sa lugar ay dapat nang tanggalin ng Amerika at ng NATO forces ang kanilang mga sundalo. Hindi naman kinagat ng Amerika ang hiling na direktang negosasyon sa kanila ng Russia kung saan sinabi ni White House spokesperson Jen Psaki na walang magaganap na pag-uusap tungkol sa seguridad ng Europa kapag hindi kasama ang kanilang kaalyado at partners. Bombo Sports News. Sa larangan naman ng golf, nagbalik na sa paglalaro ang tinaguriang golf legend at superstar na si Tiger Woods ilang buwan matapos ang pagkakaksidente nito. Kasama niya ang kanyang anak na si Charlie ay lumok sila sa PNC Championship
doon naman sa Orlando, sa estado ng Florida, na formal lang magsimula itong darating na Disyembre 9 o 19. Ito ang unang paglalaro nitong ni Tiger Woods matapos maaksidente nang mahulog sa bangin ang kanyang kotse doon sa Los Angeles na nagresulta naman sa pagkakaroon ng pinsala sa kanyang paa. Dahil dito ay sinabi nito na maaaring hindi na ito makakapaglaro ng full-time sa larangan naman ng golf. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-imitas sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin, lalo ito sa patuloy po naranasan na hirap ng ating mga kababayan at pananalasa po ng mga kalamidad sa ating bansa. Narito ang Oratio Imperata. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, 7 days na lamang po bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad isang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado pet sa Jesse 8 sa bulan na sang Disyembre sa buwan tiga 2021. Ikatatlo na ning adlaw sang Sabado sa katapusan nga bulan sa mga year 2021. Pito na gid lamang kadlaw banwa ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ato na pag-welcome sa aton suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa ring nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita.
Updanan kita hasta las Nueva Media ang atak na subong nga aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa subong mana, mga balita sa bataga sa hinambang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita sa subong mana, mga tubig ko nga manginaw sentro sa nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ato ng mga otoridad magapatigayon sa aerial survey sining halit ang ginabilin ni Typhoon Odette diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Mayo ni kaya malirin nato na karon ng extent sa damage nga ginabilin sining nasambit ang bagyo ilabi na dira sa may southern Negros. Magaupod diri sa may Bombo News or magaupod ang Bombo News team sa aton nga mga otoridad sa pagapatigayon sa aerial survey. Kaya dako gid ang halit nga natuga dira sa may syudad sa Kabangkalan, banwa sa Ilog, sa may banwa sa Kawayan. We also have Candoni and then ang Sipalay kaga banwa sa Hinubaan. Padayon na mamanigan na subong nga pag-assess sa aton nga mga otoridad, nagaton nga mga opisyal sa diri sa may Negros Occidental, sining halit ang ginabilin sa bagyo, ining bagyo nga si Odette Banwa nga subong padulong na didto sa may Kalayaan Islands. I-check ka na karon with Bombo France sa Andrew Burgos. Kahapon na maya nagapangayo sa nga bulig diri sa aton para nga kunta ni ma-rescue sila adra sa maya Backhoe bala sa maya syudad sa Kabangkalan and why gid na katuan sa aton nga mga rescuers. Bata mayo naman nagani kaya timayara sang mabinulago or mabinuligon ang mga pumuloyo dira sa may ining area kun sa din stranded ni ang yara sa may Backhoe and pila man ka oras ang tinira nila sa maibabaw sang Backhoe sa isa ka construction firm diri sa may syudad sang Bacolod and kahapon sang kasisidmon na tigayon na gimana nga makapanaog sa may Backhoe ang ining mga trabahador. Kagatiyar naman na sila sa may hilwayang kondisyon, nubo naman o nag-subside naman ang baha dira sa may syudad sang Kabangkalan. Manginakaupod na to na sa aton sa nga pagpangalagad ang isa sa mga na-stranded sa nga nasambit ang Backhoe Banwa, si Sir Rodney Subayko, direkta dira sa may syudad sang Kabangkalan. Ayon lang gani kaya dumay nagasagala ni bala may nagapugong nga truck pero kon nawala pati ang Backhoe nila ni nga ginapungkuan ang naanod man sa nga tubig sa suba. Ibalon naman na karon ng pagpatigayon na drink kag pagpanagtagal sa relief goods so kuan mga food packs ang Department of Social Welfare and Development o kana DSWD sa mga pamilya mga individual nga apektado sa Bagyo Odette diri sa aton sa may Western Visayas. So far sa record kita ang may pinakamadamo nga numero sa mga nagkalamatay sa bilog nga Visayas and then Mindanao bangod sa paglalabay ni Bagyo Odette. Galing sa aton sa may province of Negros Occidental, 4 ang na-record sa ning patay. Ginaligipan sa isa dira sa may syudad sa La Carlota, isa man kalola ang ginabawian sa kabuhi dira sa may syudad sang San Carlos and duha sa may banwa sa Moises Padilla. Patakaron na sa bahin sa DSWD, check na naton na report ni Bombo Lianizil Minardo kagang pagpreposisyon na bala sa mga goods kaya para sa nga dira sa may syudad sa Kabangkalan ang mga evacuees nagutuman. Ay tekaluwa yaman no dati may pilaman na dire ka mga rason kun nga ang why natigayon ang paghatag gilayon sang mga food packs diri sa mga pumuloyo. Ibalot na karon sa report ni Bombo Lianizil Minardo. Sa mga balitan nasyonal, mayroon pa subong sa 7 ka mga pumuloyo nga ginapangita sa mga otoridad pagkatapos nga na missing dala sa ning bagyo nga si Odette. Ang numero sa mga nagkalamatay base diri sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nagadangat na sa 12.
Samtang si Baguio Odette nagbili naman sang total blackout o kung pagkautod sang supply sang kuryente sa 8 ka mga probinsya dali sa aton sa Maya Visayas and sa iba na pang parte sang Mindanao. In fact, diri gani sa aton sa Maya syudad sang Bacolod, way pagyapon na nabalik ang supply sang kuryente sa pila ka parte sang service area sang Central Negros Electric Cooperative. Basi makatagba na karon sang state by na diri ang Sineco kung sa nugid pwede or ginabanta ba lang mabalik ang supply sang kuryente sa pila ka mga area diri sa aton sa syudad. Kaya mo ni ang ginabantayan sa aton nga mga kauturan. Nakita mo sa sa mga mall, iba na nagakadto lang nga dira para nga mag-recharge sa nga ilang cellphone. Sa Siargao area, mayroon sang total devastation sa mga infrastructure and mga pamalay sining isla nga tiamo gining isa sa mga ginapunteriya sa mga turista. Ang katahom sang Siargao base man sa paamolyahan sang aktras kasi Andy Eigenman bala at isubong doon ni drawing ang istorya ang itsura sang Siargao Island. Kasunod sa ning paglalabaya sang Baguio Odette. Ang Cebu province nagdeklarar naman sang state of calamity sa bilog ang probinsya bangod man sining halit nga ginadala sang Typhoon Odette. Kalaki pa sa mga naguba dari ang residence sang Cebu Archbishop, ang mga simbahan, kagasabang man ng mga seminary, kalaki pa man dari sa mga wayagid gin palampas sang bagyo. Siyempre ba na dari pagid ang mga lugar dito ang nag-eksperyensya mayayara man sang power interruption o kon power outage banwa sa may area sang syudad and province of Cebu. So, check na karon na pinakauling mga sitwasyon sa mga sister station sa naton sa Maya Bomba Radio Cebu, Bomba Radio Tacloban, and then sa Maya Bomba Radio Butuan. Kaya mo na mga area sa mga ginalabayan sa bagyo si Odette. Siyempre sa aton Christmas around the world, bisita naman kita sa may pungsod Austria. Manginakaupod naton karon na mismo, direkta man sa may Austria si Sir Joem Sigura. Para nga mapangamusta naton ang ila sa mga paagi, ilang mga tradisyon sa pag-celebrar sang adlaw sang Pasko. Kabaya pangaway na sang magalabay nga bagyo no diri sa aton sa Maya Philippine Area of Responsibility hasta sa katapusan na sang subong nga bulan kaya gusto nato nga ti Merry man ang Christmas. So pagkaisuratan na karon parang malili man nato na dito ang pila ka mga paagi nila sa pag-celebrar sang Pasko with the Bombo correspondent Joem Sigura via Zoom. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombo hanay big time. Philippine Standard Time 11 minutos na nakaligad sa dakna nga alas 8 saga. Nagapatigayon sa aerial survey ang aton nga mga otoridad banwa sa sining paglabay ni Baguio Odette dali sa Maya Visayas and then Mindanao. Kung makita ninyo sa aton sa Facebook Live, amo ni ang mga aerial images nga ginapagwa sang Armed Forces of the Philippines kagasabong man Philippine Coast Guard sining mga lugar nga ginalabayan sang bagyo. Kaya may mga ginapatigayonan sa aerial survey dito sa Maya Province of Surigao. Siyempre kalaki panda sa Maya Siargao Island. Dili sa mga aerial images sa ngani ang katahom sa una sa Siargao. Tipila paniguro kabulan na antay sa makabangon. Bangod sa ning paggalabaya sa Typhoon Odette and may iba na pang mga lugar nagdeklarar na sa state of calamity bangod sa ning nasambit ang bagyo. Just like ang province of Cebu, nagapanawagan man sang bulig ang probinsya sang Bohol bangod sa ning halit ang ginabilin sang Typhoon Odette.
Sa subong 12 na ang na-report nga mga nagkalamatay, kagapito ang missing kadungan sa paglalabay sa bagyo sa Maya Visayas and then Mindanao, nagabilin sa trail of devastation. Base dere sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council Banwa, kaya kagabi nagpatigayon naman sa paggasapol si President Rodrigo Duterte sa mga miyembro sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ginreport rin ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad nga mayara sang 7 missing and then 12 ang mga nagkalamatay. Initial report pa lang ini Banwa. Ang mga report coming from other provinces, just like ining dra sa may Surigao del Norte and then Siargao Island, ang gina-validate pa sang ato ng mga otoridad. Mayara sang 84,674 ka mga pamilya o kon 338,664 ka mga individual nga nag-evacuate sa Region 6 sa Mimaropa, Region 7, Region 8, Region 9, Region 11, and then ang Caraga. Ang mga reported rin sa Maya Siargao Islands as reported by Surigao del Norte Governor Lalo Matugas ang gina-validate pa sa ato ng mga otoridad. Dadariganin sa ato na sa Maya Negros Occidental, meron sang duha nga nagkalamatay kaya natumbahan. Isa to yan na hulog na nakadalinas sa Maya Kahoy dira sa Maya Banwa sa Moises sa Padilla. Isa man na kalola ang napatay dira sa Maya Syudad sa San Carlos. At isa ka motorista ang napatay dira man sa Maya Syudad sa La Carlota. Kahapon na sa kagahon na ito na patay ang dira sa Maya Syudad sa La Carlota. Subong ang mga report coming from regional RD or mga regional DRRMC ang padayon pang nagasulod sa National DRRMC. Kaya mayara sang Madrid initially nga mga na-record nga mga nagkalamatay sa may Region 6 and then may 7 missing. Kahapon na nagakwaman sa atensyon naton ang pagbaha dira sa Maya Syudad sang Kabangkalan. That is why meron subong sang aerial survey ang Armed Forces of the Philippines and then ang Philippine Coast Guard. Ibalantaw na nato na karon with the Bombo Franz Andrew Burgos kung ano din extent sang damage ning mga nasakupan sang pagbaha. Sining bagyo, dala sang bagyo dira sa Maya Southern Negros. Kaya nagaya tanto ang mga halit diri sa aton sa may Central and then the Northern Negros Occidental. Kalakip sa mga nagpangayo sang bulig kahapon dira sa may syudad sang Kabangkalan, ini makotoran naton nga mga stranded sa may ibabaw mismo sang Bacow. Ining construction firm na ginapanagyahan ni Mr. Jerry C. Diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod. Nagpangayo to sila rescue pero tiduway gid sa may nakaabot and siguro mga hapon kasisidbon natigayon nagimani sila nga makapanaog sa bulig man sa mga otori mga pumuluyo dira man sa Maya Syudad sang Kabangkalan. Pero at least sabisan na paano medyo nagsulusabsay nagiman ang baha dira sa may Southern City. So, kamoy sound na to ng mga kotoranta ng mga na-stranded sining Bacow, makita ninyo dira sa Maya Syudad sang Kabangkalan Banwa. Haiti pa naman naguro ka oras ang tenera nila diri sa maibabaw sang Bacow. Isa din sa mga na-stranded kahapon dira sa Bacow, si Sir Rodney Subayco dira sa Piyakalinya. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin Mayong Aga. Sir, good morning. Good morning, ma'am. Sir Rodney Subayco. Oo, ma'am. Okay. Taga din kagigani, sir, sa may Kabangkalan? Aray kami sa Kabangkalan ni ma'am, dire ko Cobra. Pero taga din kagid sa Kabangkalan, ano nga barangay? Hindi, sa Maaw ko, ma'am. Taga Maaw ko, ma'am. Taga Maaw kaya. Okay. So, andin ni nga barangay, sir, adra sa may Kabangkalan, ang ginang-quarry ni sir, no? Ma'am. Gakwari ka mo? Oo, sa quarry, ma'am, sa Riverside. Sa Riverside.
Okay. Oo. So, ano kada kadto mo lang dara ano ni weekend lang or Lunes? Kinsinas katapusan ko gapuli, ma'am. Okay, sa may bago. So, kahapon, sang aga, ano oras ka mo, sir, nagasugod? Aling isang alas 5, ma'am, hasta magabi, ma'am. Hasta alas 4 mo sa aga. Alas 5 Dire sang sa tunga suba. kahapon? Oo, dire sa tunga. Ano ni nga suba gani, sir? Are di, kami gani sa truck di, Oo. sa tunga, gayubas ng tubig. Ano ni siya nga suba gani ngalan niya? Sa Riverside, di, ma'am, sa kilid lang di, ma'am. Dira lang niya sa Kamansi, ma'am. kilid. Okay. So, alas 5, nagsugod kamo. Why pa ya, sir, nagtaas ang tubig? Nagtaas na. Taga din Kotob. Dire pa lang sa kilid, ma'am, sang mayor ng suba di. Oo. Dason, ano oras, sir, bulubanta ni mo nga nagtaas na gid? Alas 8, bukad ko, Asa na Alas maghapon? 8. Okay. So, ano kataas na tong tubig sa nag-decide ka mo na magsaka na lang diri sa may backhoe? Ano na gigay, dako na gitang tubig pati mga bata, gintungtong na naman sa bako. Okay. Kaya sino ni nga mga bata, sir? Bata sang operator, tapos ang isa bata man sang driver. Pila kabilog upod ninyo nga bata? 4, ma'am. 4. Mga pila ni pangindaro nila, sir? Mga 5 ka isa, ma'am. So, kada adlaw nag-upod ginaya gali sa inyo? Oo, ma'am. Huwag kami kung kaon din, ma'am. Okay. Guto, ma'am. Pila kamo tanan, sir, kahapon? 21. 21. Pati ning 4 ka bata? O driver, kang amon manager, tapos 2 ka operator, 5 man ka anang mga driver laban, ma'am. Oo. Pila ka truck gani, sir, kamo dira? Pila ka truck 7 ka truck. 7 ka truck. Ang backhoe, sir, pila ka bilog? 2, ma'am. Sa isa ka man. loader. Kag isa ka loader. Okay. Oo. So, ang iban din sila ya, sir, nagtiner. Kaya daw pila man lang kamo ni sa may backhoe? 21 kami, ma'am, tanan, ma'am, sa bako, ma'am. Sa backhoe man kamo nagtiner. Oo. Di ba, yun lang gani, sir, kay pating backhoe, way na anod? Hindi, nalipnan sang, ma'am, sang dump truck, ma'am. Kung wala, ma'am, natumba ang bako, ma'am. Oo. So, igo man kamo, sir, no? Pero may aran diri sa do driver? Waya na labot? Oo, ma'am. Aha. Din kaya dampi, sir, diri sa backhoe? Oo, sa bako kami tanan, ma'am. Din kaya dampi? Sa dalaw man sang bako sa natungtungan sa buli. Oo. So, sino niyang sa pinakababaw, gid? Ang mga bata, ma'am. Mga bata ni. Dito ninyo ginabotang. So, pila ka mo, sir, ka oras diri sa backhoe? Halin alas 8, no? Oo. Dason, ano oras ka mo nakapanaog? Mga alas 4, ma'am. Alas 4. Sa hapon. Okay. May nag-rescue sa inyo, sir? Oo, ma'am. Sanay sino? Dali lang. Sanay sino nag-rescue sa inyo? Ma'am, naglubat ko, ma'am. Oo. Okay. Naglubat ko. So, dira pa ka mo subong? Aray sa site, ma'am. Aha. Pero nag-subside na, sir, no? Ang tubig? Oo, tapos na. Mga ano oras? Mga alas 5, ma'am. 5 p.m. Kahapon. Why naman pag-ulan, dra, sir? Halin kahapon? Why na? Why na. Okay. So, kamusta? Nagkapamahaw na ka mo? Tapos na, ma'am. Aha. So, padayon na ng ubra, subong? Why pa, ma'am. Gawla to kami kay boss, ma'am. Okay. So, kahapon, wala man ka mo naka-communicate dari sa may Bacolod? Gaano pa, ma'am, katawag mga kami da, ma'am. Oo.
galing ka hindi gini mapunggan ang pagtaas ang tubig. First time mo ni sir nga do amo gini kataas ang tubig bilang mga pagtrabaho sa quarry? Hello, sir. Sige na ma'am, kay lubat naman daw, hindi naman. Ate, sige. Thank you, Gid, sir. At least safe ka mo, halong ka mo dira. Salamat, Gid. Okay. Okay, sige ba na mga salamat kay Rodney Subayko, taga barangay Maawa diri sa Maya Syudad sang bago ginagaw lang ni naton, kaya gina-on off lang ni nilang cellphone nila para nga makuha na bala medyo ma-preserve gawa ang battery. So at least nakapanaog na sila kahapon dira sa Maya Backhoe. Kag hiluway na ang ilan sa kaimtangan sa sining mga tinion banwa ang mga kabataan may upod pa sila gali, but mayo lang gid kay at least way na nagbubo bala ang ulan dira sa Maya Southern Negros. Kaga nakapanaog na ang ining mga trabahador dira sa Maya quarry nga na stranded dira sa Maya ibabaw sang Backhoe. Ang mga pumuluyo kahapon na tiyamo maning pasalig ni Mayor Pedro Zayco nga taga na dira sang bulig ang ining mga pumuluyo. So far amo ni ang waygid balan na lauman ang kasangkaron sang baha dira sa Maya Syudad sang Kabangkalan kay halin sang pilaman na kadekada do amo gini ang pinakalapnagon ng pagbaha. Ang kadamulon sa ulan sa ibabaw siguro tama gid bala ka todo kadamo lagi daw sa ulan nga kuha na gid dira gid ya ang iyang ginagos-os bala ang tubig dira sa Maya na sambit ang syudad nga bisan na pang mga opisyales sa tiniman na gani makapati nga mo gini ang extent sang baha. Kaya sa iba ng parte sang aton ng probinsya, way man gid sang mga na-record ang kadambulo na sang ulan, amo lang gid to ang kakusog sang hangin sang naglabay ining mata ni Bagyo Odette adre sa aton sa may Negros Island. Kahapon sang kaagahon banwa and ginapasalamatan lang naton because bisan na mo ning mga pagbaha away gid bala sang mga casualties or mga nagkalamatay dira sa may Southern Negros ang apektado gid diri mga kasapatan kaga syempre mga pananam siya katamana sa aton ng Office of the Provincial Agriculturist and at the same time sa may aton Provincial Veterinary Office. Sugpunan tani karon sa ning report ni Mamo Franz Andrew Burgos diri sa aton sa ning pagpangalaga kay magapatigayon ng Philippine Coast Guard sa aerial survey dira sa may Southern Negros and base kun liko po na malang ang bilog ang probinsya. Mayon na karon ako na makapagwadra sa aerial images bantayan ninyo sa Bombo Radio Bacolod sa aton sa ning page base maka-live man kita sa may chopper na mismo. Sa ning pagpatigayon sa aerial survey sa ning halit sang bagyo and base kung gina-considerar man ang pagdeklarar sang state of calamity. Tangod sa ning bagyo, tagsa ka mga LGU pwede man ang silang makadeklarar sang ining state of calamity depende na dira sa rekomendasyon sang local DRRMC kaga sa approval sang sangguni ang bayan o kon sangguni ang panlungsod. San Maya kamusog na ni naton sa pagbabalik sa Bombo Hanay Big Time sa report na ni Bombo Franz Andrew Burgos. So 26 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Magkabalik ang Bombo Hanay Big Time. Running during the elections. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo
nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon na daog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. Dako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga home site Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala,
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anumang Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Pabalik ka diri sa pagbangalagad sang bombohanay big time. Yari na kita sa ato na pagpanglugayawan sa iba ng parte sang kalibutan. Parang kamustahon ang ilang selebrasyon sang Christmas kay pito na lang gid kadlaw ang nabilin antay sang adlaw sang Pasko. Kadamos mga kotor nato na dito sa may Austria and mayara sang masobra man sa
30,000 ka mga Pilipino ang subong nga nagapuyo dito sa may Austria. Iban na diri man na tawo, mayaraman na sa ginauyatan ng Philippine citizenship and iban na dugay na giban ang pagpuyo nila kag dito naman nagatrabaho sa may Austria. Paano magselebrar sa nga daw sang Pasko ang mga pumuluyo sa Austria? Aton tukibon diri sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa isa ka pungsod kung saan famous bangod sang tuman kadako kag mataas nga bukid sang Alps sa Europa ang famous nga musika o kun waltz nga The Blue Danube ang Republic of Austria. Aton man kamustahon kung paano ini sila diri magsaulog sang Pasko. Ang Austria isa ini ka landlocked country sa southern parts ng Central Europe nga yara nahamtang sa Eastern Alps. Ini ginapalibutan sa mga neighboring countries nga Germany, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Slovenia, Italy, Switzerland, kag Liechtenstein. Ang Austria nga ang nagapungko karon bilang presidente amo si Alexander Van der Bellen kag chancellor nga si Karl Nehammer, may capital nga Vienna nga amo man ang largest city sa Austria. Ang Christianity, Catholicism kag Orthodoxy amo ang nagapanguna nga mga relihiyon sang 8.9 million ka mga Austrians, rason nga madinuagon kag malapuyot man ang ila nga pag-celebrate sang Christmas. Christmas in Austria really starts around 4 p.m. on Christmas Eve. Amo ini ang ila ginatawag Heilige Abend. Sa tion sang Heilige Abend, ginapasiga sa mga Austrians ang ila tuman kadako nga Christmas tree sa pinakauna nga kahigayunan, samtang sila ang nagaamba sa mga Christmas carols, samtang yara sila tanan sa palibot. Isa sa pinakapaborito nga ambahanon pampaskwa sa mga Austrians amo ang Stille Nacht o kun Silent Night. Naging composed sang Austrian composer Franz Xaver Gruber kag ang lyrics ginsulat sang Austrian priest kag writer nga si Father Joseph Mohr. Samtang hindi madula sa tunga sang lamesa sa mga Austrian sa ila Christmas dinner, amo ang ila mga traditional Christmas dishes nga ginalakipan sang isda nga karpa nga ginprito sa butter, madamo nga mga veggies kag patatas. Yaraman syempre ang pinaka-famous nga cake sa Vienna nga amo ang Sachertorte kag ang Vanille Kipferl cookies. Samtang, paano naman mag-greet sang Merry Christmas ang mga taga-Austria? Well, mga kabombo, sila ang nagatinamyawanay Frohe Nachten. Sa liwat, nagikan sa Austria, Frohe Nachten. Sige, hapon na to na sa mga aga via video call. Direkta sa may Austria, si Sir Joe M. Segura. Live kita, Sir, sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin, mayong aga. Hello, Bombo Erlin, mayong aga. Din kagid gani, Sir, sa may Austria. Aray kami di subong sa Vienna, Austria. Sa Vienna, kagid. Ano oras gani subong, dra, Sir? Again, di kita mabatian. Ano oras subong gidara? Subong alauna 41 sa kagawon. Ginpapulaw yung gid ko. Thank you gid, Sir, sa pagpulaw-pulaw. We are 7 hours ahead dagali adra sa may inyo. Kamusang panahon subong dira, Sir? Malamig gid subong. Lamig. Amon, no? It's winter time. So
masyado yung kalamig sa amon diri subong, Mhm. no, mga 1 degrees. 1 degree. Okay. Yeah. Mga ano na ni sir ka pila na ni ka semana or nabulana naman sir ang winter? Oo, nag-start kami winter time sa November pa eh. No? November. So, it's more than a month already. Aha. And nag-minus 4 na kami dire. Mhm. And nag-experience siya sa snow nga up to from 30 to 40 centimeters. Aha. Grabe gali sir, no? So far, siling sang Weather Bureau diri, amo na ang pinaka mataas nga snow, no? It's almost abot na sa tuhod. Okay. So mabudlay sir para sa inyo mag-report sa trabaho? Actually, kung mabudlay gid kay balaan mo, kung mag-ulan, halimbawa kung mag-ulan sang snow, pagkaaga, kung manubo masyado ang temperature, nagaglat, nagatiga, no? Pag nagtiga ang ice pagkaaga, ti madanlog na iya, ti kinan halong-halong kagid, no? Pag mabudlay para sa mga tigulang, parehas namon, no? Kay ang mga kusok-kusukan ta nagasalalakit na, no? Correct. Hindi may bitang may mga rayuma na ta, may mga masakit na ta sa mga luko-lukoan. So kung lakat kita sa snow, kung aga kag tig-ana na siya, madanlog na siya, so kinanglan maghalong lang ta maglakat. Oo, pero pwede pa man sir makabiyahe, no? Inyong mga vehicle ninyo abe. Oo, kaya ang aton nga mga highway diri, no, ginasunod na dayon sang scraper, no? Gina-scrape na dayon kag ginatipon ang ice sa kilid sang highway, no, para may agyan ang agyan ang aton nga mga salakyan. Okay. Sir Joe, basi pwede mo lang sir mapatanga-tanga imo nga cellphone kay daw medyo utod imo nga imo nga ulo. Sige. Okay na, sir. Anong mga tradisyon ninyo dira, sir? Kaya subong 7 days na lang before ang Christmas. Yes, okay. So, actually, the Christmas tradition ng sang Austria, nag-start gina sila sa fourth Sunday of November, nga ginatawag nilang First Advent. No? So ginasunod ang first Advent, ginahimo na ginaselebrar na nila sa kada last Sunday of November. Okay. And in every Sunday we are following up to fourth Sunday na ginatawag nila na fourth Advent, no? So ang amon nga fourth Advent will last sa Domingo on buwas, no? Okay. No? Amo na ang tradisyon sa Austria ang ginasunod. Kag ang ginaselebrar sa mga Austrian ang Christmas dire pagi sa pagsaulog, no, sa kada remarkable place pareha sabi sa cathedral, sa munisipyo, sa mga museum, sa mga palasyo, may ginatawagin na sila dira nga mga Advent mark. No? Okay. Mga Christmas market. Natawag nila Christkindl mark. No? So dira nagasaulog sa mga nagatililipon ang mga tao. No? Naga-share sa ilang mga traditional drinks or food, no? Ang traditional drink diri ginatawag nila nga punch or what they call ano na tawag sa aton da? Ang punch, ano na siya yung punch, sir? Liquor ina siya nga gina-boil, gina-init na siya nga liquor. Nga may alcohol, may alcohol, may orange and may vanilla. Ano pa lakot niya ang tim, ang gani? Tim. Ano tawag na sa aton sang cinnamon. Okay. Kumbaga sir, do punch siya, no? Kundiri sa aton do punch bala.
Do fruit punch siya. amo na. Pero mainit na siya, no? Mainit lang wala siya, mo ti matugnaw sa gwa, ti kinahanglan mainit na siya. Ha. No? So, and they are celebrating Christmas really here na tinatawag nila na Stilinach. No? Dapat malinong na klase ka Christmas. Ha. Kag pinakamasad niya Christmas para sa ila kung may snow. No? So, kada winter Tinatawag gini nila sir nga may sorry? snow, kada winter gid no, dira. Or may Kada mga winter tuig man may nga wala. snow, no? Anyway, sa Austria bilog nga ano may snow, but sa mga bukid lang na iya, no? Pero there is ginatawag nga syudad, sa mga syudad, malaka nga may snow. No? Hindi every December 24 may snow, no? The reason why nga may maara nga mga market diri, no, mga establishment. Halimbawa nga may mga promotion sila kung December. Nga kung may snow sa Christmas, ang tanan nga ginpamakal mo libre. Before Christmas sa certain store nga ina. Grabe gali sir no. Sa iban sir 50% ta 70%, dira gali 100%. Ginaventure nila na kibala nila hindi it will not sometimes it will not happen na it is really white Christmas, no. So kung white Christmas halimbawa isa ka establishmento nagambal nga ang kutob sa nagbakal sang ilang mga baligya before Christmas, no, i-refund ina 100% kung may white Christmas. Kung may white Christmas. Ipakita mo lang to sir, okay lang na kung dala mong resibo. Dapat ipakita agad sir, no? Para may proof ka. Right, oo. Ipakita mo gid siya. Ipakita mo gid sa ila nga may resibo ka. Oo. Okay, kasadya gali, no? May simbang gabi man dira sir. Diri, actually, it's only Filipino community who is celebrating the simbang gabi. No? Okay. Nag-celebrate kita diri sa simbang gabi. So, all Filipino communities are gathered together. Okay. And then, every organization maka-sponsor sang sining halimbawa lang subong nga gabi ma-sponsor ang Ilonggo, no? Ilonggo community ng Austria. So Ilonggo community ng Austria ang tradisyon na mo niya nga ginapakaon pero sa pagkatapos misa, kami agape kami, no? Sa simbang gabi. Pagkatapos misa, kung sino man na nag-attend sang misa, may libre nga pagkaon. No? Ang Ilonggo yan nagaprepara gid na iperme sang pancit mulo. Ginapatilaw gid sir sa iban. So kadamo ka mo dira sir. Ginapatilaw gid na iya kag aton gid na iya nga kwan nga simbang gabi ang pinaka damo tao perme kay bala mo ti may kaldo sa kwan sa pancit mulo kay tugnaw mo. No? Pati simbahan diri hindi masyado matugnaw gid. So, kinanglan pagtapos, ipigopon mo sila sa baw, kundi nga damo gatin misa. Iban sir nga mga organizations, ano ilaya? Mostly depende, no? Kung ano ang famous sa ilang region, usually, ang muna gina-serve nila. Okay. Pero, halimbawa sa ato si Ilonggo, if not pancit molo, we are serving arroz caldo. And then may mayara sandwich and everything, or sometimes ang iban pancit gisado, lumpia, no? Kung ano yung tradisyon sa Pilipinas nga amo man ang gina-serve dire o kung ang iba nagadala puto, depende lang sa ilang o kung dinuguan, no? Wala bat choice sir. Ilonggo lang na yan nag-serve. Ilonggo lang. So, at least gali ang batsoy dire kay balaan mo. Daw kadamo nga i-preparar, no? Unlike sang pancit mulo lang gid sa bawan mo lang malaga ka lang it's either manok, no? Kay malaga ka lang na iya. Pero kung batsoy damo ka pa panakot, may mga atay, may mga kung ano pa kung special or para sa aton. No? Pero it's seldom. Pero kung mag-Christmas party ang Ilonggo, ito may batsoy. May batsoy gid ya. Kung hindi abi kompletong batchoy sir, dumawya ka bala mag-serve kay basi hindi bala ma-meet ang expectation nila.
kung medyo kulang-kulang ingredients ang batchoy. Anyway, damo ka mo dira sir no nga mga association. Damo kami di mga associations, no? Daw kada grupo gusto-gusto lang may mga association, but actually we are counting mga 44 or 45 regional associations there sa Austria. So pero may ara lang kami yung mga active nga mga dlagko kidya nga katapuan sang mga dalagko nga mga nga mga cities, no. Halimbawa ang Ilonggo community in Austria, mga Bisaya na kapunungan ng mga Bisaya sa Austria. So Mindanao organization, the Igorot, the Bicol Society in Austria. So amo na ang mga major nga mga organization diri sa Austria, no, mga main player kami na iya. So may ara kami nga umbrella organization nga natawag na Council of Filipino Associations in Austria, no, na umbrella ina sa isang mga organizations. So nagakilit anay gid niya sir, wala ka mo yung mga like Christmas party, mga exchange gifts. During my time, no? When I was president of Ilonggo Community in Austria and an active member of the CFAA, no, sang president pan ang asawa ko, si Bong Maranyon nga sa Bombo man sang una, no? Gaymo na kami sang kagula pa COVID, no? Christmas party kami, may gathering ginaya. No? Okay. May gathering ginaya, hindi ginaya madula ang spirit of camaraderie sa mga Pilipino. No, Christmas party kami, may ara Christmas party ng association, may ara Christmas party nga bilog si FAA, no? So may mga parol making contest kami, may mga choir contest, o the caroling competition, no? Which gina-organize ko sang una. So amo na kasadya sang amon sang una nga mga Christmas party, no? Kag maluwas sa Christmas party, may ara man kami ang mga Independence Ball celebration, may ara kami Barrio Fiesta celebration, no? Sa ginagather na namon nga attendees na mga tag 10,000 people na kung mag Barrio Fiesta kami. Sadya gali sir, no? So and then natapuan na sa mga Pilipino, hindi lang sa Vienna, no, but the entire Austria, no. Naga-attend man diri ang mga taga Slovenia, nga mga Filipino, mga taga Hungary, mga Czech Republic, no. Kay diri ang main mo diri ang embassy, no, sang Philippines sa Austria. So ang ila dito yung mga consulate lang na siya. So kung mag-celebrate kita di sa mga national celebration, ginaimbitar na ang mga tao alin sa Croatia. Mga Pilipino, I mean. No? Sa mga Hungary, sa Serbia, sa kung sa diin ang mga Baltic. May mga restrictions lang galing nga subong but kabay pa nga matapos sa nanisya, sir. So, damo man sir, no? Para man diri sa aton, may mga Christmas decorations man. Makita niyo mga Christmas decorations balay. actually sa mga sang una ko nag-abot daw ay na sila sang una nag-celebrate dayon. Wala gid na sila nag-celebrate dayon. Pero this lately sa mga department stores, no, pagka Oktubre pa lang doon nag-decoration na sila, no, nag-amat-amat sa decorations, but ang Christmas tradition gid nila nag-start gid sila 24, no? 24. So ang may ara yang mga may ara yang mga pamilya, no? May ara yang pamilya nga very excited. So they are really buying the Christmas tree, no? Okay. Hindi totoo ginaya nga pine tree, hindi nga plastic, no? Bakal gina sila actually ang pinaka-tradition is on the 24th. Okay. Amo pa lang nahimuon ang Christmas tree? Ang Christmas party. But actually, the other tradition of Christmas in Austria is ang pag-celebrate nila on December 5. Mag-start na December 5, no? Krampus. Ang Krampus nga bali ang evil alternate ni Santa Claus, because Santa Claus is celebrated the next day, December 6, no? So it is being taught
in the school na may ara Krampus, may ara Santa Claus. Pero it's imaginary, no? Imaginary lang niya si Krampus. Kaya ginakuha na nila daw, ginapamahog nila sa mga bata nga kung you are not good the entire year, then you will be punished by Krampus. So Krampus is represented by a face of a goat na may kwan, nga may may sungay, no? Nga daw devil, demonyo ang itsura, no? So ginapabalo na sa mga bata nga kung ikaw hindi maayo sa bilog nga tuig, silutan ka ni Krampus. No? Pero kung ikaw mabuot sa bilog nga tuig, langgaon kay Santa Claus, and you will receive a gift on December 6. Muna ilang ang mga traditions para sa mga bata. Kaga para sa mga bata, may ara sila ginatawag nga Advent calendar. No? So ang Advent calendar nga is dated from December 1 to December 31, no? To December 24. Ang bilog nga December, no? Natagaan na sila kalendaryo bilog nga December. Pero may sa up to December 25, may kuan ina siya, may regalo inang kuan ina kalendaryo ngayon. Buksan mo na siya. May box inang kalendaryo nga ina nga halimbawa pag December 1 amo na ang buksan mo. May aran ang mga surprises, mga gift, no, na prepare mo ina sa mga ginikanan o kon mabakal mo na ina subong sa mga stores, no, kay ginabaligyan na subong Advent calendar na para surprises sa mga bata. Pag bugtaw nila sa aga, madalaga na sila dayon sa ila Advent calendar kabuksan base kung ano tong sulod sang December 1 o kung sang December 2 up to December 24. Grabe gali ka exciting, sir, no. Ano dira sir sa mga Noche Buena, abi? Anong mga kalabanan gid nga ginaluto? Actually, diri sa aton, diri sa Ilaya, they are only baking biscuits, no? May ara silang gina-bake nga nga vanilla crepe cookies, no? Made of nuts, no? Amo lang tapos ma-bake na sila damo-damo, tapos ang obra na nila ginapanagtag na nila sa mga neighboring places, sa mga neighbor nila, no? I mean sa mga neighboring houses, no? Ginakuha na nila, ginapanagtag na nila, ginabutang na nila sa lata, no? Pag on the 24th, manuktok na sila sa mga balay, mga tag na sila sa mga miga mo lang ikag sa mga kilala mo man niya ikag sa namutaan mo nga kwan. Or they are baking biscuits, isulod na nila sa lata, isa-isa, bakal gina sila lata or a plastic, wrap in a plastic tapos butangan laso, no? Kag it's either idalonan nila sa work kay panagtag sa ilang mga namutan nga mga co-employee nila kag mga co-workers. Amo na ila tradition. So on the night of the celebration, it is really that silent night, holy night, no? Still enough. This is still enough and highly enough, no? Magsiling ka gani nga holy, it's highly ge, no? Ang night nila is Nak, so highly ginah. Ang still enough is silent night. So it's really that you will feel really the silence in the holiness of the Christmas Eve. Okay, kasadya gali dira sir, no? Unlike sa ibang nga mga countries, medyo nasubuan nga mga kultura naton, batig na respeto nato na kada country may nasang tradisyon sa may Christmas or kada December. Basi pwede ka sir makapanamyaw sa mga kauturan ta. Una siguro basi mga tamyawon na kadaring mga pamilya nimo, taga din kagiganin sir sa Western Visayas. Taga Iloilo kaya from Lambunaw. Okay. Taga Bukid ko yan. Sige. Basi may tamyawan na kadari sir before ta kay pag-greet sa language sabi ninyo dira sa may Austria. Okay, ginatamyaw ko lang sa masinadyahon nga Pasko ang tanan nga mga tagpalamati isang Bombo Radio, no? Kag sa mga kutog sa mga malabutan sa aton pagtamyaw, no? Maayo lang ang pagsaulog sang Pasko kag
kuntani ang maging malinong ang aton pagsaulog sang Pasko, no? Na tamyaw ko da subong gid ang akon nga inablo sa Tigbawan si Toto Christian kapamati kinasaya sang bombo kay kun wala kuno bombo ihaboy ang radyo. Ihambal gid sa nga tamyawan Toto Christian na Merry Christmas. Dugay ka naman da sir. Pila ka na da sir katuig? Bago lang ko di 23 years pa lang. 23 years pa lang. Sige. Thank you gid sir ha. So, pagaling ko sa Bombo, I left Bombo then went to Saudi Arabia and moved to Austria. So, okay. Sige sir. Sa liwat mi sir, makapanamyaw ka sa inyo darang nga language. Advance Merry Christmas. Okay, so Frohe Weihnachten an alle. Ja, von uns hier in Österreich. Also ich wünsche alles Gute and Frohe Weihnachten. Okay. Thank you gid Sir Joe M. Sa medyo pagpula-pula magida sa mga aga sir. And halong-halong gid ka mo dira especially may sa nga COVID pandemic pa subong. Thank you so much Sir Joe M. Siguro sir, advance Merry Christmas from the Philippines. Thank you very much man sa oportunidad nga inatag mo sa aton, no? Sa nga makapabutyag man ta sa nga aton nga mga na-acquire nga tradition and culture here in Austria. So, salamat to Divine. Thank you very much, no? And from us here, sa akong pamilya, from my wife and from my daughter, sa liwat, Frohe Weihnachten and alles Gute. Okay, advance Merry Christmas. Maraming salamat kaya Sir Joe M. Sigura. Bombo Iloilo ni siya na, Bombo Let's. Kaya maganda nga Bombo basta Bombo Forever Bombo. Thank you kaya Sir Joe M. Sigura direkta sa Maya Vienna, Austria. Amo nito ka sa Diano, ang ilan sa mga selebrasyon sa tag sa kaadlaw sang Christmas. Iba na pagid nga mga lugar bisitahan naton diri sa Christmas around the world. Okay. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, alas 8, alas 9, 5 na sa aga. I-check na to na report ni Bombo France Andrew Burgos. Kaya kahapon na isa man sa mga nag-responde dara sa maya syudad sang Kabangkalan ang Philippine Coast Guard. Kahapon na sang udto ni maganobos ni sa 40 ka mga individual ang na-rescue sang team sang Philippine Coast Guard sa mga barangay. Daway gid sang barangay dara magluwas siguro sa mga higher barangay sang syudad sang Kabangkalan ang way nalabot sang tubig baha. Hindi man ma-explain karning kasangkaron sa baha dira sa may syudad sang Kabangkalan. I-check na nato na mga reason sa ning pagkalumos sang mga barangay dara sa may syudad sang Kabangkalan. Nagresponde ang mga miyembro sang Philippine Army. Makita nato na dito mga military trucks. Benta, ginabi ko na may mga military trucks at least mas mataas siya balano. Kung ikumparar dahil sa iba ng mga vehicle na ginagamit sa pagpatigayon sang evacuation o kon search and rescue operations kaya mas or safer siya banwa and kadasig lang. So sa mga amo ng mga sitwasyon na dirigin naton makita ang bayanihan na spirit naton ng mga Pilipino. Bisan na pagani ang mga pumuluyo mansig boligaya man lang para sa ning nagabulig man mala rescue sa tong Kandaya Rodney Subayko sa na-stranded dira sa may backhoe sa barangay Riverside. Kaya iti pila man ka oras ang tener nila. Ang isa sa mga ginalantaw kay dumay na buhang man ang dam dira sa may syudad sang Bayawan sa Negros Oriental. Ang Bayawan ay sa tupad ng man nga dana sang hinubaan.
Dugangan na pasang madamo lang pag-ulan sa may naibabawa ba lang portion dira sa may Southern Negros. So dira gid nag-us-us nagdalo-do sa may syudad sang Kabangkalan. Kapon may mga nagpadulong man na diri sa ato ng estasyon sa kaya sir dito sa ilog bala mga himata niya. Ang ilog abi is somehow do kwan gid subong isolated agad ang ilog, kawayan ang sipalay, and then ang hinubaan, kaya wagid sang communication, wagid sang signal or mga low-bat ang cellphone sa ato ng mga otoridad. Amo ni siguro isa sa mga palanggiran no or lesson na bala nga makuha nato nalin na diri sa epekto sa Bagyo Odette sa mga kauturan ta kung pwede kita makasave may nagigita sang power bank. Ako na pwede pa malang mga taga 20,000 mabala or 30,000 mga ining power bank. May bagyo man o kon na wala masamayo gid ako na may raketa sa ato na posasyon kay importante gid katama. So kung amo ni abi kataas ang pagbaha iba na sini mga salakyan hindi mo managani mapaandar. Hindi mo man sa ni magamit. So mayo gid kung ining may mga kinanglano na kitabala sa tion na sang emergency. Kaya pila ka mga official sa dira sa maya syudad sang Kabangkalan, determinado sila bisan na power bank wala. Barato man lang ang power bank. At mga 700 may mabakal ka naman. Pilion naman ang maayo man balang brand. Ining bisan na mabakalan ka mo dira sa online mas barato. Kaya makagapiyan gid tikon na may 20,000 mAh kang power bank. Kung tag 4,000 mAh man lang ang imong cellphone, at least more or less yung mga kalima ka man na mag-charge. Tiin na at least bisan na paano makapiyan-piyan kag may ragigata sang communication. Kaya kung wala inang hulaton mo gid ang pagbalik ka sang supply sang kuryente, kadugay banwa. So ini nga daano hindi pa din nato napaktan kung saan makabalik ang supply sang kuryente. Basta naghalupad-lupad na to sila. So mas mayo gid sa bagan naton medyo bulubugat ng 20,000 mAh pero sige lang kakaya man. At least dugay malowbat kay kinanglano na naton. Syempre ang bagyo abi mapreparahan ta Unlike sang linog nga wala pa sang gadget or wala sang instrument nga makadetect sang linog, so hindi gid naton mapaktan nga an oras sina siya ang magaluntad ang bagyo mapreparahan nata. Kay before pa man siya magsulod sa Philippine Area of Responsibility, ini ang ginabantayan ng daan sang pag-asa. Sa low pressure area pa lang siya, mayroon na sang abiso ang aton nga State Weather Bureau. So we still ang power bank mapuno naman na siya maximum 12 hours or 10 hours depende dira sa capacity sa imong power bank. So samtang nagahilapit ang bagyo, nagahilapit pa lang ang bagyo iprepara na nga daan naton. Syempre ang radyo ibabutangan gid ninyo sang battery and may kuanagid may sa aton emergency kit bala ayara na daratanan. May flashlight, mayara sang ining kung na pwede, meron sang rechargeable lampa bala. Kaga importante gid ang mga power bank naton. Kung makabakal kita ganay sang mga upgraded nga mga cellphone, ibaklan man naton sang power bank. Kaya kung naway power bank, kagway sang supply sang kuryente, bisan na tag 50,000 pa ng cellphone mo, way magapon polos. No, may magyapon na polos kung ginatulok-tulok mo lang kay way sang power ang imong cellphone. So mas mayo gid may kata sa mga power bank. Iba na gani taga duha pa mga power bank nila. Way man sang malain na bikon over bala. May mga bagay nga hindi mayo man kon overacting. Pero sa tiyempo sang kalamidad, way man sang malain kun bisan mag-over pa nga to nga preparasyon.
Kaya subong because of the climate change, hindi na naton mapakta ng mga lugar nga sa naman wala ginabaha, pero subong ginabaha na. Pero dara sa maya syudad sang Kabangkalan, base makapagwa man sang mga reason sang aton ng Provincial Disaster Management Program or Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa resulta sa inyong investigation kung ano mga reason sa behind the scene nga paglapnago naging nga baha dara sa maya syudad sang Kabangkalan. Kaya bisa na mga pumuluyo, delikada na mag-istara nila. Sang una, hindi pa man nagidamo na kataas sa balang pagbaha. Siguro, sa may buko-buko mo ang tubig, na medyo nagadanaw-danaw lang bataw subong doon yung mapatihan nga Luzon, doon nagadagat ang syudad sang Kabangkalan. Nag-responde galayon na dira kahapon ang Philippine Coast Guard, ang Philippine Army, ang Philippine Coast Guard Auxiliary, ang Philippine Red Cross. At ikaloy mo ito mga pumuluyo, dira nga mga nagutuman sa mga koturanta kung mag-evacuate o kung nagalapit ang bagyo. Mas mayogin may dala kita bisan na biscuit lang bala or biskwit. Depende sa inyo da, biscuit. O tinanara na nato yung biskwit mo. Pero biscuit may gina dapat kay English do. Ate, sige lang, importante daw may pantawid na gutom lang kita bala. Kaya hindi mapaktan kung kaisa may arasang atong lugar nga ginbutangan sa mga goods o mga food packs mayara man malabot man sang tubig. Tipilagi man balang na rescue sa mga otoridad dara sa maya syudad sang Kabangkalan and subong inundated gyapon ang ining ilog. Check na naton kay wadigwed sang pagida sang communication na dira ang Kawayan and then ang Sipalay kag ang banwa sang Hinubaan. Sa piyakalinya Bombo France Andro Burgos sa report. Come in. Bombo Erlin, matapos ang pagwakwas ni Bagyo Odette, Bombo Erlin, may pilagin man sa mga kabanwahanan kag mga syudad diri sa aton sa Negros Occidental ang apektado no? Especially sa may sur nga bahin sa probinsya. May piladra ka mga syudad kag banwa, Bombo Erlin, ang affected no sang Bagyo Odette. But Bombo Erlin is speaking of a number of survivors o mga evacuees na posibleng na rescue sang Philippine Coast Guard. Sa bahin sang Kabangkalan, Bombo Erlin, na ginkuha nato ng information from the Coast Guard station commander no sa kaya Coast Guard Captain na Ludovico Librilla, Bombo Erlin. May mga 20 to 30 families, Bombo Erlin, no? So, siya nga number nga na record sa ilan nga data, mga 20 to 30 families. But speaking of individuals, Bombo Erlin, mga more than 100 man goro, no? May mga less than 500 ka mga individuals goro, Bombo Erlin, ang number nga possible nga na rescue sa Philippine Coast Guard sa bahin sang Kabangkalan, no? So, kung saan pabula Bombo Erlin, as of now, ipanayon pa ni ang monitoring bala, kagang pag-isip pala sa mga possible pag-ibig affected ng mga area sa Kabangkalan City. Naman no, nga malapad ang area nga nasakop sa Kabangkalan, kag base na pila ka mga sitio or mga barangay, dra Bombo Erlin, nga wala pag-ibala na dalagid sa pag-isip, no? O kung ang Bombo Erlin, official balang accounting ng mga affected sang Bagyo Odette. But as of now, no, may laganing nga ginang dra sa may Kabangkalan na bala, Bombo France, daw pili lang ang mga lugar nga tama gid ka taas ang tubig. So wag kahapon dra iban siguro pinakamataas kutob sa tuhod da bala. But may mga areas naman gid nang naidalom na gid bala, medyo madalom-dalom. So tagaliog ang tubig. Yes, correct yun, Bombo Erlin, no? Tamo na pala, may mga area nga masiling din naton nga wala na ekspektar nga naging catch station galing sa baha nung muna nga gulpiada nagsaka ang kataaso ko ng level ng tubig nga gitunaan sang pag-evacuate sa sila ni ka mga residente dito, Bombo Erlin, no? As of now, amo na ang record na baton sa Philippine Coast Guard kag subog gina-check kag ni Bombo Erlin kasi posible pa nga madugangan balang numbers, no? Saan nga na sila hindi nga mga evacuees dito sa syudad ng Kabangkalan, Bombo Erlin. But may mga concerns pag hindi ni Bombo Erlin, no? Way labot sa Kabangkalan,
And speaking of communications, no, kag ang pagpakigangot sa mga kaigod din nga mga banwa kag syudad sa may Kabankalan, especially sa may Ilog, sa Wayan, Hinubaan, kag si Palay Bomberlin. So hindi nga mga syudad kag mga banwa, so mismo sa kay Coast Guard Commander Bomberlin sa kay Captain Librilla, may communications man sila, no? On the part sa Philippine Coast Guard, may communication sila. Kag subong siga naman sila Bomberlin, hindi pa gini nila matuloy dito sila ang numbers of affected dito o kung ang mga possible nga na-evacuate nila Bomberlin during the time sang paghalit o kung pagwaswas ni Bagyo Odette, no? Pero sa ila Bomberlin, may communication sila. At sa mga residente, kung sa mga sabahin siya DRM o Bla Bomberlin o kung DRM, so medyo mabuti yung communication dito. But sa mismo kay Captain Librilla, yung communication sa Bomberlin, no? So medyo okay itong ilang communication. Sila Bomberlin, kag active to subong, no? Sitwasyon nga medyo malutaw, high ring panahon, kag okay na subong Bala Bomberlin ng Chimpo, no? But still, padayon nila po ng tali nila o kung ng pag-isip o kung pagbantay sa mga possible nga mga madugang nga mga affected, no? Sang Bagyo Odette Bomberlin. Okay. Kaya ginawa man na ka mga otoridad naton na penetrated dira sa may ang next Kabangkalan is Ilog eh. May mga viewers kita diri, mga listeners sa naton, especially sa mga luwasang pungsod Balao ko na diri sa Bacolod, Bombo Andro nga nagapangumusta kung ano ang sitwasyon dira sa Mailog down to Sipalay and then Hinubaan. Negative pagidol subong bisan ng aton Provincial Disaster Management Program Division medyo bulubudlayan magwasang data kaya ginabaha man na sila dira kahapon Bombo Andro mo. Corrected Bomberlin, no? So muna gani ang isa sa mga concerns man subong kay basi bala may additional bala nga mga affected nga mga residente dira, no, sa mga sining nga mga local government units bala Bomberlin, no, kaangay sang Ilog, pagdapila pagidara, no, ang number 1 kito kado natutukan gid kahapon ti mo ning Kabankalan dito nagdudubang niya pila ni ka mga local government units Bomberlin, no. So may mga naton. Sige. Si Captain Librilla Bomberlin, okay, sa possible din nga madugang din nga mga information, no. Sige. Kaya sige. Ito Bomberlin. So ano siya answer? Like kita subong sa Bombo Radio Bacolod, so po naton si Bomberlin sa Bombo Analytics. So sir, so mismo sa information mo, kamusta ang number of evacuees, especially sa city of Kabankalan, ganin sir? Actually, Bomberlin, yesterday, isang nagabot kita, bali ang aton team naka-rescue kita more or less mga 50 families. So gindala natin ini sa may Triumph dito sa may Barangay Biniquil as temporary evacuation center kay ang dalan going to the city sa sentro mismo hindi na passable Bomberlin. Okay. So why gid ka mo sir no nakapenetrate sa Ilog? Actually, Bomberlin, yesterday try naton nga mag-penetrate going to Ilog. Pero ang aton sa lakyan na hindi gid passable in between na Ilog, ay hindi din Kabangkalan going to Ilog. So dira pa lang kita banda sa sa City Mall. Hindi na kita makasundod Bomberlin. Pati sir ang next to Ilog is Kawayan, si Palay sir ginbaha man. May information ka mo nga nadawat? Actually, Bomberlin, with regard sa Kawayan at saka si Palay, may contact man kita sa aton personnel. Wala man sila gid naka-kwan sa aton, naka-inform na ginbaha man ng area Bomberlin. Okay. Pero ang ila kwan subong ang predicament ng aton mga personnel dito na hindi wala sila totally blackout sila Bomberlin. Totally blackout pagid subong. So ang kahapon sir, ano oras ka mo sir yan naghalin sa may Kabangkalan? Kami Bomberlin na ang akon team kagabi nag-dispatch kita mga alas 7 sa gabi kaya ang aton ang deployable response group nato ng mga personnel naton nag-proceed sila sa daan banwa nga barangay. Kaya ang tubig Bomberlin from the city, from the sentro Bomberlin dito gid bakadtong. Tapos tapos high tide pa kagabi. Dito sila nag-standby sila dito. Kung may mga families na gusto magpa-evacuate,
evacuate, makuha din dayon nila Bomberlin. Nagsugatan na yung ginabi, sir mo, no? Pero amat-amat naman to ya, sir, nga naga-subside mga alas 7. Yes, Bomberlin, tanggalin naman dito ang tubig sa sa sentro mismo, nagadandaan na subside. Pero ang flows ng tubig papadtugid sa barangay Daan. Oo. Okay. So, at least bisan na paano, at least safe naman ini sila. Why pa, sir, nakabalik dahil sa Bacolod, inyong team? Proceeding aton augmentation naton, nagpadala kita rubber boat. Kaya kay kung okay na ang passable na ang dalan going to Ilog, proceed na tong ang team natin dito sa Kabanggalan, proceed na sila sa Ilog at ang aton augmentation masunod naman dito Bomberlin. Okay. So, kahapon din natin, sir, nakita ang kwan naging subungon na ni sa city na gid ang ining rubber boats, especially sa inyo, kay ang baha sa subong sa do lain gid bala ang sa nagligad to mga unexpected nga mga pagbaha gid ni. Oh yes, Bomberlin, kay kung lantawon mahalo sa halo sa mga low-lying areas sa Kabangkalan, din tawakad to sa Ilog, halos nalikupan gid sa baha Bomberlin. Okay. Sige. Thank you, good sir. Wala naman so far, sir, no, mga maritime incidents nga na-record. Magluwas sa to na missing dira sa may Binalbagan, but fortunately, they were rescued. So far, Bomberlin, diri sa aton sa Negros Occidental, pasalamat kami kita kay nag-coopera man ang aton mga shipping naton, mga fish stock naton nga din i-secure gid ang ilang mga bangka pag barko Bomberlin. At the same time, ang iba nga fisherman naton Bomberlin, wala namang ipaiwan nila ang pagbiyahe tungod masama ang panahon. Nag-resume naman, sir, kahapon ang biyahe, both going to Panay and then Cebu? Yes, Bomberlin, na diri sa aton as of 8 p.m. kagabi, nag-resume na ang biyahe sa mga Roros Bomberlin sa barko. Including going to Manila, sir, no? Yes, Bomberlin, kaya wala naman typhoon signal. Okay. Thank you, good Captain Librilla, sir. Welcome, Bomberlin. God bless. Okay. Bombo Franz, mayo gid kay ato ng mga head bala, mga chief, mga commanders na ato ni subong at magika-aktibo alerto bala nagakadto gid mismo sa may area. Tikapon nato ginadidto si Captain Librilla sa may Kabangkalan. Oh, yes, maganda Bomberlin, no? Kay syempre sila ginamit po ang manguna man sa pagbulig, no? Sa muling sitwasyon, no? Sa muling trahityabing na eksperyensya natin sa pagsulod ng Bagyo Odette, no? Kung makita man natin Bomberlin kung ano ning halos mo, no? Pila dito mga residente na pila man sa mga banwa diri sa Negros ang apektado kay Bomberlin, but luckily, no, nga duway gid sila dako o kondamo nga mga casualties o kung mga nagkaladula mula Bomberlin, no, sa after ni Bagyo Odette. But pasalamat kita nga muli bila, no, ang resulta. No, may mga pila ka mga propiedad ang naguba, pero importante lang Bomberlin, wala gid may o kung wala madamo, wala nga kabuhi ang nadula pagkatapos ang Bagyo Bomberlin. Okay. Sige, Bombo Franz, kamusta na da? Bomberlin, actually, no, ginabulat ni naton, ginabantay ni naton kay pagkatapos ng sinibing information Bomberlin, padulungan ni nato ng sur nga bahin, no, kaupod nato ng Philippine Coast Guard man, especially sa ilang aerial inspection, no. Bantay ta ni Bomberlin kada go na lang kabila, no, kung makapadulong. Kaya actually ang padulungan ni nato Bomberlin sa may Bacolod Silay Airport kaya gining eroplano ni gali bagbo ni siya Bomberlin nga provide sa Philippine government sa Philippine Coast Guard, no, nga kilala ni Bomberlin Cessna 208 Caravan ng aeroplano ni siya Bomberlin. Cessna 208? Yes, Cessna, okay. No? Cessna 208 Caravan, no? So, muling latest, actually Bomberlin, isang nagliligad ng mga binulan nag-provide sa Philippine government for the para mapa-advance sa gidlang rescue operation and evacuation sa Philippine Coast Guard every time na may mga dilubyo o kung kangay sa pagsulod ni isang mga bagyo diri sa aton sa Pilipinas sa Bomberlin. So bantay ta niya, no? Kaya this is Cessna Grand Caravan, no? X, yes, Mamandro.
Yes, correct kay Bomberlin, no? So, kung sa pablang propeller, yan mo nang sa tubangan, bala? Sa uluhan ng iyang propeller. So, isa ini Bomberlin sa mga ginagamit, din siya bala for sa mga evacuation, bala, no? For mas perfect ni siya Bomberlin sa mga rescue operation at sa mga Actually, this year lang gid ni siya bumuandro. 2021 lang gid ni. Correct kay Bomberlin ni Chakto gid, no? If I'm not mistaken, Bomberlin, I think doon sa November lang ni Presidente Digong provide sa Philippine Coast Guard nga ang tatlo ni ka mga eroplano, no, na para mapasan yung pag-idang mga retrieval operations o rescue operations at mga evacuation operations man Bomberlin sa Philippine Coast Guard. So, ato ni bantayan kay Leon tani Bomberlin ang paagi man mismo sa Kawaan, no, sa may southern part sa Negros. So, kamusta na ni ang mga affected areas nga na-mention na naton kangay sa Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Dinubaan, kagang Sipalay, Bomberlin. Kaya mo ning mga na-mentionar nga mga lugar nga greatly affected, at Bomberlin. Okay, sige. Isulat na sa kasaysayan sa life mo. Amor kina ba ko sa kilala nato, sulat-sulat lang Oo. Sige, thank you, Ged. Bombo France. Yes, Bomberlin. Para sa pangalagay sa Bombohan ni Big Time Minutes, Bombo France, Andrew Burgos. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kaya Bombo France Andrew Burgos. Pag-aasugod na dugay-dugay ang aerial survey sa Philippine Coast Guard. Ang ginagamitan niya sa Philippine Coast Guard or Cessna 208B Grand Caravan X. Bago na din siya na-include sa mga assets ng Philippine Coast Guard September 4, 2021. Amo ni mag-alupad sa buong aga para sa pag-check sa mga damage sining ginabili na ni Bagyo Odette diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Kaya nakapatigayon naman na sila sa aerial survey dito sa may iba ng parte sa Visayas and then Mindanao. Muna yung aerial images, aerial photos ng Bagyo Odette damage dito sa may Surigao del Norte sa mga Siargao Island area. So, watid rin naman sa aton sa Maya Negros Occidental. Kagabi, siling ni President Rodrigo Duterte, he plans to visit the areas nga mga naapektuhan sa bagyo. Kagabasi makalabay man din sa aton sa Negros Occidental si President Rodrigo Duterte. Amo nang isang dana sa mga maayo nga kinaiya ni President Duterte. Ini mga lugar nga mga nalabayan sa kalamidad, bagyo, mayroon man na sang encounter, mayroon man na sang siege, mayroon man na sang ano dirang mga kahiwatan ng mga karamo sa mga nagkalamatay. Taginabisitahan na gida sa ato ng Chief Executive. Sabong mo naman nga sakuan ni President Rodrigo Duterte sa iyang pila ka bulan nga nabilin antay sang pag-end sa iyang termino bilang ika-16 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ibantayan na nato na karon ng extent sang damage nga nabilin na sang Bagyo Odette diri sa aton sa may Negros Occidental. May pila kita diri ka mga information nga nabaton. May pilabi ka mga dam. Initially duwa ka mga dam ang nagpagwa sang tubig baladra sa may Southern Negros nga waya gid nagapahibalo and abaning isa sa mga factors ang pagluntad sa ning pagbaha dra sa may Southern Negros. Ilabi na sa may syudad sang Kabangkalan. I-check na nato ng mga dama na gabukas ang gate nila kaya para nga mahatagan man nato na sang kaygonan nga makasabata sila kung ini abit amat-amat man ang natani nga paggabuhang mo. Ang paggabuhang mo bala sang dam. Kaya actually before pagani ang bagyo kung mayroon man lang sang forecast ang pag-asa iban na dira pero sa Magat Dam iban pa nga mga area sa Luzon ginamata-mata na nila open ng gates sang dam para hindi man tingob bala hindi man magtingob ang bulyada sang tubig. Kaya kon mag-open na dira nga way man sang preparasyon ng mga LGU kon ura-urada o kon insigida mo gining ma-eksperyensyahan sang mga syudad, mga banwa nga ti dirigid nagailig ang tubig. Pero
sining way man na ginalauman sa mga opisyal dira sa maya syudad sang Kabangkalan. Sa mga local officials sa naton, kung mga evacuee sa dira, kung na masulod man lang nga ninyo, ipabulubatyag man ninyo ang inyong presensya. Kaya bisan way man kamo dira sang itunghol gid, at least bisan na paano ang presensya ninyo bala makapataas-taas man sang moral nila. Ira ka na sa may evacuation center, way kapaya sang makaon ang ginatunghol dira tinapay lang. Ang tinapay, ti makapabusog man natod sa aton, pero ti dapat mayaragid sang panyaga. Kung di ka makapanyaga, ti ban nga daan naanad kataya nga gakaon, ni kataya kanon. Staple food gid naton ang rice. Tingiba na niya matyagan nila daw malipong. Napalipong na sila sa soup ay bala bumulits, no? Malipong na sa kagutom, pero okay man na kung naway ka na anad nga naga-rice ka bala, especially those nga mga medyo naga-diet kag ang carbs nila ginakuha nila sa iba ng mga pagkaon other than rice, di okay lang na yan. Pero kung anad kaya nga kada kaon mo bala may kanon, matyagan mo do malipong kay sa kagutom kung way sang kanon. Pipila direct ka mga food packs ang na panagtag sa DSWD. At least bisan paano may reminder man na diri ang DSWD Region 6 sa mga lower officers o kung sa mga municipal and city social welfare and development offices. Parang malikawan ni natabo dira sa maya syudad sang Kabangkalan. Siguro kung na pwede paman lang kakati total nag-evacuate naman to sila gabi. Kung may food packs man lang madala sa mga evacuation center mismo, mas maayo gid. Kaya sometimes ining mga lugar nga dira na gid naka-preposition ining mga food packs sa dira sang DSWD nagakalabot naman sang tubig masulob siya bala. So hindi man makapenetrate dira ang mga staff sang ining agency sang gobyerno, tikanugo naman lang alangan mo manabi tulo-tunlon mo lang imong laway. No, tutunlo mo lang laway mo dara kaya nagutom ka. Okay lang ning mga adult na gid kay makainchindi ka kag maulo agwanta mo bala, pero tay mga kabataan may nibi na sila kun na nagutom. From DSWD Region 6, si Bombolianes Zila Minardo. Bombolianes sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin. So, Bombo Erlin, kagapon asang hapon. So, ang na-receive pa lang sa DSWD Bombo Erlin is ining mga nag-request sa food pack sa bahin diri sa may Western na Visayas, which is sa Bombo Erlin, no? Kagapon 6 p.m. may ara available na food pack sa warehouse and na preposition size nga 24,904 family food pack. Kagbayara man available nga 14,905 sini nga ara sa preposition site sa lain-lain nga provinces. Kung may mga available man nga warehouse lapit adra Bombo Erlin, no, sa may Iloilo, kaga still repacking pa ini ang mga DSWD Bombo Erlin sini kay Ma'am Teres Apele Ligasti, ang information officer sa risk management on disaster risk management Bombo Erlin sang Region 6. So Bombo Erlin, wala pa sila data kung pila gid bala ang exact sini sa mga food packs nga napanagtag na around Western Visayas. Kagapon nag-request pa lang ini ang mga barangay o kanang mga municipality kaga nga magapangayo sa nga boylog sa ilang Bombo Erlin na kay ini ang food packs nga ginapanagtag gidatani is ang accountability gid ni ara sa maya barangay. So no kay Ma'am Teres Apele, so ga-augment lang ini sila para manghatag sa nga food packs sa Bombo Erlin. Kaya dapat ining mga food packs bala Bombo Erlin nga ara sa lain-lain nga mga municipality kag city dapat accessible gid ini katama, no? In kaso nga maglabay ini ang bagyo kag tan-awon gid na permi ang circumstances ni Bombo Erlin kag ready gid, no, kag amo ni accessible gid katama sa kung sino sini kag may ara gid coordination ang kada LGU kag ang handle sini sa mga pagkaon para in kaso Bombo Erlin no may mga evacuees hapos na lang ini kuhaon. Yes, sa subang nga Bombo dapat Erlin siguro Bombo Lian na do may staff gid balang DSWD nga siya gid balang naga-monitor kumbaga daw ikaw watchman bala
nga ayan sa palibot to do nagamatamad na taas ang tubig, ti dapat siguro nga gawon na naton didto ang pag-silo sining mga food packs kay ti ko nakatutok sa evacuation center lang. Kung kaysa ni katuod kabalo ko na kataas ang tubig sa Gwa bala? Yes, correct gid Bombo Erlin. Kiti tan-awon ta gid ini ang mga posibilidad man no. In kaso kung ano man ni ang kataason kag kung ano man ang natabo during sa nga bagyo Bombo Erlin kiti hindi ta gid mapaktan pero sa may isa ka syudad man no sa Kabankalan City Bombo Erlin madako sa kahoy ang nagkalatumba mga poste, nagdalom ang tubig so dapat kung pwede lang to sang gabi pangadaan Bombo Erlin no ginbutang na daan sa evacuation center o kung sa mas makapos nga malabot titi tuod hindi nato nabalaan kung ano ang kadalamon sa nga tubig. So, dapat pangaman na lang tani Bombo Erlin. Dito sa may K-Center, nagmalang na, no? Bombo yan, gina-shortcut naman lang ninyo. That is K-Center. So, dito sa may stage nila to, pwede gito tani mo sang Webes ang gabi pa lang bala. Nakabutang dito sa mga food packs ang taga DSWD. Kaya parang hindi na magkadto dito sa training center. Pero the first time ni nga ginalabot sa tubig ang training center? Yes, correct kita Bombo Erlin no, sa pila dira ka tuig man no ha. Suno man sa mga residente kag mismo kay Mayor Pedro Saico nga first time ina natabo sa sulad sa Kabankalan na Bombo Erlin no kung tan-awan naton daw nag-anaw-anaw ini ang tubig. So, grabe nun doon nag-anaw man kito to sa may Kabangkalan. Pila ka na gani subong nga Bobolyan? 21 ka na, no? 22 years old, Bombo Erlin. Te, sa kutob sa madumduman ni mo guro, amuning pinakataas nga baha dira sa may inyo nga syudad? Yes, correct ka Bombo Erlin. Kaya kung mag-ulan-ulan dira to, so makita natin nga doon nagadanaw lang na da, kay ti kisaman bala sa mga nagasupon sa may drainage, pero wala ginada kaagi Bombo Erlin nga amo ginada ang natabuokon ang sitwasyon parehas ang kagapon nga nakita naton Bombo Erlin. Doon na shock man ang mga pumuloyo. But at least bisan paano why gid siya nagdugay Bombo Lian? Yes, correct ka Bombo Erlin no. Bisan pa paano nagamat-amat ining hupa bisan gabi na sa paglabay nato na Bombo Erlin may ara gyapon pipila pa ka mga areas sila nga medyo madalom-dalom mga lapaw patukod pero sa Bombo Erlin nagamat-amat naman ini akon wala na ang baha. Okay, sige. Yeah, sa Bombo Erlin pamatian naton ang pahayag ni Ma'am Teres Feli Ligasti. As of kahapon are only request pa lang no from the local government units. Kay after sang report nila sa mga affected ng mga families no sa kada mga municipalities or mga LGUs, ang una sini nga maghahatag sang mga relief packs o relief operation. Una sini is ang ilang barangay BLGU nila and then ang aton nga local government units. If hindi sapat no, if hindi enough ang ilang supplies or ang ilang fund for the relief operations, that's the time na naghahatag sila, nag-send sila sang request sa DSWD augmentation. So as of now no, ang mga na-receive naton mga requests are from the municipalities or LGU sang Banate, New Washington, Sapian, Dalasan, Labunaw, kag Colasi. And expected ini no nga today or tomorrow no ma-release natin ining ilang nga request, and as of now no we're still receiving reports pa of affected families in the Western Visayas. No? So as of kahapon 6 PM may ara kita gihapon available na food pack yara sa aton warehouse kag preposition site. Mga preposition sites, may ara kita nga 24,904 tanan ka mga family food packs nga available. Yes. And 13,905 sini ara sa aton nga mga preposition sites sa lain-lain na provinces, no? So may mga ara kita nga preposition sites sa Bago. May ara kita sa Bago City, Negros Occidental, may ara kita sa Banga, Clan, may ara kita sa Panay Capiz, may ara man kita sa Dumaraw, may ara man kita sa Lambungaw, Anilaw, Scarlett, kag Tobias Fournier. Ini ating mga identified mga position sites no na may
ginhatag nga warehouse ang mga local government units nga pwede naton mabutangan sa aton nga mga food packs. Just in case na may ara yang mga local government units na mag-request nga malapit dira sa aton preposition site, dira na lang sila naton pakuhaon, hindi na sa aton nga regional warehouse. Sa Subong may ara kita sa aton nga warehouse diri sa Molo, available food packs and still repacking, may ara kita man yung mga available raw materials na gina-repack pa as man tuwong. So as of now, again, we're still waiting sa mga reports nga nagasulod gikan sa aton nga mga local government units, and may ara na pila ka mga banwana nga nag-send na sa ilang request for augmentation. Yes. So ma'am, may ara iban ma'am na city ma'am during sinisa nga bagyong Odette ma'am nga may kabudlayan sila sa pag-access ni ma'am sa storage o kon sa preposition sa ma'am ginahamtangan gid sa mga food packs. So ma'am, ano ang pahanugyan mo sa mga cities o kon sa mga barangays nga dapat accessible gid ini ang ginabutangan sang food packs? Close coordination gid sa aton nga staff sa aton nga operation center. Good nga mahatagan naton sa solusyon. Actually, ang aton nga mga local government units, aton nga mga local government units yan nag-unita sa paagi. Agud nga mahatagan ang aton nga mga affected families. Kay ang delivery sang ginarelease naton nga food packs once na nakaabot na sa aton nga local government unit, sila na ini ang nag-deliver directly sa aton nga mga affected families na ginaupdan man sa aton nga mga DSWD nga field staff, agud nga ma-monitor man ang delivery sang food pack. Yes, ma'am. But yes, as of now wala pa kita target specific nga delivery sa or pick up sa aton nga halin gid sa DSWD going to the LGU. Kaya as of now our local government unit sila mismo ang ila pa nga supply ng ilang panghatag sa mga affected families. Yes, ma'am. So ma'am, ini ang na-store niyo ma'am nga food packs o kon ang kondo nga may ara kamo Subong ma'am is enough ba lang para ma-cater ini ang apektado sang bagyo Subong sa Western Visayas? Again, ang DSWD is for augmentation. Okay? So una is ang mahatag sina isang LGU. So ang aton na so far ang request is lang sa anong pa municipality anong pala ka municipality. So have sa aton nga warehouse and preposition sites and raw materials are actually enough pa to cater sa mga requests. Kaya again, DSWD is only for augmentation. Once na needed siya sa LGU. So again, ang una, sila nga mahatag is mahalin na siya sa pondo sa LGU. Okay, although December Subong 18 na Bambolyan nagtalipus-puso na giban bala ang pondo sang mga LGU, but siguro para sa mga LGUs mayroon naman na sila assessment bala nga hindi gid pag ubuson na dayon ang calamity fund, ang quick response fund before ang December, because sometimes mayara sa mga mabasko gid nga mga bagyo nga nagalabay sa may bulan na sang Disyembre. Parang may enough pa bala dira nagbakal sa mga food packs, Bambolyan. Yes, correct kada Bambolyan kasi kada may mag-abot nga bagyo kung may ara gid na allotted nga kwarta para sa mga food pack during calamity sa Bambolyan. So dapat magtigana gid ini every before end of the year sining o kanang month sa year Bambolyan kay kapila na ini matabo nga during nga December may nagakalaabot gid kung may nagaabot gid nga dagko nga bagyo Bambolyan. Okay, so at least okay na kaya nag-subside na adra sa may Kabangkalan. Fortunately, sunod nga mga inadlaw, diba si Mera dali sang assessment ng mga otoridad naton. We'll also be talking to the chairman of the PDRMC kung ano mga plano nila. Isa sa mga concern na ginasubong ang supply sang kuryente. Ang taga Sineco, doon pagkida may nag-reply
Kung sino makapagwasang statement dira. Yes, Babuer din, no? May ara, pipila pa lang ka barangay ang may ara na supply sang kuryente. Pero kalabanan, pag idri sa may syudad sang Bacolod, damo gid nagareklamo nga wala pagid sila sa supply sang kuryente. Sinitungod man Babuerlin sang kadamuon nagkalatumba sini kang nagkalabanggi no nga mga poste kay nagkalautod nga mga wiring. So hulat-hulaton nang gini Babuerlin siguro nga taod ginitanan sa Seneco. Sige. Although iban nga mga parts sang service area sang Seneco nakabalik naman. We're hoping medyo padasig-dasigan na bala. Kay iba na dali nga ginakangawaan na sang Department of Health ang storage sang COVID vaccines. Iba na siguro nga mga munisipyo, may mga kuan man na sila, may mga generator. Yes, porque da Babuerlin. So kung may mga kinanglan gininila sang dugang man naman power, so kung pwede pala no, mga man sila builog sa iban nga cities na pwede makabulig sa ilang parte man sang Seneco Babuerlin. Iban subong ganin nagapabol lang nga bumbulian para nga mag-recharge sang cellphone. But at least why man sa mga nagasaway. Importante kada bi may nagkata sang communication sa may gwa or sa mga himata naton kay ang kakulba nila bala hindi hamak kon na hindi nila kita makontak. Yes, correct kada Babuerlin na maayo ganin subong nagabalik-balik na ini ang communication o kanang connection mano sa pila ka mga telecom diri sa may bilog nga Negros Occidental Babuerlin. Okay, sige. Thank you, Ged. Dabamolian. Yes, sa Babuerlin para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, mas sa Radyo Bombo. Madamo nga salamat kay Bombolian ni Zil Minardo. Ang aton ng mga otoridad bila ka mga provinces sa Gyapon ang wala sang supply sang kuryente. Kanakipan na diri sa pila ka parte sang syudad sang Bacolod Bangodban sining bagyo nga si Odette. From isa nato na ka-viewer, bumuri din pala panawagan sa Ilog LGU nga tani makapadala sila sa nga bulig sa sityo sa Ugan, Barangay Vista Alegre, Ilog. Ilimnon nga tubig ang kinanglanon subong, alin pa sila kahapon, wala kakaon, kaga sa ibabaw ato pa wala gid rescue. Abo ni gali ang extend man sang pagbaha dira no sa may banwa sang Ilog. From Ma'am Lynn Docto sa lugar na naiko sa poblasyon na Kawayan, iya utod 3 ka balay duha totally wasak sa partially kag sa akon sa Lagrangha partially damaged man pro damo man wasak ka balay. Okay, sige. From Sir Geoffrey, ikaduha na ina nga baha sa Kabangkalan do Bagyo Undang sang una baha manada. Bagyo Undang mutatawon ako ni sang undang. Grabe naman na subong naman ang eksperyensya na naton sang mga pagalabay sang nasambit ang bagyo diri sa aton sa may Filipino Area of Responsibility. Kaya ang pagulan actually hindi gina mo nakatanto but gina-verify na natin ining information nga mayroon sang mga nag-open sang gate nila bala mga dam dira sa may Southern Negros kag siban nga parte sang Negros Oriental because sining mga pag-ulan-ulan and daway gid sang prior notice para sa mga LGU that is why nga mayara sang golpeada lang nga pagbaha dira sa may syudad sang Kabangkalan. We are trying to establish a contact dira sa may Ilog, banwa sang Kawayan. Next to Kawayan is Palay and then Hinubaan and check man naton ang Kandoni. Kaya wala pa gid sang linya sang komunikasyon. In fact, wala pa man ganin sa mga naka-post dira sa mga litrato kaya sining pagkadula sang internet service and ang pila ka mga telecommunication companies nag-eksperyensya man sang interruption sa ilayang service. 50 minutos na nakaligada sa takna ang alas 9 sa aga. Antas ang aton ni ang pagtakop sa inubaan wala gid communication.
Okay, sige. Gin-try sa nga Bombo Patrol kahapon nga mag-penetrate dira sa Mailog area but inipagid na pwede masulod. So, bisan mga military trucks hindi pa man nakasulod dira sa may pahalin kabala, halin ka sa may lan, okay, makasulod-sulod kagawa sa may kabangkalan. But ang pag-penetrate dira sa Mailog and then down to inubaan na mapagid nga mabulubudlay. Kabay pang dasig na niyang pag-subside sa tubig dira sa may Southern Negros. Sige, antay sa aton sa nga paggatako, padre sa aton sa nga paratuntunan, i-check nato na sa may studio B, kaya yara na si Bombo Dennis Surbica ang aton sa nga winner sa daily draws. Ang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM, arin na diri mag-claim sa nga iyang premyo. Sa piyakalinya, Bombo Dennis Rubica, kamin. Bombo Erlin, live kita rin sa studio. Biyari man aton ba, duwada ka mga winner sa buong nagawala to. Magbato na sila, grasya sa buong bilang mga winner nato no, sa aton sining 1-2 panalo part 20 promo. Una naton din si Ma'am Josephine Saison no, sa Sierra Madre Street, Barangay Villamonte, Ciudad Yasang Bacolod. No? Iya sining purchase gingamit. Silver Swan. Ma'am Josephine, good morning. Good morning, Ma'am Dinis. Kamusta? Ay, okay lang, kag sa jacket. Sa jacket kay may grasyaks bong. Oo. Kalipayan good siya ba? Pagwa ko palang ngirit na siya. Si Ma'am Belinda, sunod na niyo. Ang imo premium sa mong ma'am is 500 pesos cash kag isa ka balde sang grocery. No? Sino nakabati paglawag singalan mo? Gintawagan lang ko sa Bombo Dinis kay wala kami brown out ng tugyapon. Ti wala kami radyo nga batian. Okay. Pero pinamigi ko ka pamati sign on to sign off gid lang yang akon nga bombo na gina pamatian kada adlaw. Under sa double kay burn out kay kurente. Oo. Okay, no? So nakaingagaw ikaw sa last week sa aton sining promo winner. Promo, Bombo Sa Dinis, first salamat week gid. nakadaog ka rin sa first week, why? Alin sa asang December 1 nakadaaw ko sa Star. Okay, sa Star sa Bumboy, amo ni. Amo ni Sobong. Week 7, no? Ay mo sining week 7. preview. Sorry nawa, na pagpadugayon kay do malipayon sa maninda pa na siguro. Okay, ari 500 pesos mo, Ma'am Josephine, no nakadaho? 100. Sa pagin? 200. Dagangan. 300. 400 ka 500. 500 pesos. Sarang imo nga balde sang grocery pa. Salamat, Ged. May panglutsiboy na ka na. Anong tanang 500 pesos? Ibakal sa food sa nga ako nga apo. Kay kagabi lang to siya nagtawag nga wala na sila kuno food. Ti amo ni nga plano ko nga madalaan to siya sa pagkaon. Palangga ginilula si apo. Pila ka tuig ng apo? 5 years old kag 9 years old. Anong obra ni ma'am sa una? Subong, nagaluto-luto ko, tag-4 kamino, 5 kamino. Kada aga lang gid ko, pag after lunch, kadto na ko sa Natasha, ka nagakuha sa orders ko. Pati magamit mo niyong So, ini magamit ko, gini sa pangluto, kay kadamo na ko customer. Tebi tara, tabi mga kwan mo, may chance pa magulog sa kasimana pa magulog sa early entry para sa atong grado. Pag ibitara, mga kilala mo to? Salamat gid. Sa tanan ko nga mga kasilingan, mga katupad balay kag mga kaparintihan, ginaagda tagid kamo nga magpasakop sa sini nga promo. Bisan ano lang da nga mga entry ihulog nyo gid diri sa Bombo Radio. Tas kayo bala gid kamo sang pirdihon, may ano gid kamo makaagom gid kamo sa pagdaog kag makaambit kamo sang kalipay pariyo ko. Kag ginaagda tagid kamo kay basta ining bombo makabulig gid sa aton. Basta Bombo Radio kag number 1. Basta radyo, balis ka daw. Basta Radyo Bombo. Number 1. Okay, no, si Ma'am Josephine Saison, bitbitan mo baldi, ma'am. Okay, sige, salamat kid Ma'am Josephine, ha. Aring nasunod ga winner ba niya? Di niya madula, yes, bumbo. Ako nagid niya ako, no. Palapit-lapit nila sa akon. Kadawa naton nga winner, maklaim siya man premyo. Siyempre din niya manigar sa iban. Ma'am Belinda Isiderio. Of course, ang Barangay 29, Ciudad San Bacolod. Kamusta na? Maayo, gid. Hindi nga aga sa akon kay nagdaog ako. Grasya nga dako. Malipayon sa perme ba? Winner niya kay hindi malipayon niya si Nanay Belinda. Anong premium, guys, bong? 500
500 nga cash, kag 650 nga grocery. Ba sa ulado, bati, ari na ho, imo nga 5 ka panid, ho. Abe, sa sahon na ni, para dasig, ho. Una! 100. 2! 200. 3! 300. 4! 400. 5! 500 pesos. Ang grocery mo, ari, ha? Salamat, Buta. buta, gid ba? Anong tanang 500 mo? Ibakal sa mga kinahanglanon sa sulod balay, kag ibakal sa pampers ang akon apo. Wow, terrible. Mga lula ng winner tapong buhay. Elaine! Sige. Basta apo yan, hindi ginagawa mabalibaran. Nagpasalamat gid ko sa mga nga Ginoo nga nagdaog ako subong aga, duga nga grasya, kag salamat gid sa tanan-tanan nga staff sa Bombo Radio, kag sa nagasponsor sini nga sige-sige ang ila pagbulig sa amon nga mga pigado. Salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number one ang Bombo Radio. Oh, terrible. Kalipayon ngid siya. Matsagad ko doon nakabatol sa 13 month ba? Grabe. Sige, salamat kita. Nanay Belinda Isiderio. Bitbitan, no? Kamusta si Mister? Ato sa balay. Aga pamate. Sige, buborlis sa nato duwa ka mo winner, ha? Nagingagan ni mga last week winner nato ni sa 1 to Panalo Part 20. Promoso ka mo da, pwede pa sila kahingagaw para sa ato sini Grand Draw sa maabot nga Sabado. So, Director ng Studio B, ni si Bumbo Dennis Rubica para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Madaming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Kagasaduhan nato ng mga daily draw winners diri sa last na ning semana sa aton nga daily draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Ang aton sa ning grand draw pati kayon Disyembre 25. Magapili na kita sang ika-74 nga milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. Magabaton sa nga 1 million pesos. Pwede pa gina kamo nga makapalagas ang aton sa nga week number pili ng kamo dira. It's either week number 1 to week number 7. So ihulog ninyo diri sa aton sa nga studio sa CBS Development Corporation na building sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Loko na sa aton nga mga drop box center sa may palibot sa nga probinsya kasang Negros Occidental, Kagadriman sa may syudad sa Bacolod. Good luck sa tanan ng mga nagahulog sa entries para sa Grand Draw sang 1-2 Panalo Disyembre 25. 2 minutos ang nabilin antes ang alas 10 aga. Kolabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagbangalagad sang Bombo Haray Big Time. Subong 7 na gid lamang kadlaw ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Upda na kita sa Lunes sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa katong matahong nga sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Masugid ko ayhan kay Ramoncitong matuod. Nga hindi mahimo nga mangin sila ni Karina. Kay matwist nila ang palaabuton. Kagdako ang posibilidad nga hindi mahimo nga mabunag ako kung sila nga duha ni Karina madayunay. Siyempre, hindi ko mahambalin ha. Kay basi ko masalaan niya ako nga buang. Ba? Ari na si Ramoncito. Ramoncito, hustuhan gid ang abot mo. Luto ng kanon. Nakatigang naman ko. Nainit ko naman ang sudan nga ginhatag ni Chelusing. Magpungko ka na lang kay masukad ko. Makaon na kita. Pasensya ka na sa ginakto ko kay ina ha. Wala sang problema Nakahangop ako. Kung akong ara sa posisyon mo, base kung amo man sadtong buhaton ko. Ikaw nagrekomendar sa akon Kag syempre, ikaw ang mahuyan kung hindi ko pagkaayuhon ang akon nga trabaho. Hindi man sa amo sina. Wala ko ginapaminsar nga mahuyan ako kay Don Armando. Si Lucia ang ginapaminsar ko. Kay pila na ka maestro kag maestrang nag-agi sa iya. Apang bisan isa sa ila, wala sang minabulig sa iya. Kadali lang sila nga mapasunod ni Lucia sa gusto sini. Nagtungod sina, halos wala siya natunan sa mga nangin maestro kag maestra niya. Ang katapusan, amo ang mapahalin sa ila obra. Hindi gani sila mismong naghahalin. Kagdakong epekto kay Lucia. Ang lain-lain ng mga tao ang katubang niya. Kagkadali sila magampo. Samtang nagadugay, masya nga ginabudlayan nga magsalig sa mga tao sa palibot niya. Kaga nakaapekto lang sa mga pagpakigayo niya sa iban. Kagkaina, sang makita ko kamo nga naghahampang sarden, wala ko napunggan ang kaugalingon ko nga magpaminsar. Nga basi kung pareho ka man sa una nga nagtudlo sa iya.
Nga wala man siya sang natunan sa imo. Kag maampo ka naman siya. Pag inang gusto ko nga pangayuan sa pasensya sa imo. Tungod sadto, ginhusgaan ko ikaw dayon. Wala na sang problema importante gid para sa imo si Lucia. Dawutod ko na siya eh. Nakaibalo ka man siguro nga napatay si Doña Emilia sa pagbunag sa iya. Gani hindi nangin mapos para kay Lucia ang magdako nga wala sang nagaubay. Ang magdako nga wala sang bisan isa sa mga ginikanan mo. Hindi na mayaw sa balatyagon mo. Importante para sa akon ang kaayuhan ni Lucia. Gani, pasensya ka na sa ginakto ko kay ina, ha? Nahangpan ko ikaw Kag pareho sa ginhambal ko sa imo, wala na ato sa akon. Wala sang problema Sa kadamo sa nabulig mo sa akon, ako pa ba lang magtanom sang kaakig sa imo? Pero hindi na nagakahulugan nga patawaron mo ako dayon sa tanan nga mga sala. Tungod lang sa kabalaslan mo sa akon. Hindi ka magkabalaka Hindi ako amo sinakabuot nga pabayaan ka lang nga simuon ako no. Kung nakahibalo ako nga sala ka, hindi ko ya magduha-duha nga ibutang ka sa lugar mo. Lauman ko ina ha. Si Karina gali. Nobya mo bala siya? Nga napamangkot mo ina. Wala. Kuan na nga. Napiyaran ko lang nga malapit ka mo sa isa kag isa Gani, ginpaminsar ko nga nobya mo siya. Upod kami nga nagdako diri sa Sinda. Sila nga duwa ni Leonardo. Dungan kami nga nagdako diri sa Sinda. Kuna mo, malapit mo lang siya nga abyan? Mag-abyan lang kami. Apang kon kaisa, ginasiling ko sa kaugalingon ko nga kuntani. Hindi amo sina ang kaso. Nga kuntani, magnobyo kami. Mas madali siguro ina para sa tanan. Hala. Daging kusi man ang dughan ko sa nabatian ko sa iya ba? Naluyag siya gali kay Karina. Kag wala ko na maluyagan. Nainit ko Nainit gid ko. Senyorita, sige abi. Tilawi abi nga basaha ang ginsulat ko sa blackboard. Oo, Pedro. Very good. Ara pagit sa idalo mo. Sige. Ba, be, bi, bo, bo. Yay! Makaibalo na ako, Pedro. May nahibalaan na ako. Ay, ugali. Si Papa, pahibalon ko siya. Ha? Oo. Pabation ko siya. Ipakita ko sa iya nga makahibalaw na ako magbasa sang alpabeto. Madali lang gid ha. Kay kadtuan ko siya sa kwarto niya. Ay, ginkulbaan ma ako kaina sa magsulod si Don Armando sa nursery room. Nga serve classroom namo ni Lucia. Abi ko anay kung makuha siya sang libro. Kag ipabasa kay Lucia. Apang wala man gali. Sa baylo, nalingaw siya sa pagpamati kay Lucia nga nagabasa. Kag suno sa iya, mahapit ko na ako sa library niya. Antes ako magpauli. Tapos na kami klase ni Lucia. Kadtuan ko si Don Armando
Magpungko ka, Pedro. Salamat, Don Armando. Akoon ko. Hindi ako komportable nga ibilin sa imong akon o ni kaiha. Tugod isa ka ka-estranghero. Kag wala ko magkahibalukon sa diin ka maghalin. Kag kung ano ka nga klase ang pagkatao. Apang tugod nga si Ramoncito mismo ang nagrekomendar sa imo. Ginadula ko ng akon pagpangduha-duha sa imo. Kaya nagdesisyon ako nga magsugal sa imo. Kaga sa nasaksihan ko kay na duhusto ang naging desisyon ko. Sa sunod sa 5 kaadlaw nga pagtiner mo diri, nabuhat mo mga bagay nga wala mabuhat sa mga nagtudlo kay Lucia. Nga nauna pa sa imo. Napatuon mo siya, kag nakuha mo ang iyabuot nga magpalapit sa imo. Kagamo ko pa lang siya nakita liwat nga malipayon. Kag tungod sina, nagapasalamat gid ako sa imo, Pedro. Don Armando, wala kasang dapat nga pasalamatan, Nalipay ako nga nabuligan ko si Senyorita Lucia. Ako pa ganing dapat nga magpasalamat sa imo Tungod sa kahigayunan nga ginhatag ninyo sa akon. Ang ginapangayo ko lang subong nga mahatagan pa ako sang kahigayunan nga mabuligan kong imo anak. Hindi ka magkabala kabahin tira. Tugod sumugod sa adlaw nga ini, ikaw na ang normal nga maestro ni Lucia. Don Armando? Oo. Padayon mo kontani ang pagpalambo sang ihibalo kag kaalam ni Lucia. Makasalig ka, Don Armando, Hindi ko ikaw pagpaslawon. Subong, arin ako sa mansion ni Don Armando. May kaugalingon ako nga kwarto. Kag hindi na ako kinahanglan nga maligo sa ginhimo-himo lang nga banyo. Apang kinahanglan nga magbugtaw ako sang temprano para nga makauna ako sa banyo. Tungod madamo pang mga kabulig ay nagabulos Apang sa piyak sang komportable ko nga kahimtangan diri sa mansyon. Namiss ko gihapon ang mag-istar sa payag ni Ramoncito. Ang makasalo siya sa pagkaon. Namiss ko gid ang mga pagsugilano namon. Kag namiss ko man ang gwapo niya nga nawong kung magbugtaw ako sa aga. Halin pa kahapon sa nagsaylo ako diri sa mansyon. Wala ko pagin makita siya. Ay, isa pa lang gani kaadlaw. Apang namiss ko na gid siya. Kabuang sa akon Hoy, Shara, bugtaw. Hindi ining imo panahon, no? Pedro, husto ba lang pagbasa ko? Oo, senyorita. Husto tanan ang ginbasa mo. Ara? Pero karon na lang kita mabasa liwat Kinahanglan na naton magpanaog Kay basi ko naghahulat na sa idalom si papa mo. Domingo subong nga adlaw Kag masimba ka mo. Ay, hindi ko gusto nga magsimba. Wala ko na namian kay Padre Silvano. Ha? Pero senyorita, hindi mo ina mahimo nga ihambal. Matuod gid man nga hindi ko gusto si Padre Silvano.
Nga ahaw. May isa kami kakabulig diri sang una. Nga hinali lang nadula. Tungod sa iya. Senyorita, nahangpan ko kung nga hindi mo siya gusto. Pero, hindi ka na lang maghambal sa malain bahin sa iya kung maiba niya tao. Maatag bala, senyorita? Tilawan ko lang Kung amo, dali na. Nagasakay na kami sa karwahe, pabalik sa mansyon. Kagkaupod namon si Padre Silvano. Kag wala ko maluyaging kinabuhat niya. Pasimple niya ako nga ginatsansingan. Ang dumdum niya kung lalaki ako. Uso naman gali ang agi nga pare sa nakaligat nga panahon. Don Armando, ngang wala nakaupod sa pagsimbang anak mo nga si Leonardo. Subong pa lang siya nga adlaw maabot, Padre. Ginatulok ni Don Armando ang kamot sang pari nga nagauyat gihapon sa kamot ko. Pedro, nga hindi mo na lang aray pag-updan si Lucia sa sulod. Pagkatapos, hambalan na lang tayo si Lucing nga ipahanda na ang lamesa para sa panyaga. Ay, salamat. Pedro, magpungko ka diri sa tupad ko. Wala. Dito pa tani ako matupad kay Lucia. Ate. Oo, Padre Nga bala nga hindi upagokson inang antipara nga ginasuksok mo, Pedro. Wala ka bala ginabudlayan? Makakita ka pa bala sina? Kuan. Buron abing panulok ko, Padre mo. Dako mabulig sa antipara nga ini. Agod nga makakita ako sang maayo. Amo bala? Interesante. Mabugno na karon ang aton pagkaon. Masugod na kita sa pagkaon, Pedro. Saan mo lang nakita ang soltero ngayon Don Armando? Amo ko palang siya nakita sa doog ngayon Hinali lang ako ng kulpaan. Abiyan siya ni Ramoncito. Naghalin siya sa kaiping Banwa. Amo bala? Nalipay ako nga nakakita ka na gidman sang manunudlo para kay Lucia. Kinhikap niyang akon pa, kanami bunon sang tinidor ang kamot niya. Kinahimas niyang akon pa. Kag amat-amat ginapasaka niyang iya kamot sa ibabaw. Patindog ako. Gaga nagtindog ka, Pedro. Kuan, Don Armando, pasensya na apang hinali lang nga naglain ang akon pamatsyag Mabilin ko anay ka mo. Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatang magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio! Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines.
Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, To All Star Nation, Para ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Bugay, kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Nang, sa di inayhan makadto si nanay? Hindi ka nalang magpamangkot ah. Kay basi kung sakiton ka naman niya karon.
mga muyo na lang kita. Nga tani, hatagan niya kita sang dako nga balon para nga makakaon man kita sang maayos sa panyaga. Oh, ara na ha? Tag 20 pesos ka mo nga duha. Oh, Nay, basi pwede mo nga madugangan. Kaya sta pa kami sa hapon sa eskwelahan. Ah, sige. Oh, Aryo. Na, ara. Basi kung mareklamo pa kamo ha? Dukol lang maagom ninyo. Ato ng mga bata. Karon, mailis na ako. Apang antes sina, mabutang anay ako sang lotion sa lawas ko. Dason, mabutang ako sang makeup. Kag isuksok, ang bayo nga bagay gid sa akon. Nana, ara na. Makita ko ng kaugalingon ko sa espeho. Sinong makasiling nga may bana na ako kag mga anak? Kung dalaga man lang nga hindi makahibalo mag-atipan sang lawas niya, dagon ko pa siya, no? Ay, karon, mabutang na ako sang pahamot sa bilog kong lawas, kag maglakat. Nagalakat ako sa dalan. Apang wala ako nagatulok sa mga kasilingan ko. Nakahibalo ako nga ako naman ang tupiko nila kung makalumbos na ako mo. Uti ano? Nahisa lang kamo sa akon. Kag wala ko yasang labot, no? Vina, ano sa banta mo? Di naman ayan ang destinasyon ni Doña Glenda? Ay, ambot. Sigurado nga mapanamit naman nga isahanon Ha? Amogid, busgo lang niyang kaugalingon niya. Te, nakita mo si Aliyah kag si Athena? Ha? Makaluluoy man, no? Kung mga ugit na sang ilang mga uniforme nga glusoksok. Pero ang iloy nila ya, daog pang modelo nga naga-fashion show. Kag permi lang bag-ong bayo kung maglakat sa dalan. Makaluluoy man ang mga bata, no? Kadimalas gid sa ila nga nakaangkon sang irresponsable nga klase sang iloy pareho kay Glenda. Ang silingon mo, hindi lang ang duha ka bata ang makaluluoy, kundi pati na si Badong mismo. Hamak mo! Perting pangabudlay sang bana niya dito sa gwa para sa pamilya niya. Pero sinong nagapulos? Ha? Ang asawa niya. Ay, ambot lang. Makaulugot. Kasi Badong mo nabi mo. Sa kadamo sang babae nga pakaslan. Si Glenda gadya nga nagustuhan niya. Uy, day. Nakibalo ka bala sang nabatian ko bahin sa babae nga ina? Ano? Ha? Nakilala siya kuno ni Badong sa igpat-igpat. Ano ang igpat-igpat man? Sa kabaret bala? Kaplog? Ay, hindi nakatingalahan nga mo sila permi ang biste. Gali kay kaplog. Amogid. Manang laom ni Badong, kagin pakaslan niya si Glenda, mabago na ini. Pero wala gid. Tudok sa tulan ang kawalasang kuya ni Glenda. Kag hindi siya dapat na mangin iloy.
Mas maayo pa magpalangga sa mga bata niyang sapat sang sa iya. Ay, sa diin na balang lalaki nga atuman? Siya pang nagsiling nga diri niya ako hulaton. Tapos, bisan landong niya, hindi ko makita diri. Hindi niya ako pagpaakigon, kay tapos kisya sa akon, pro. Ba? Ay, ato gali ang buang ho. Nagapanghulong-hulong. Sigurado nga akong ginapangita niya sinamo. Palapitan ko bala siya. Uy! Pabling! Uy! Glenda? Uy, kayo na ka pa, ha? Pasensya ka na, ha? Kunabi, nagpangabay pa ako sa boss ko. Nga pagitaan niya ako sang karilibo ko sa bungad daw. Gani amo niyo, nadugayan ako. Na! Kay kaisog sang buot mo nga makig-date sa akon. Nga hindi mo man lang gali day off. Basta para si mo ya. Buhaton ko yung tunan Glenn mo. Baw ah. Ito na yan. Pero abi mo bala, ginakulbaan ako mo. Nga naman ha. Kasiling ko, basi ko hindi ka mag-abot. Hala. Hindi ko yung engineera, no. Isa pa, mahuya man kita sa imo. Baskog kaya sa akon mo. Bawa. Salamat, ha. Pero pabayo lang, ha. Kay tingwaong ko nga mag-enjoy ka sa date naton subong. Kunabi, kahasol kung dito kita sa balay mo. Hasol to ya kung dito kita masugilanon. Kaglabaw sa tanan, nabalaka ko. Basi ko na nung ihambal sa mga anak mo. Kag sa mga kasidingan ninyo. Kani napinsaran ko nga diri na kita makita ay. Hindi nila mahibalaan niya nga magkaupod kita nga duha. Pero abi mo, daw na mag-u ako. Ha? Nga? Kahibalo ka bala nga, pila ka tuig nang nakaligad. Sugod sang katapusan ko nga nakig-date. Ha? Oo. Wala pa ako nagabusong sang subang ko. Medyo maayo-ayo pang kahimtangan namon sadto ni Badong. Pero sa nagduha ng amon anak, wala na. Kag nakagulugin hawa naman kami liwat, sang naglakat na siya sa Saudi. Saan na bala mapuli si mister mo? Madugay pa ah. Masobra pa isa ka tuig. Duha ka tuig ang kontrata niya eh. Amo bala? Hala. Kinuyatan niya ako sa kamot. Dali na. Makaon na ta. Pagkatapos, malantaw ta sang sini. Okay bala si imo? May manami nga pelikula subong haw. Hui, may ara. Bold. Gusto mo na? Ikaw bala mo? Kapilyo gidya sa imo. Dali na ah. Kay ginagutom na ko. Grabe ba?
Daw may boyfriend kita sini eh. Ano pa, Abi? Hindi. Ginpisil niya ang likod sang puli ko. Uy, pabling ha. Glenn? Uy, ano ka pa naman? Siling mo, malantaw kita sang sini. Malantaw ta karon sa subong iya. I-enjoy anay nato ng kadulom sang palibot. Ha? Pilyo ka ha? Glenn? Abo. Umul-umul gid ko blasi mo. Uy, hala. Ang iya kamot. Nagalagaw sa lawas ko. Kag, hinali lang ako nga nagbatsyag sang pagpalanginit. Pabling. May nahibalan ako nga lugar nga mas komportable kita. Gusto mo? Dito kita, ha? Oo, bahala ka. Ote ano, napahalipay ko balay ka. Sobra pa sa ginalauman ko, Pabling. Sobra pa sa ikasarang sambana mo ay, no? Wala, gijastrel ang romansa ni Badong. Ugaling, ginatyagaan ko na lang. Kay ti, bana ko siya mo. Pero kung sadto mo pa ako nakilala, siguro hindi ka gin maglakas sa iyam. Amo. Katikalon gid bala sa imo mo. Pero ang matuod, pangitaon ko gid ang mga tinion nga kasubong sini. No problem. Kung gusto mo, makita ay kita kada weekend eh. Kung mag-day off ko ba? Uy, matuod. Oo. Ugaling, hindi ka ayan pagpatyon sang asawa mo? Kung matukiba niya, nga hindi lang pag-deliver sang kwarta sa mga OFW nga asawa nila, ang ginapatungdan mo sang tion mo? Ay, ang asawa ko mahilabot sa akon? Mas sakit siya sa akon eh. Ang buot mo silingon, nahadlok siya sa imo. Oo eh. Manbisan isa ka bulan ko pa siya nga hindi pagpaulian, hindi na siya mag-angan. Matuod? Kung amo, pwede gali kita nga mag-overnight sang panalagsa. At di pwede kidi. Kung gusto mo, bisan isa pa kasimana. Ano? Sobra ka naman. Matuod na yung ginasiling ko ya. Kagaryo, may kilala ko nga caretaker sa isa ka resort. Pwede ta to. Para blang nga madugay-dugay man ang pag-upod na nga duwaho. Gusto kong ideya nga ina. Ate sige ikaw ang bahala sa kantuan naton ha. Okay pero ikaw naman ang bahala sa glastuho naton ha. Kay balo ka naman. Hindi gimanda ko yung ginakita ko sa ginaubrahan ko. Wala sang problema Kung kwarta man lang, sabat ko na ina. Abaw Laing gid man kung may ginapaabot ka kada bulan no? Siyempre. Amoy ng probitso ko sa bana ko eh. Kung pananglit nga maubusan gid man ako sang kwarta, pwede man ako makapanghulam. Bayaran lang sa madasong nga padala niya. Abaw. Okay ka gid, babes. Okay ka gid. Masubang nagli kita isa ka oras diri ho. Puanay ka. Ano sino? Sulito na to naging bayad ko diri. Dapat lang no. Ati dali di.
Nagabihan kagid pauli na yaw. Ote, ano karon? Hindi ka mo magsiling nga wala pa ka mo nakatigang. Nakatigang na kami, Nay. Ugaling, wala pa kami makakaon. Kay wala man kami sang sudan. May dala ka bala, Nay? Wala. Isa pa, hindi man ako magkaon. Nabusog ako sa party nga ginkantuan ko. Kami yan, Nay. Kaina pa ginagutom. Basi kung pwede mo kami matagan sa ginugbakal sudan, Nay. Madali lang. Oh, ari oh. Ari 50 pesos. Iubos na lang inabakal sa sudan ninyo, ha? Magbakal ka mo sa inasal nga baboy kung gusto ninyo. Barato man lang, ina. May kambyo pa ka mo dira. Pabay ilang, Nay, Kay ibalik na mo sa imo ang kambyo. Ay, hindi na. Ibakal na lang ninyo inasang soft drinks. Ate, oo, Nay, Salamat, gid. Sige, ha. Kamu na lang bahala diri. Kay mapahuway na, kuya. Ginkapoy ako sang ginkadtuan ko nga party. O, sige, Nay. Salamat gid sa ginhatag mo. Kaalwan subong kay nanay, no? Wala labot nga ginpabakal niya kita sang sudan. Ginpa soft drinks pagid niya kita. Ay, anas banta mo nang? Wala ayhan ginahilanat si nanay. Nga nakasiling kasi na. Kay subong lang siya nag-amos sininang mo. Ang importante, nga bisan subong lang nga gabi, makatilaw man kita sang manamit nga sudan kag soft drinks. Kay nalipat na ako sang sabor sina. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugad kag pag-ikuhan. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Para di madaling Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable
nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo. Kukit ina. Kinakasubo ko ang natabo sa imo kain. Kag salamat gid kain. Salamat gid sa pagbulig mo sa akon. Kag ginakasubo ko. Nga nakaangkon sa malain nga pinalian ng imo nawong. Ginalikap niya ang malaway nga pinalian sa nawong ko. Kain, ginakasubo ko, gid. Ginalukan niya ako. Salamat, gid kain, ha? Kamu ni Mang Seva. Hindi ko gid kamo malipatan tubtubsan, o. Hindi gid kain. Nakita ko si Aluna nga nagpalapit sa malaway nga ati nga to. Kaginhalukan niya ini sa nawa. Nakaibalo ako. Nga halok sang isa ka abyan o kung halok sa pagpasalamat ato. Apang nagabatyag hapon ako sang kaimon. Nagbalik siya kay Tita Berje.
kag subong. Nagalakat sila pakadto diri sa kalisa. Kag-ari ako diri sa kilid. O salamat. Nakita ko na siya. Ang babae nga napangita ko sang tuman kadugay. Karon, nakita ko gid man siya. Sugataon ko sila. Arin sila. Kamusta? Kamusta ka, Aluna? Ikaw? Ikaw, Gid? Ginalahugan lang bala ako sa panulo ko? Ikaw iningari sa atubang ko? Ikaw itong nagapaligo sa suba, hindi bala? Ako. Kag wala na sang iban. Ay, nalipay gid ako. Kung tani, ginpahibalo ko na ikaw nga daan. Nga may nagahulat sa aton diri Alona. Ay! Siya ang akon hinablos. Si Ruben. Ruben? Siya si Alona. Ang anak ni Mamerto kag ni Ramona Samson. Sige na. Babalik na kita sa balay. Oo, Tita Virgie. Alona, buligan ko ikaw. Ay, salamat. Ginakasubo ko galing natabo, Alona. Apang ginapangako ko. Hindi na mabutang sa katalagman ang kabuhi mo. Tub-tub buhi ako. Nagpangako ang ama ni Micaela nga hindi na sila mag-akusar kay Cain. Apong, wala ako magpangako nga hindi magtimalos sa babayi nga naghatag sang malaway nga pinalian kay Cain. Kag nalusok gid ang iya isa ka mata. Kag amuy na nga hindi siya makahatag sa akon sang apo. Gani, magabayad siya sa akon. Magabayad ka sa akon, Ramona Samson! Daw hindi gihapon ako makapati. Hindi gihapon ako makapati. Apang matuod din eh. Anong hindi mapatihan? Ikaw. Daw hindi gihapon ako makapati nga ikaw ining ari sa ako natubang. May tion kung kaisa nga nagakadulaan ako sang paglaom nga makita ka pa. Kag nagakadulaan man ako sang husto nga pinsar. Wala ko sang ginabuhat, kundi ang magbalik-balik dito sa uma. Kag magbalik sa inyo puluyan. Apang hindi magsugid sa ako ng madre, kundiin ka nga kumbinto nagsaylo. Ginhimo kong tanan nga pagi. Tub-tub ginpakita sa ako ni Tita Virgie ang akong laragway nga ginpinta mo. Kag ang imo iloy, nagsiling sa akon nga nanginlubos ka na nga madre. Kag hindi ka na makagwa dito sa kumbinto tubtub sano. Apang may kun ano nga nagtulod sa akon nga padayonon kong pagpangita sa imo. Bisan nga wala na ako sang paglaom. Apang sa sining mga inadlaw. Sugod sa mahibalaan ko nga kaupod ka sa mga ati. Nabuhi ang akong paglaom. Kagkaroon nga ari ka na sa luyo ko. Luyag ko nga mahibalaan mo. Nga ginahigugma ko ikaw, Alona. Kagkaroon nga natapos nga nahibalaan mo ini. May muna ako nga mapatay. Nga malipayon. Hindi ka anay mapatay, Ruben. Tub-tub hindi ka makahibalo.
nga ginahigugma ko man ikaw. Aluna? Ay, pasensya ng Ana Ruben, ha? Pero si Aluna, ginapatawag ni Ma'am Virgie. Oh, nga anang segunda? May importante siya nga kinahanglan sa imo. Ate, sige nang makadto ako dayon sa iya. Ate, oo, ihambal ko ina sa iya. Ay, ano ay hanang kinahanglan sa ako ni Ma'am Virgie? Updan ko ikaw sa iya. Alona, nalipay ako nga nahibalan nga nagpasagot ka na nga magpakasal kay Ruben. Kagkaron, gusto ko nga matuman ang akong gusto nga matabo sa balay nga ini. Ano ina, Ma'am Virgie? Hindi na ako magpasagot nga magpabilin ka nga housemaid diri. Luyag ko nga ipahamtang mong imo kaugalingon sa husto nga lugar sa balay nga ini. Pero, kung mamato ka, pahalinon ko ikaw. Kag inipagatagan sang reference. Ma'am, wala na sang mabaton sa ako nga kabulig. O kung bisan ano nga posisyon nga applyan ko, ma'am? Isa lang ka posisyon ang pwede mo nga ma-applyan. Ang posisyon nga mangin Mrs. Ruben Santa Cruz. Okay? Okay. Aluna, nakaibalo si Ma'am Virgie nga maduaw ka sa lulubngan sang imo amay kag ni Ruby? Oo, nang segunda. Pero wala pa makaabot si Ruben nga magdulong sa imo dito. Sugaton ako diri sang anak sang aton hardinero nga si Lino nang. Sugaton niya ako diri sang iya kalesa. Ate, maghalong ka Aluna, ha? Oo, nang. Malakat na ako nang, ha? Ay, kanugon nga wala na si Ruby. Malipay gid siya kung buhi lang siya. Kaysa katapusan, nakita mo ng lalaki nga nagahigugma sa imo. Ay, malipay gid siya, patiha lang ako. Kag abi mo, ay, nalipay man ako sa naabtan mo. Amo man ako nang. Sige na nga. Amo na ako. Dasa hindi ako makapati. Nga maabot ang adlaw na ini. Nagasakay ako sa kalesa. Nga wala nakabatsyag sa kahadlok. Parehos ang una. Nagapanglaktod ako. Halin diri sa dalan. Makita ng mga gagmay na balay sa mga trabahador sa factory. Kag sila ni Ruby, naga-istar man sa amo sina nga balay. Ay, Ruby. Kuntani, ari ka lang ba? Napatay ka lang.
nga wala mo makilala ang imong secret admirer. Kag bisan sa katapusan mo na lang nga pag-inhawa. Ara pa sa imo bibig ang mga sulat nga ato. Napatay ka. Nga wala mo lang siya makilala. Ay, apang sinugid ayhan ang nagpadala sa imo sang sulat. Sinugid ayhan. Papa, ari naman ako sa imo lulubngan. Nagkadto ako diri. Agod nga ipahibalo sa imo. Nga mapakasal na ako, Papa. Kag kilala mo siya pa. Siya si Ruben Santa Cruz. Kag nakahibalo ako. Nga naluyagan mo. Kuntani, ari ka lang diri. Agod nga makigsalo sa akon kalipay subong, Papa. Palangga ko gid ikaw pa. Palangga ko gid ikaw. Siling ko gid eh. Siling ko gid nga ikaw nakita ko. Ba? Mary? Ikaw gali? Oo, ako. Miss Aluna, salamat gid nga nakita ko ikaw. Pero, wow, katawom si ibo sa panapton mong inasubongong. Ay, huo gali. Wala na ako nagatrabaho sa inyo nga puluyan. Ha? Naghalin ka bala dito? Ginpalayas ako. Ginpahalin ako ni ma'am. Kaya nakita ay kita diri. Nagsiling siya nga kinanglan. Magalin ako dayon sa adlaw gid nga ato. Apa nga Wala man siya magsiling kun nga Basta ginpalayas lang niya ako. Naglayas ako dayon eh. Naglayas ako sang adlaw gid nga ato mismo. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all... Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa tak na alas 11 sa aga. Welcome, pagpalagad siya patuntunan, bumbuhanay sa Okto, pagsabadong lisyon siya patuntunan, petsa 18 na kita sa bulan niya sang Disyembre. Katatlong sabado sa ikadusing bulan tuwing 2021. Ano mga balitaan niyo, bantayan sila nga pa, Okto, pagpalagad siya patuntunan, bumbuhanay sa Okto. Sa ato, sila mga nagkapauna ka mga balita lokal, Philippine Coast Guard, magpatagayon sa aerial survey sa mga lugar din sa Negros Occidental nga ginhalita ni Bagyo Odette. O po din sa kadre ang mga reporters ang Bombo Radio Bacolod. Santang pagbalik na sa biyahe sa Pascrap, diri sa Negros Occidental padulong sa probinsya o syudad sang Iloilo. Kagibalon taman karon ang pinaka-latest nga mga intervention ginimo iya sa atong probinsya. Especially sa ato sining mando sa ato Gobernador Lacson, ayuda bulig sa mga banwa kay syudad nga ginhalitan ni Bagyo Odette. Maging kaupo naton karon sa isa ka Zoom interview ataw sa Gobernador sa probinsya, Governor Eugenio Bong Lacson. Sa mga balita sa palibot sa pungsod, ang DSWD handa na kuno para sa ila siniya nga kwan konpreparado na ining gapin 900 million nga standby fund para ibulig sa mga lugar nga nalita ni Bagyo Odette niya sa Pilipinas, particularly sa area sa Visayas kag Luzon. 12 na patay, 7 ang missing sa pinaka-latest nga report sa PDRMC. Sining kalita ni Bagyo Odette niya sa pungsod Pilipinas. Samtang sa balita gikan sa luwas, mga health expert nagpayag nga ang COVID booster shot makatagano sa 80% ng proteksyon batok sining bag-o nga variant sa coronavirus ining Omicron variant. So bantayan na karon na mga balita na bantayan nyo sa ato papalagan sing Okto pag sa inyo platuntunan Bombo Hanay South. Standby na kamo dito sa Delta masulod ang labas ka mga nagapauna nga mga balita nasyonal, update sining ko nato na dugang nato karong ma-update sa mga area nga nalitan sini Bagyo nga si Odette, patikamente sa area sang Visayas no kag Mindanao, Siargao Island, daw halos 100% sa ila sining nga mga puloy ang apektado man. Ang area sang Bohol, Cebu, ba terrible man tong halit sining Bagyo nga si Odette nagkag of course din man sa aton sa probinsya. Especially sa northern part o southern part sa Negros Occidental. Ang pinaka-latest mga weather bulletin kung di na si Bagyo Odette nakagawa na ginawa yan sa Philippine Area of Responsibility after nga nagtibilin sa kalitan diri sa pungsod Pilipinas. Kaya pinapagid ka mga balita naton na pungsod noon, of course ining patigayon man sa tawag nga pagbisita sa kay Presidente Duterte magbisita siya sa mga lugar nga nalitan sining Bagyo nga si Odette kag siyempre Gobernador sang Bohol sa Gobernador Yap nagapanawagan sa nga bulig bangod terrible man ang halit sang Bagyo dito sa probinsya sang Bohol kay lato ni airport dito sa may Panglao Island doon nila ganing yerto ginanagurahan but itibre kwan man na damage man sinini Bagyo Odette. Are News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, 18 sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita.
Mga nasawi din na naman sa panalasa ng bagyong si Odette, halos 4 na po na. Mga opisyal ng Siargao Island nananawagan na rin ng tulong sa pagkain, tubig at pansamantalang masisilungan matapos nga ang total devastation. Umaabot na daw sa 20 billion pesos ang inisyal na halaga ng pinsala sa lugar. Samantala naman, freeze order mahigpit na ipapatupad din sa mga typhoon hit areas. Ito po yung nagdeklara naman ng kanilang state of calamity ay naman sa DTI. Ang Commission on Election ibinasura ang petisyon na nagdideklarang nuisance candidate si presidential aspirant Bongbong Marcos. Samantala, nakapagtala na rin ang mga otoridad ng looting daw dila naman sa epekto ng bagyong si Odette. Sa international news naman, Prime Minister ng France nagbabala na posibleng maging dominant strain ang Omicron variant sa Enero ng taong 2022. Sa tinawang sports balita, ang NBA superstar Russell Westbrook binigyan na ng go signal na makalaro sa Lakers matapos magnegatibo na sa COVID test. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, umaabot na sa halos 4 na po ang nasawi sa Pilipinas bunsod ng pagdaan ng bagyong si Odette. Sa ulat ng Bombo Radio Iloilo kanina, umakyat na sa 14 sa Western Visayas ang casualties, habang sa report ng Bombo Radio Cebu ay lumobo pa sa 21 ang iniwang patay ng Typhoon Odette. Sa interview naman ng Bombo Radio kay Congressman Francisco Matugas II, dalawa rin ang inisyal na naparating sa kanya ng impormasyon na nasawi daw doon naman sa Siargao Island. Gayong naturang impormasyon ay hindi pa nabeberipika ng NDRMC dahil sa kagabi ay 14 pa lamang ang nasa kanilang listahan. Marami pa rin namang mga lugar ang hindi pa nakakapagparating ng report sa national government dahil pa rin sa problema naman sa komunikasyon. Nirawan naman ng ilang opisyal na 79% na pinadapa umano ng super lakas na bagyong Odette ang mga bahay sa isla ng Siargao. Sa kwento na sa Bombo Radio na ni Congressman Francisco Jose Matugas II ng Surigao del Norte 1st District, maging daw ang kanilang bahay na konkreto na ay hindi pinatawad ng bagyo. Sa lakas daw ng bagyo ay kaya nitong liparin maging ang mga kotse. Sa ngayon, ang pangunahing pangangailangan ng mga residente sa Siargao ay ang tulong sa tubig, pagkain at pansamantalang masisilungan. At sa inisyal naman na report ng kaniyang ama na si Governor Lalo Matugas, tinatayang nasa 20 billion pesos na ang halaga na pinsala sa Siargao na sikat din sa mga resorts at bilang isang surfing capital ng Pilipinas. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Congressman Matugas. Dahil walang communication, mahirap yung information, no, as of now. Yung report ni Governor kahapon is nadumating sa kanya rin is 2 patay. Yun lang ang nabigay niya. Kasi ang Siargao is composed of siyam na bayan, 9 towns. So yung 9 mayors namin hindi makapag-report kasi wala kang communication. Oo nga, no? Walang status report. So yung dumating lang sa kanya, yung sa neighboring towns lang kung saan siya na-trap na mayroong 2 namatay. So ako naman, ang ginawa ko, nag-organize agad ako ng isang relief operation, which today, ngayong 8 o'clock, lilipad yung eroplano, magdadala ng 5 toneladang relief goods. Kasi wala nang pagkain sa tubig. Yun yung immediate pagkain, tubig. Pero kailangan din namin ng temporary shelters kasi 99% ng bahay bagsak eh. Kahit nga bahay namin konkreto na yun, bumagsak din eh. Grabe. Grabe yung grabe talaga daw yung hangin. Grabe daw kalakas na kahit daw yung sabi nga ng father, kahit daw sasakyan ililipad niya kasi yung Siargao, yun yung una talaga na dinatnan ni Odette. So yung full force niya doon niya nilabas sa Siargao. Binuhos doon. Binuhos niya 270 kilometers per hour. So grabe yung kaya nga walang building na kahit na evacuation center na tamaan din. Samantala, narito pa naman ang dagdag na pila ng mambabatas para naman doon sa mga magpapadala ng tulong at kung saan ito dadalhin para ma-airlift patungo sa isla ng Siargao. Pakinggan natin muli ang pahayag ni Congressman Matugas. Kung makapagpadala kayo ng goods doon sa Coast Guard hangar, sabihin lang na para sa Siargao, papasok nila yan.
tapos i-stock doon para everyday kasi nang magpapalipad kami ng eroplano, 5 tonelada everyday para nasa buong probinsya yan. Kasama na yung Surigao City, yung 11 municipalities doon sa District 2 na apektado din. Wala rin communication until now. Bahagi pa rin niya ng eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Congressman Francisco Jose Matugas ng Surigao del Norte. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, nasa 8 pang nga mga probinsya natili pa rin walang supply ng kuryente matapos na ilang mga transmission lines ang nasira sa pananalasa ng bagyong si Odette sa parte ng Visayas at Mindanao sa kalipas na 2 araw. Ayon sa Department of Energy, sa data na ibinahagi nito nga si Undersecretary William Puentebella, tagapagsalita rin ng Department of Energy, na ang mga lugar na wala pa rin kuryente na ilang bahagi nito ay dyan po naman sa lalawigan ng Hilagang Samar, yung lugar ng Samar, yung probinsya ng Eastern Samar, Biliran, ilang lugar sa Leyte, yung ilang lugar sa Southern Leyte at Bohol, sa Visayas at Surigao del Norte naman sa Mindanao. Bagamat sa kabutihang palad naman ang dito kay Puentebella, walang tinamaan ng mga power plants at tanging mga transmission lines ang apektado. Iyak ng opisyal na may babalik ang supply ng kuryente kasunod na rin ng assessment sa pinsala ng bagyo at pagkasaayos ng mga nasirang linya ng National Grid Corporation of the Philippines o kinamaan ay NGCP personnel. Samantala, maki-update tayo sa mga sitwasyon ngayon sa mga nasalanta ng bagyo dahil nasa mahigit 100 ng poste ng kuryente doon sa may Surigao provinces ang itinumba ng bagyo habang isang patay naman doon sa landslide sa Agusan del Sur. Alamin pa ang buong detalye mula sa Bombo Radyo, Butuan. Nagpapatuloy pa ang search and retrieval operations na mga tauhan ng Sibagat Search and Rescue Team para sa 7 pang mga miyembro ng isang pamilyang Villaquinto na natabunan ng buhay ng gumuho lupa sa barangay Kiuya, Sibagat, Agusan del Sur. Napag-alamang papunta na sana ng evacuation center ang 11 miyembro ng pamilyang Villaquinto at napag-iwan pa ang ama nito dahil pinapakain pa nito ang kanilang mga alagang hayop nang biglang nagka-landslide. Na-recover ang 4 na bangkay at isang paa ng pang-5 biktima na inasang marirecover na rin ngayon sa nagpapatuloy na search and rescue operation. Samantala, doon naman sa Surigao provinces, kinumpirma naman ni Christopher Abellanosa, ang tagapagsalita ng National Grid Corporation of the Philippines, NGCP Caraga, na hanggang sa ngayon ay wala pa ring linya ng kuryente ang buong Surigao del Norte dahil umabot sa 65 mga poste at tower ang natumba ng bagyo habang 61 naman ang sa lalawigan ng Surigao del Sur. Sa Butuan City hanggang Agusan del Sur ay 14 na struktura ang natumba at patuloy din ang ginagawang restoration effort ng NGCP. Dahil sa dami naman natumba nilang struktura ay humingi na sila ng augmentation mula sa iba pa nilang sister companies sa Mindanao nang sa gayoy kanilang maabot ang target na ibinigay sa kanila na may balik ang normal na takbo ng kuryente sa buong Caraga region bago magpasko. Samantala naman sa statement na inilabas ni Dinagat Island Governor Arlene Cacabagao, inihayag nitong nag-level hanggang sa lupa ng bagyong Odette ang Dinagat Island sabay pasasalamat na nakasurvive sila ngunit kailangan pa maka-establish ng komunikasyon at access sa 7 nilang mga munisipyo upang kanyang malaman ang extent ng damage na iniwan nito sa kanilang lalawigan. Malinaw na ang lawak ng danyo sa atid ng bagyo kung hindi man ito mas matindi sa hagupit ng Yolanda nang ito ay tumama sa kanilang probinsya. Kinukumpirma pa rin nila ngayon ang umano'y mga naitalang casualties sa capital municipality dahil wala pa sila natanggap na data mula sa nasabing mga bayan. Umapila ngayon ang tulong opisyal lalo na't marami ang nawala ng tirahan ng palatarin ng bagyo ang kanilang mga dingding at bubong na para umanong papel. Nagkaubusan na rin ang kanilang mga supplies sa pagkain at malinis na tubig inumin. Hanggang sa ngayon, wala pa rin silang linya ng kuryente at telecommunications kung kaya't nagpapadala ang provincial government ng kanilang mga personahe sa mainland Surigao upang mapaabot ang kanilang panawagang tulong. Mula dito sa Bombo Radyo Butuan, ito si Bombo Giselle Villanueva para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Yes, Bombo Radyo Butuan, Bombo Giselle. Itong binabanggit na nagkaroon ng landslide sa Agusan del Sur, ano ba ito? Bulubunduking bahagi na? At meron pang 6 na miyembro ng pamilya ang missing ngayon, Bombo Giselle? Yes, Bombo Elmar, ang barangay Kiuya, Sibagat, Agusan del Sur ay
ito ay mataas na bukiring lugar ito. At kaya nga patuloy pa ang search and rescue operation na isinasagawa ng mga otoridad sa nawawala pang mga membro ng 11 membro ng pamilyang Villaquinto. Bombo Elmar. Ang problema ngayon dito, yung komunikasyon ha. Kung merong nakakuha na initial na information, what about yung other areas pa ha? Na hindi pa naabot ng komunikasyon dyan? Ano naman ang initial dyan na ginagawang pagtulong o merong mga panawagan ng lokal na pamahalaan para naman doon sa mga nagsilikas at sa ngayon ay wala rin makain sa ngayon? So paano ang mga panawagan dyan ng lokal na pamahalaan para may paabot din natin? Bombo Giselle. Oo. Patuloy pa rin ang pagresponde ng aming local government units, particularly dito sa Butuan at Caraga Region sa mga naapektuhang pamilya, lalo na yung mga inilikas sa apektadong lugar. Ngayon, Bombo Elmar, patuloy pa rin ang search and rescue, lalo na sa pamilya na naapektuhan ng nasabing landslide. Bombo Elmar. Kanina nabanggit mo, napakarami nitong mga poste ng kuryente, ang sinira, mga 100. So, meron bang dyan? Kung abutin pa ng ilang araw bago maibalik itong supply ng kuryente, aabutin tayo ng Kapaskuhan. 7 days to go ay Pasko na. So, baka may target sila dyan na sana ay bago magpasko ay maging puspusan. Kasi nakalala ko, yung mga nakalipas dati na mga bagyo, nagtutulong-tulong yung mga kalapit na lugar, yung mga kalapit na mga electric cooperatives, bumubuhos doon sa isang lugar para sama-sama na mapabilis. So, paano ang mga target dyan ng ating lokal na mga kooperatiba ng elektrifikasyon, Bombo Radyo Butuan? Oo, Bombo Elmar. Patuloy pa rin ngayon ang restoration effort ng NGCP at kaya nga humingi na sila ng augmentation mula sa iba pa nilang sister companies sa Mindanao na sa gayoy mapadali ang pagbalik ng normal na takbo ng kuryente sa mga nawawala ng supply dito sa buong Caraga Region. Bombo Elmar? Sige, maraming salamat Bombo Giselle sa mga impormasyon na yan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Butuan, ito si Bombo Giselle Villanueva para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala sa dakong Iloilo naman, ang bilang ng nawasak na bahay dahil sa pananalasa ng bagyo nasa mahigit 10,000 na. Makidetalye tayo mula sa Bombo Radyo Iloilo. Humigit kumulang sa 10,000 kabahayan ang nawasak dahil sa pananalasa ng Bagyo Odette sa Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Dr. Jerry Biona, ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nito na nanguna ang bayan ng Lemery sa may pinakamaraming nasirang bahay na mahigit sa 6,600. Sinusundan ito ng bayan ng Tigbawan na may halos 2,000 na nawasak na mga kabahayan. Gimbal na may mahigit sa 800, Alimudyan na nasa 600 at Leganes na nasa 500 nasirang mga bahay. Ayon kay Biona, maaari pang madagdagaan ang consolidated na bilang ng mga nawasak na bahay sa buong lalawigan. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update. Ayon sa Pag-asa, abay, sa wakas palabas na rin ngayon sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Odette. Matapos na mag-iwan ng napakalaking pinsala sa ilang lugar sa Visayas at Mindanao. Namatan ngayon to sa latest na forecast ng Pag-asa sa layong 380 kilometers na west-northwest naman ng Puerto Princesa City doon sa Palawan. May lakas pa rin to, taglay pa rin ang kanyang lakas na 155 kilometers per hour at merong pagbugso umaabot naman sa 190 kilometers per hour at kumikilos ito ng westward at nasa bilis na 25 kilometers per hour. Pero sa kabila na papalayo na patungo ng West Philippine Sea ang bagyo, ay nanatili pa rin sa signal number 1 itong Kalayaan Islands, signal number 1 sa western portion ng Palawan, nasakop dyan yung San Vicente, yung bayan ng Puerto Princesa City o siyudad ng Puerto Princesa, yung bayan ng Aburlan, yung Quezon dyan sa Palawan, Rizal, Taytay at El Nido naman doon sa Palawan. Ang linya naman ng komunikasyon na nanatiling problema sa Southern Leyte. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman tumawag na para kumustahin ang sitwasyon ng lalawigan ayon kay Governor Mercado. Alamin natin yan mula kay Bomber Raymond Tinazo.
Bombo Elmar, kinumpirma ni Southern Leyte Governor Damian Mercado na nakabalik na ang lahat ng kanilang mga mamayan na unang inilikas dahil sa panalasa ng bagyong Odette sa kanilang lugar. O mobile satellite o signal para daw magamit nila doon sa kanilang trabaho, lalo na doon sa mahagi ng tulong at pagtiyak na kaligtasan ng kanilang mga kabayan. At sinabi naman ni Mercado na wala silang problema sa national government dahil mismong si Pangulong Duterte na at Senator Bongo ang tumawag sa kanya para kumustahin ang sitwasyon at inatasan yung lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na sila ay tulungan ng anuman. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Governor Mercado. In terms sa national line government, lalo na kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, Governor Damian Mercado na nakabalik na ang lahat ng kanilang mga mamayan na unang inilikas. Nagbigay ng instruction sa mga national line agency na tulungan ang Southern Leyte. Even dahil sa panalasa ng bagyong Odette sa kanilang lugar. Sabi natin, nag-instruct na sa DSWD na bigyan ng ayuda ang mga taong na sabihin natin sa mga tao. Ang ano ko lang dito, if possible, yung smart at saka Globe, kailangan talaga kasi back down ang communication dito. Yan ang pinaka-importante na kung pwede, Globe Smart, ma-rehab kaagad yung natin dito, power para mas maganda talaga kung mayroong communication. Yan ang problema namin dito, communication. Yan, yung bahagi ng panawagan ni Governor Damian Mercado sa mga telephone companies. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo Raymond, makiki-update lamang kami kung ang Pangulong Duterte lumipad na ba para sa kanyang sariling aerial survey. Bombo Raymond, anong latest dyan, Bombo Raymond? Sa ngayon, wala pang schedule, Bombo Elmar, pero naririnig ko na sa aking kinalagyan ngayon yung presidential chopper at papunta na sa Malacanang at susunduin na si Pangulong Duterte at anytime magbibigay tayo ng update, Bombo Elmar, kung saan yung first stop posible sa Siargao Island, Bombo Elmar. Tingnan natin mamaya. So, ngayong hapon, asahan yung, narinig ko rin ngayon, paalis na, papunta na sa Villamor Air Base, ang presidential chopper ngayon, Bombo Elmar, at doon mag-take off, papunta sa mga dadalawing mga lalawigan, Bombo Elmar. Itong pagsasagawa ng aerial survey ng Pangulo, siguro para pag-assess muna, Bombo Raymond, kung ano yung mga kinakailangan, at saka kung ang interview natin dyan sa Siargao, talagang pagkain, tubig. Yan munang unahin muna, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Para daw, sabi ng Pangulo kagabi, ay gusto niyang makita yung mismong nangyari, kaano yung kailangan para siya mismo, yung magmando na para mas mabilis. Kumbaga, pag siya nakakita ng ganitong poste na kailangang ibangon o kaya yung pagkain, ay siya na mismo yung mag-atas using all the resources ng gobyerno para maibigay agaran, Bombo Elmar. Dahil iba pa rin, siyempre, pag ang presidente na mismo, yung nagbigay ng marching order sa mga opisyal, Bombo Elmar. Kahit pa paano, Bombo Raymond, kasi yung mga assets natin, yung Armed Forces, Philippine Air Force, iba pa, ay nandito sa Metro Manila, safe naman sa Luzon. Kaya naman siguro at least maging puspusan kaagad, Bombo Raymond, sa mga lugar na tutunguhin ngayon ng Pangulo, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. So, lalo pat maaliwalas naman na yung mga panahon, kahit yung mga dinaanan ng bagyong Odette. So, wala na siguro rason para hindi, kumbaga, makapag-ikot talaga si Pangulo Duterte. At inaasahan natin, maliban sa aerial survey, ay Bombo Elmar. Okay, aside from Siargao, kasi may nababanggit kagabi pa lamang sa report mo, may mga areas. Hindi pa sigurado na makakalapag sa Pangulo, o kaya makatugo doon. Ang sabi Cebu, niya, yung Iloilo, Bacolod, Bohol. So,
paano yung itinerary ng Pangulo, Bombo Raymond? Well, ang target niya, ang sabi niya, ay 3 yung sa ngayong araw. Yung Siargao, Bohol, Cebu. At linggo raw, yung bukas, yung bahagi ng Bacolod, Iloilo. So, unahin niya muna yung Cebu, Bohol, Siargao. Depende sa oras na kumbaga magagamit niyan per area, Bombo Elmar. Depende rin yan. Kung matagalan siya doon, gusto niyan talaga makita yung sitwasyon o kaya makipagpulong pa, ha, Bombo Raymond? Kaya nga, tingnan natin kung kakayanin yung 3 area na kanyang mapuntahan ngayong hapon, Bombo Elmar. Napaka-critical itong moment sa Bombo Raymond kasi maraming na-isolate nating kababayan na Bombo Raymond. Lalo na sa mga island talaga, yung mga isla-isla kasi talagang hindi pa maabot. Lalo talaga yung problema, yung linya ng komunikasyon. So baka mamaya si Pangulong Duterte mismo ang kakalampag na sa mga telcos para bilisan, prioridad yung pag-rehabilitate, pagsasayos, kahit mga temporary sites lamang, Mumilmar, yung itayo, para magkaroon ng komunikasyon para sa tamang aksyon. Dahil kung hindi makontak talaga hanggang ngayon, talagang yung si US Assistant Secretary JB Sena ng PCOO, hanggang ngayon, Bombo Elmar, hindi pa rin daw niya makontak yung kanyang kamag-anak doon sa bahagi ng Siargao Island. So talagang pahirapan talaga, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaja nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, mula sa Malacanang naman, kung di naman sa mga presyuhan naman, napakalaga doon sa mga lugar na nasa ilalim po ngayon ng state of calamity, yung freeze order daw, ipinatutupad na rin. May detalye naman si Bombo Dennis Samito. Nagbabala ang Department of Trade and Industry sa mga negosyante na mahaharap ang mga ito sa kaukulang reklamo kapag nagsamantala sa pagtataas sa presyo ng bilihin sa mga lugar na sinalanta ng Typhoon Odette. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, hindi na kailangang maglabas pa ng bukod na kautusan ukol sa price freeze sa typhoon hit areas dahil otomatiko na ito na iiral ang pagbabawal sa pagtataas ng presyo ng mga basic commodities kapag ka ang isang lugar ay nasa ilalim ng state of calamity. Dagdag pa ni Lopez, babantayan nila ang mga kaso ng hoarding dahil mas mabigat na reklamo ang maaring isampa sa mga malalaking negosyante na magsasamantala sa panahon ng kalamidad. Hiling ng kalihim, pairalin sana ang humanitarian concern, lalo't ang karaniwang mga nagiging biktima ng hoarders ay yung mga nasalanta pa rin ng kalamidad. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, naglabas ng isang resolution ang Division ng Commission on Election na nagbabasura sa petisyon ng nagdideklara kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang nuisance candidate sa 2022 election. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi kinatigan ng ikalawang dibisyon ng COMELEC ang inihaing petisyon ni Danilo Lihay-Lihay. Nilagdan ni na COMELEC 2nd Division Presiding Commissioner Socorro Inting at Commissioner Antonio Co. Jr. ang naturang resolusyon na nagbabaliwala sa petisyon. At magugunita nga isa si Bongbong Marcos Jr. sa mga presidential aspirants at kanyang running mate, ang presidential daughter na si Davao City Mayor Sara Duterte at siya ring standard bearer ng Partido Federal ng Pilipinas. Samantala naman sa ibang balita, halos 1 bilyong piso naman na halaga ng ayuda at standby funds inihanda na rin ng DSWD doon sa mga kababayan nating sinalanta ng kalamidad. May detalye naman si Bombo Marlene Padiernos. Napaghandaan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang tulong na kanilang ipapamahagi sa ating mga kababayan bago pa man makapasok ang bagyong Odette sa ating bansa. Ayon kay DSWD spokesperson Director Irene Dumlao, nagkakahalaga ng mahigit 900 million pesos ang mga goods at standby funds ang inihanda ng kagawaran para sa mga kababayan nating sinalanta ng bagyong Odette na nakahanda na rin para maiparating sa mga LGU. Aniya, sa ngayon ay nasa mahigit 1.5 million pesos na ang halaga ng tulong na naipamahagi ng DSWD sa mga local government unit na mangangailangan ng karagdagang mga resources. Dagdag pa ng tagapagsalita, nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang repacking ng mga relief goods sa mga warehouses ng field offices ng DSWD upang masiguro na tuloy-tuloy ang isinasagawang pamamahagi ng tulong sa mga LGU. Samantala, sinabi rin ni Dumlao na sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan na rin sa Philippine Coast Guard
ang DSWD upang makapagpadala pa ng mga food packs sa iba pang mga apektadong isla. Sa ngayon ay nasa mahigit 77,000 na ang mga pamilya o may katumbas na 280,000 na mga individual na ang nailikas sa mahigit 1,600 na mga evacuation centers. Batay naman sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 84,674 na mga pamilya o may katumbas na 338,664 na mga individual na ang kabuang bilang ng mga nailikas na mula sa Mimaropa, Region 6, 7, 8, 9, 11 at Caraga Region. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroon ding naitala daw na looting o mga pagnanakaw po doon sa mga epektos at doon po sa tinamaan ng bagyong si Odette. At may nakuhang impormasyon dito ang Bombo Radio Coronadal. Humihingi sa ngayon ng agarang tulong lalo na ng malinis na inuming tubig ang mga residente at ilang stranded individuals sa Surigao City na isa sa mga lubos sa silalanta ng bagyong Odette. May mga looting incidents na rin na nangyayari sa ilang parte ng lungsod dahil sa kakulangan sa ayuda dahil hindi pa rin passable ang mga daan dulot ng nabuwal na punong kahoy at linya ng mga kuryente. Ito ang inihayag ni Joseph Calage, tubong Sorala sa Cotabato, ngunit may pamilya sa nasabing lugar. Ayon kay Calage, maliban sa pahirapan ng pagkuha ng tubig na mainom, pahirapan din ang pagkukuha ng pangangailangan ng mga apektadong residente na desperado makakuha ng kanilang kakailanganin bago pa dumating ang tulong na dala ng relief operations sa kanilang lokasyon. Dahil dito, nanluloob na at nagnanakaw ang ilan sa mga residente. Dagdag pa ito, nagmisulang ghost town na rin ang ilan sa mga lugar sa lungsod ng Surigao dahil sa madalang na lang ang dumadaan at nagkalat na rin ang debris sa ilang parte ng daan. Amo gani mga iba nagapaningyuha man mga kwan mga mangita kung sabihin makuha pagkaon. Iban gani yung gabi ma'am mga looting na karatabo diri. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Nasa 4 na mangingisda naman ang naisalba si Catanduanes matapos na pataubin ng malalaking alon ang sinasakyan nilang bangka. Nakatutok dyan ang Bombo Radio Legazpi. Nasa ligtas ng kondisyon ng 4 na mangingisda matapos na tumaob ang bangkang sinasakyan sa karagatang sakop ng Barangay San Vicente, Vera, Catanduanes. Ayon kay Verachem DRMO Head Josephine Benavides sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, alas 3 ng hapon ang pumalaot sina John Raymart Barba at Vincent Luis Teves. Subalit hindi pa gaanong nakakalayo sa baybayin ng makasagupan ng mga itong malalaking alon na nagpataob sa bangka. Habang nasa bundok naman, natanaw ang mga ito ng mangingisdang sina Ariel Teves at Gilbert Tabuso kaya't respondihan gamit ang isang lifebuoy. Nagpaiwan ang dalawa sa bangka subalit biglang nakaramdam ng pulikat si Ariel kaya't kinailangang i-rescue ng dalawang mangingisda na una na nilang nailigtas. Dito na tumawag ng tulong sa Verachem DRMO ang ilan pang nakakita sa pangyayari na nagpasaklolo naman sa PCG Catanduanes. Dahil dito, pakiusap ni Benavides sa mga mangingisda na huwag nang tangkain na pumalaot kapag masama ang lagay ng panahon. Sakali kasing magmatigas, posibleng kaso na ang kaharapin lalo na't nalalagay rin sa alanganin ng buhay ng mga rescuers. Kamakailan lamang ng 3 ring mangingisda ang naiulat na nawawala mula sa kaparehong barangay, habang isa sa mga ito ang hindi pa rin natatagpuan hanggang sa kasalukuyan. Makinig kayo kasi kawawa naman hindi lang po kayo. Pati naman po sana maawa kayo sa amin. Talaga hindi kayo makatulog pagkaisip din sa inyo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rafalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Samantala, umaabot sa 13 million mahigit na shabu na halaga ang na-recover naman ng mga otoridad. Binakong impormasyon ng Bombo Radio Naga. Mahigit 13 milyong halaga ng shabu ang na-recover sa 2 sospek sa isang buy-bust operation sa barangay Gulang-Gulang, Lucena City. Kinilala ang mga sospek na sina Toshima Rodano, 29 anyos, at Mark James Cerdan, 27 anyos, kapo-residente ng nasabing lugar. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Naga sa Quezon Police Provincial Office, nabatid na naaresto ang 2 sospek matapos sa magkabili ang nagpanggap na pusher buyer ng pinaniniwalaang shabu gamit ang 11,000 pesos na buy-bust money. Sama
Samantala, na-recover pa sa isinagawang operasyon ang 17 pirasong heat seal transparent plastic sachet ng nasabing droga na may timbang na 640.5 grams na nagkakahalaga naman ng 13,066,200 pesos. Kaugnay nito, napag-alaman na itinuturing na high-value target si Cerdan ng nasabing himpilan habang newly identified drug personality naman si Dano. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng mga otoridad ang mga sospek para sa karampatang disposisyon. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Naga, Bombo Kim Tuazo nag-uulat para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang Prime Minister ng France na posibleng maging dominant strain ng Omicron variant sa simula ng taong 2022 dahil sa mabilis na pagkalat nito. Ginawa ni Prime Minister Jean Castex ang naturang payag matapos ngang isara ng France ang borders nito sa mga turista at sa mga negosyante na magmumula sa United Kingdom. Ang UK kasi sa ngayon ang may pinakamaraming kumpirmadong kaso ng Omicron variant na pumapalo na sa halos 15,000. Samantala, abot naman sa 3,000 katao sa France ang nasa intensive care si COVID-19 na base na rin sa kanilang latest data. Paliwanag pa ng Prime Minister na hindi kasing lala naman ng Delta variant ang Omicron at lumalabas sa mga datos na kompletong vaccination at coverage ang epektibo kasama na ang booster dose. Mga kabombo ka-Star Nation, bago tayo magtapos ay inimbitahan po ng Bombo Radio Philippines ang lahat, ang buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Lalo't po ay ang Pilipinas o maraming kababayan natin ay sinalanta na naman ng panibagong kalamidad. Narito ang Oratio Impirata. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga pagbabalita sa pantanghalang edisyon ng Bombo Network News. Kami po ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized. In Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. And Kabombo, we all would like to greet you. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nabatayin mo kami na